gusto ko talaga i-redeem yung sarili ko sa MSC stage kasi nung last na MSC namin, parang underperform ako nung lead ng team talaga na mag-step up ako. And mahalaga sa akin yung prize kasi sarili na akong family, and as a man, gusto ko talaga ako yung magpo-provide lahat ng needs and wants nila, especially nila sa daughter. Parang ito po yung missing piece namin as a team and as a player po sa akin. Kasi gusto ko po talaga makuha lahat ng mga international trophies, and lalong-lalo na po parang ito na lang din po yung kulang ng every team na may world championship po. Para maibigay ko yung needs ng aking pamilya tapos mapagpatayo ng bagong business. Yung last time po, hindi po natuloy yung MSC dahil po sa pandemic. Kaya ngayon pong makapaglaro po ulit ako ngayon sa MSC, gusto po mapag-champion dahil po sa prize pool na rin po nila ngayon. Lahat ng teams dito malalakas, kaya papatunayan namin na sa Pilipinas lang po yung malakas. Nabago ng ML yung buhay ko financially, tapos yun nga po, yung pag lumalabas ako ng bahay or pag mga nagmamaligan, meron ng mga fans na nagpapapicture sa akin. Di naman po kami parang sobrang yaman kasi na family, so parang tulong ko na rin po sa kanila yun na ako yung nagpapaaral, gano'n. Tumas yung confidence ko even outside the game. Dahil sa ML, nabibili ko rin yung mga bagay na gusto ko. Marami akong na-meet na bagong kaibigan, and na-inspire ako na ipangalan yung anak ko sa character na ginagamit ko, si Wanwan. Dahil po sa ML, nakabili na po ako ng lupa, and nakatulong po talaga siya sa pagpapagamot ng tatay ko. And nabibili ko na rin po yung mga bagay na gusto ko. And the last po is parang nakakapunta na po ako ng ibang bansa ng libre po. Nakabili ako ng kotse na Innova, tapos nakapagpatayo ako ng business na computer shop. Kasi yan, tsaka nababayaran ko yung mga kuryente, tubig, lahat ng mga kailangan sa bahay. Nagpatayo ako ng computer shop kasi dati meron na rin kami computer shop si Papa. So, naisip ko siya para mapaikot ko yung pera. Tsaka malay natin yung susunod na ako. Naglalaro lang din sa computer shop ko. Dahil sa ML, parang nabibili ko na po yung mga gusto ko, and sa family ko naman po natutulungan kasi po nagka-baby na po ako, and para na po yung responsibilities ko. So, doon po ako nag-focus kasi nag-aaral na rin po yung baby ko. Nabibigay ko na po yung needs and wants ng family ko, pati po sa sarili ko. At dahil po sa ML, home owner na po kami. Para sa amin po or para sa akin po, sobrang laking bagay po kasi sobrang nabuboost po yung confidence namin kapag sinusupport kami ng mga fans. Sila yung nagre-remind na hindi na lang basta yung pangalan ko yung dinadala ko, hindi yung pangalan din talaga ng bansa. Isa rin po talaga sila sa mga nagpapaboost ng moral namin, and sobrang laki motivation po talaga namin. Parang gusto po talaga namin manalo para sa kanila po. Tsaka sobrang sarap maglaro pag nakikita mong maraming sumusuporta. Yung sinisigaw po ulit pangalan mo, parang gusto mo ipanalo yung game lalo. Even dun sa mga nagbabash, parang gusto ko lang i-show sa kanila yung result pag nag-champion kami. Mas ginagana po kami maglaro kasi para sa kanila. Thank you po sa mga fans na sumusuporta sa amin simula ng umpisa hanggang ngayon po. Sana suportahan at panoorin niyo po kami ng Falcons AP brand sa paparating na MSC. Kukunin namin ulit yung championship, babuyin namin sa Indonesia. Try namin best namin. Kaya yung magiging tagumpay namin doon, magiging tagumpay natin lahat. Kaya Pinas, tara sa taas. Nagsimula ang lahat dahil sa pangarap ko maging professional player. Kasi simula pagkabata ko, kahit wala pang online games, nanghili ko talaga maglaro ng mga games. Kahit kasama na yung mga kapatid ko. Makamit yung world champion. So ngayon nakamit ko na yung world champion. Ngayon naman gusto ko makamit yung MSC. Dati ay nanonood lang ako ng tournament, pero ngayon ay world champion na ako. At hinihintay na lang namin makuha ang MSC. Gabi-gabi ko iniisip na magcha-champion ako ganun. Tapos napapanaginipan ko na sinasabitan ako ng medal sa stage. Hanggang sa natupad. Feeling ko nga nung nag-champion kami, yung moment na yun parang parang nananaginip lang ako eh. Kasi nagsimula kaming 5 magpinsan naglalaro ng ML na ayaan lang. Tapos ngayon, nandito na ako ngayon para ituloy yung pangarap naming 5. Gusto ko makasali sa mga barangay tournaments kasi ang lalaki ng mga prize niya. Tapos nung nalaman ko na may may pro scene yung ML, yun, nangarap na rin ako makapasok.
Para sa akin, sobrang halaga na manalo ako sa MSC kasi kahit anong tournament naman na sinasalihan namin, gustong-gusto talaga namin manalo. Yun na lang din yung kulang ko nung nag-start ako mag-ML. MSC na lang yung kulang kong champion. So, para sa akin, pag nakuha ko yun, siguro nung last year, wala kami pahinga. Siguro, may plano rin ako magpahinga muna. Tapusin ko muna yung senior high school ko. Hindi biro yung makukuha naming pera sa tournament. Dagdag na yun sa sa pangarap ko maging champion. Tapos, sobrang laki ng prize pool. Kasi hindi ako humihingi ng pera sa magulang ko Kaya, tapos ngayon, nabibili ko na lahat ng gusto ko. Tapos, minsan pa parang sila na yung binibilang ko. Basta makita ko silang masaya na rin ako. Mapapatunayan namin sa mga bashers namin na hindi lang kami pang local, pang international din kami. Tsaka mapapatunayan namin na kaya pa rin namin manalo. Pag nanalo kami dito, magbabago yung buhay namin lahat. Sobrang laki ng impact ng Mobile Legends sa akin kasi gaya nga nasabi ko, ang tagal ko na naglalaro ng Mobile Legends. Tapos ito rin yung pangarap ko. Yung mga napundar ko sa buhay ko simula na nag-start ako mag-pro player ay yung family house namin, tumulong na rin ako sa magulang ko sa family car namin. Lahat ng mga gusto ko nabibili ko na. Tsaka yung mga hindi ko nakuha nung bata ako, nabibili ko na rin. Tinutulungan ko yung kapatid ko sa tuition nila dahil hindi na gumastos yung magulang ko para hindi na sila kumayod. Tapos sabihin ko na lang sa kanila na ako na bahala nga. Dahil sa mga prizes na napanalunan namin, napundar ako ng bahay at nakatulong ako sa pag-aaral ng aking mga kapatid. Dati pinapagalitan lang ng mga magulang ko dahil anong oras ako natutulog dahil sa paglalaro ng ML. Pero ngayon, nakatulong na ako sa kanila at di na nila pinapagalitan. Sa ngayon, yung investments ko pa lang is yung mga cats ko Sobrang cute nila. Kung ako sa inyo, bumili na kayo sa akin. Umangat sa kahirapan, tsaka pati na rin sa natulungan ko rin yung mga pinsan ko, lalo na si Pando kasi dalawa kaming tulungan na makapunta dito sa pro scene. Nag-invest ako sa computer shop kasi yun talaga yung nung kabataan ko na parang gustong-gusto kong i-business. Tsaka doon na rin ako magaling Doon ako lumaki. Unang-una, nakabili na ako ng mga gadgets ko na gusto dati. Tapos nakabili na rin ng skincare kasi mahilig ako sa ng K-pop So parang gusto ko malinis talaga mukha ko. At ngayon afford ko na makabili ng mamahaling skincare compared dati na saktuhan lang. Para sa akin, sobrang halaga ng suporta ng fans namin kasi may mga times na sobrang natatalo talaga kami tapos sobrang nag-down kami. Tapos pag nakikita namin yung mga fans na chine-cheer kami palagi kahit na pangit ng laro namin, feel namin na naniniwala sila sa amin manalo man matalo. Doon kami kumukuha ng lakas, tsaka doon din kami namomotivate kasi buong bansa nakasuporta sa amin. At tsaka nakakatulong sila sa confidence ko na makasagot pa ng marami sa interview. Siguro isa siya sa fuel na nagdadrive sa akin para galingan ko palalo. Yung mga suporta ng mga fans. Na-feel namin as a team yung suporta ng buong Pilipinas kasi nakita namin na hindi lang kami yung lumalaban, pati na rin yung buong Pilipinas. Yun, sila nagbibigay ng lakas sa amin para ipagpatuloy lang yung pag-grind. At dahil nga sa pag-cheer nila, yung mga AP brand yan, sobrang lakas, narinig namin sa stadium. Nanalo kami ng mga ibang tournaments like yung M5 at MPL. Sa lahat ng MLBB fans dyan na Pinoy, suportahan nyo kami sa paparating na MSC at panoorin nyo kami kung paano namin babawiin ang title na MSC para sa Pilipinas. Sa mga ibang bansa na teams dyan, hintayin nyo kami, dudurugin namin kayo, tapos aurahan ko kayo. Pinas lang malakas. Kaya Pinas, tara sa taas! 1v1 tayo. Pwede mong gamitin tong phone ko. At gagamitin ko yan sa'yo. At nandito na nga tayo sa pinaka-inaabangan na laban. Sino nga ba talaga pinakamalakas? Si Joaquin ba o si Gar? Gagamitin na nga ang ultimate at meron pa pagtalon. May kita natin na nahihirapan si Joaquin at kailangan na niyang umalis. Pero hindi naaabot, makukuha na siya ni Gar. Victory! Phone ko na gamit mo yan, ha? H2O, ikaw naman. Ako? Good luck. Para malaman natin kung may cheat, si H2O yung papanoorin natin sa 1v1. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakitang kilos ni Gar dahil ang kanyang makakalaban naman ay ang pro player
From Smart Omega, walang iba kundi si H2. Tatangkain ni H2O na mag-dive doon sa ilalim ng tore ni Gar. Pero para mababalik na naman, sabay pang ang mamamatay. Gar and H2O is down! Nice game, nice game. Idol, salamat po, salamat. Nice game, Gar. Idol mo niya. Tara, sulat na tayo. Hi, H2O and Coach Lembot. Anong assessment mo sa skills niya as a player? Naniniwala ako na hindi talaga siya nandaya. Grabe siya mag-maximize ng ultimate. Then, ang galing niya rin sa itemization kasi sobrang na-counter talaga ako sa mga items na nabuo niya. Wow, ibig sabihin talagang magaling si Gar. Maraming salamat H2O and Coach Lembot sa pagpunta din dito sa school. Natalo natin sila Joaquin, nakapasok tayo ng MCC. Grabe, all thanks to you, Gar. Salamat talaga, Besh. Beware of ambush. Di ba malapit na yung exchange program mo sa MD University? Yes? Ano naman ngayon? Wala lang, pinapaalala ko lang na member ng board of directors si nanay ko. Baka lang di matuloy yung exchange program mo kasi malalaman nilang palaro-laro ka lang pala ng games. Gusto mo pa rin tumuloy sa MD University? Magkita tayo sa ball. Sa tingin mo, darating pa kaya si Isay? Welcome, Warriors, to the grandest stage of them all, the Esports World Cup in Riyadh. Here, legends are made and champions rise from the ashes of battle. Last year, we witnessed the meteoric rise of Fnatic Onyx from Indonesia as they claimed the MSC 2023 championship. Their impeccable strategy and relentless drive crowned them champions, but the story didn't end there. At the M5 Championship, Fnatic Onyx faced their toughest challenge yet, clashing with the mighty Falcons AP Bren from the Philippines. In an epic showdown, Falcons AP Bren emerged victorious with a nail-biting 4-3 victory, etching their name in history once again. Now, the question on everyone's mind, can Fnatic Onyx defend their MSC champion title? Or will the M5 champions, Falcons AP Bren, continue their reign of dominance? This year, the stakes are higher than ever as teams from around the world converge in Riyadh for a chance at glory. 3 weeks, 3 stages, 1 ultimate champion. Let's dive into the battlegrounds. First stage, the wildcard stage. 8 teams, 2 groups, 1 shot at glory. In this high-stakes round robin, every match is a best of 1, where victory and defeat hang by a thread. The top team from each group will face off in an epic best-of-5 decider match. The winner moves on, the loser goes home. Simple, brutal, legendary. Stage 2, the group stage. 16 teams, 4 groups, battle-hardened and ready for war. This is where champions are forged. Each team faces off in a series of 2 matches. It's a marathon, not a sprint, where every point counts. If a tie breaks out, a sudden death best of 1 will decide their fate. The top 2 teams of each group advance to the playoffs. Lastly, the knockout stage. 8 teams, single elimination, no second chances. The quarterfinals and semifinals are grueling best-of-5 matches, testing every ounce of skill and strategy. And the grand finale, a legendary best-of-7 showdown where only the strongest will claim the crown. As the dust settles and the final moments draw near, the stakes have never been higher. Teams from every corner of the globe will battle fiercely in Riyadh, each one driven by the dream of glory. Southeast Asia's dominance is challenged as teams from other regions rise, ready to upset the balance and seize glory for themselves. The stage is set. The Warriors are ready. Who will emerge victorious? Welcome to the Mid-Season Cup 2024 of Esports World Cup in Riyadh, where legends are born and history is made. From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew,
see the world, see the world. Their journey unfolds through trials and triumphs. Their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes win. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkness of night, heroes will rise. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will rise. Heroes will fight like winds in the night. Heroes will rise. Heroes will fight. Heroes will fight like winds in the night. Heroes will rise in the heat of the fight. Heroes will rise, shining fears in the night. Heroes will rise with fire in their eyes, breaking for barriers, reaching for the skies. Thunderbolt. Every few seconds, the next basic attack will deal additional true damage based on hybrid defense to the target and surrounding units. Hitting enemy heroes will permanently increase hybrid defense. Skypiercer. Dealing damage to a low HP enemy hero, execute the target immediately, and each kill increases the execution threshold. Winter Crown. It now features adaptive attributes that apply to all heroes, and its active skill grants immunity to all damage and effects for a short duration. Malefic Gun. Increases basic attack range to kite the enemies more easily.
Okay. You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Welcome to MSC 2024 Knockout Stage Day number 2. Nandito tayo ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia kung saan ginaganap ang Esports World Cup. Kasama ang ating MSC 2024 official gaming phone na Asus ROG. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Renmar pati na rin si Chantel bilang panelist nyo. Kamusta naman kayo ngayong araw na to? Feeling really good. Isa na namang laban para sa isang Pilipinas team, so I'm ready. Oo, excited na ako. Narinig ko yung Pilipinas team. Parang ready na rin ako at medyo nalulungkot na rin dahil onting araw na lang ay tayo kailangan ng umalis at matatapos na nga ang ating tournament. That's true. At mamaya lamang ay makikilala nyo rin ang ating casters. Kasama na rin ang ating field reporter na si Hans na nasa labas ngayon na kumakalap ng chismis. Ang ating matchups today, of course, ay may Filipino team nga na nabanggit nyo. Sisimulan natin ang pinaka-araw natin with a Falcons AP Bren matchup. Pero bago yan ay pupuntahan muna natin kung ano nga ba ang nangyari sa Day 1 ng knockout stage. Puntahan na natin ang Pepsi Recap.
has another opportunity to fight back, but it's looking extremely grim. Here we go, the shortcut coming in. Kinex might get bursted down. Benny Cutie gets the kill served up to him. He says, thanks, 40, thanks. And now the base up next. Caldizi plants the heavy spin. The base is gonna fall. Oh, here we go. We'll talk about it later. The fight happens. Humes gets taken out, and suddenly in the back line, they die. MX47, Zekais, and Stormy. That's legendary. At parang ganun lang, dalawang team na naman ang nawala dito sa MSC 2024 with their keys crushed. Grabe yung mga laban na natunghayan natin kahapon. Oh yeah, Salangora Giants, Fireflux, 5 games na lason tayo ng Zask pick with Liquid Echo versus Falcon Esports. Memorable talaga yung umpisa ng knockout stages sa MSC. Oo, tsaka para talagang na-fired up ako dun sa naging laban na yun. So I'm expecting na marami na namang panggulat na pwedeng mangyari ngayong araw. Kasi nagulat na ako kahapon eh. So yung gulat ko ngayon, parang na-ready ko na. Just in case. At panigurado, no, maraming nakakagulat na picks considering na most of the teams na papanoorin natin ngayong araw na to, may mga nilalabas na mga kakaiba during the drafting phase. Katulad na lamang ng mga, I think, the Minsitar or the Bane. Medyo hindi na weird yung Bane. Pero at this point, looking at the knockout stage, ang ating updated bracket talaga ay makikita na natin na nandyan na nga ang Liquid Echo, pati na rin ang Selangor Red Giants. Mga nanalo kahapon na nag-aabang na lamang ng mga resulta ngayong araw na to. Liquid Echo, hinihintay na lang Falcons AP Bren or see you soon. Ang dami nagpe-predict dyan, Falcons AP Bren. Pero nagigess ko rin yung mga sinasabi ng iba na may hulog talaga yung see you soon. Kasi kahit yung see you soon mismo, sila nasupresa sa sarili nila na umabot sila sa ganitong portion. Oh, tsaka yung mga ganong teams kasi, once na nasimulan mo na siya, parang pwede magtuloy-tuloy yung energy. So parang pag tinignan mo din tong gantong klaseng bracket, lahat tayong sambayan ng Pilipinas ay medyo may konting, kasi kung manalo man ang Falcons AP Bren, yung gusto sana natin mangyari na PH versus PH sana sa Grand Finals ay semifinals natin makikita. And sadly, yan ang ating reality ngayon na magkatabi ang ating two Philippine representatives. Pero bago mangyari yun, of course, ay kailangan munang talunin ng Falcons AP Bren ang See You Soon para sa ating Jamil Motorsport Match of the Day na pinakaunang serye ngayong araw na to. Very excited for this. See you soon. Of course, alam naman natin lahat, it's the MP the Coach era and the power of friendship yung dinadala nila ngayon dito. Wala silang hiya sabihin na minsan talaga, guys, ito na tayo, nandito na tayo. Ganun yung espiritu ngayon ng See You Soon. Oh, tsaka yung parang Soul versus Super Marco na tapatan. Kasi si Soul talaga napansin ko yung performance niya lately eh. And speaking performance, no, mamaya matutunghayan na nga natin kung ano nga ba ang magiging gold lane matchup natin in the Jamil Motorsport Match of the Day. Ang pinakaunang serye natin, Falcons AP Bren kontra See You Soon. Laban ng, correct me if I'm wrong, Cambodia versus Philippines. Yeah. Feeling ko may konting aura dito si Flap TZ sa See You Soon eh. Isipin mo, yung pinakabagong sticker sa MLBB na ginagamit halos lahat ng mga teams. Yung, wow! Yan eh. Si Flap TZ yun. So sorry, I'm Felix. Isa na yung GOAT sa Cambodia. You're facing one of the GOATs of the world. That's true. And with this XP lane matchup, paniguradong makakita na naman tayo ng mga, I wouldn't say mga weird na pickups. Mamaya na natin makikita yun kapag dumating si Diablo. Pero this time, ang ating tinitignan ay kadalasan mga the same old Benedetta, Paquito, kung mabilisan ng galawan. Pero I think that the Rizla right now has a very special pace in the patch. Parang nung isang araw yata, nung bago tayo magsimula ng knockouts, isa siya sa mga heroes na next to Valentina, na sobrang taas ng chance na mapili talaga. So pwede natin sabihin na since may mga pag-usbong na nga ng mga assassins, gusto mo ng mga XP lane na mayroong crowd control, tas sustain pa. Yeah, that's true. And grabe no, for SYS at pati na rin para sa Falcons AP Bren, parehas nire-respeto itong mga dalawang kupunan na to in their own respective regions. And ngayon, na maglalaban na sila para sa isang elimination match. Tandaan natin no, para sa mga bagong dating dito sa MSC knockout stage, wala pong lower bracket. If matalo tayo dito, that is it, pansit.
just one chance lang. Oh, dati kasi parang hindi, nasanay tayo na gagapang yan sa lower bracket. Ngayon gagapangin, ngayon pa lang. At ang dami nang ginapang kahapon. Kaya naman babalikan natin yung mga reaksyon ng mga tao gamit ang Pepsi Top Reactions. Play. Can they find it? That's reset over. Sunshine in trouble. Going to danger. It carries. Gets bursted out one more time again. Sunshine takes out Stormy. Nice! Let's go! Napaka-intense ng mga moments na mga kaganapan kahapon dahil nga dalawang teams na naman ang nawala. And apart from that, ay yung mga teams na yon ay talagang lumaban para sa kanilang slot. Yeah, they all really fought hard. They fought to keep their keys. Yung sa dulo ng top reactions, yung nakita natin yung key crush, you know, yung Liquid Echo against Falcon Esports, and we're gonna see more of that today. We're gonna see more plays as well. Dahil bago mangyari ang mga kaganapan ngayong araw na to, pupuntahan muna natin ang Aramco Top 5 plays. Napakalupit ng mga plays na natunghayan natin sa Aramco Top 5 plays na yon. Sana madagdagan pa ngayong araw. Panigurado yan considering na ang mga maglalaro ngayong araw na to, isa doon ay Filipino team. Feeling ko, bossing, na parang tumaas yung pressure dito sa mga junglers na mas kailangan tumama na talaga yung mga retribution mo. Hindi lang sa kailangan pwede ka mag-XP, pwede ka mag-frontline, pwede ka mag-assassin. Dapat lahat ng retry mo tumama. Oo, kasi yung labang kahapon ng Liquid Echo tsaka ng Falcons, dami mga moments na talagang pwede sana ng Team Falcons na nanalo, pero dumadaan lang si Cartizzi. Tsaka dumating na tayo sa point na parang yung isang series ay pwedeng maging non-stop na team fights talaga. Depende sa mga heroes na pipiliin. And with a lot of the assassins going back sa ating current meta, parang nagiging mas importante ang mga early game fights natin kung saan makakakuha ng mga maraming kill. At looking at the entire storyline right now, it's the King versus the Kings of the World. Lalabanan ni MP the King na masasabi nating isa sa mga humahari sa isa sa mga pinakamalakas na teams sa Cambodia ay tatapatan ang current world champions na Falcons AP Brent. Again, it's gonna be a tall order para sa See You Soon.
Pero umamin na mismo si MP The King. Shout out kay Wolfcast. Yan. Naka-release lang ng podcast episode niya with MP The King. Yung si Yusun mismo, kaya sinabi ko na kahit sila sorpresa, parang nung nakita nila yung group drawing, CU Airport na daw yung iniisip nila. So at this point, na umabot sila sa knockouts at tatapatan yung Falcons AP Bren, lumalaban na sila na, ito yung words ni MP The King. Kung talo, learning opportunity. Kung panalo, thanks God na lang. Grabe, sobrang positive ng mindset niya. Kasi, if I'm not mistaken, na dati din nung M5 na parang nakikita ko sa yung video, umaangat ulit na napaiyak pa nga siya. Fanatic Onyx pa lang yung kalaban nila noon. Pero kitang-kita mo na nandun pa rin yung, yes, malungkot siya, pero gusto niya na the next time na maglalaro ulit sila, they'll be better. So parang ganon yung mindset ni MP The King. At yung mga kakampi niya, kasi yung mga kakampi niya matagal na rin na naglalaro sa international scene pero hindi din sumusuko. That's true. Na MP The King, one of the standout junglers in his rookie era sa MPL Philippines, na isa na ring sabihin na nating batikan na Philippine import across the MLBB scene. Kung makikita natin ang ating STC Play audience prediction dito sa aking baba, 82% ay naniniwala sa Falcons AP Bren. By the way, para sa mga nanonood, pwede kayong pumunta ng stcplay.gg para mag-cast ng sarili nyong predictions at malay nyo, may makuha pa kayo sa pag-prediction nyo. And this time, ano bang, bakit ba sa tingin nyo na ganito ang itsura ng ating predictions? It's Falcons AP Bren, M5 World Champions. Andun na nga nasa headline, the Kings of the World. But other than MP The King, masasabi ko lang sa CU soon, there's a lot of Cambodians really looking at this team kasi yung tatlong miyembro nila na ever since loyal sa CU soon, si Ra, Felix at saka si Boxy. Yes. Sila yung 3-time champions with CU soon. They've been there ever since. So, a lot of the Cambodians are with them. Si MP The King mismo sinabi, pag yung tatlo, narinig mo yung mga pangalan nila at nakalaban mo sila sa MPL Cambodia, nanginginig na yung mga kalaban nila. So, yung effect so parang na talagang na-build up na nila yung kanilang pangalan doon sa region nila. Kaya ganoon na rin kataas yung tiwala. And kung babalikan din natin nung nag-cast tayo during M3, talagang pansin na pansin din natin yung mga players ng CU soon during that time na ang ganda ng taas na potensyal to a high level of play. Ngayon, mas tumataas at continuous yung progress nila. That's true. I just want to say as well na parang for Falcons AP Bren, ang layo na ng narating nila compared sa I think 2-3 seasons ago of MPL Philippines na kung matatandaan natin yung ninig factor na sinasabi mo ay sa tingin ko ay nasa kamay pa ng Blacklist International during that time. I think pwede naman nang ikwento to considering na matagal na at ibang tao na ngayon si Kyle Tizzy, pero hindi ko makakalimutan yung time na parang natatapatan kasi nila yung Blacklist International for the first time na kailangan pinatigil kasi nanginginig talaga siya during that time. But now, Kyle Tizzy is such a different beast. Kayang-kaya na niyang tapatan kahit sino ngayon. Yeah, and people are saying that when you think of TZ, you think of Carl. But it got to the point na pwede mo na sabihin, if you think of TZ, you think of Kyle. Oo, parang gumawa siya ng iba niyang pangalan. Kasi nandun yung TZ, well, same pangalan pala kasi TZ pa rin. Pero iba yung may isip mo pag siya. Parehas na pangalan, ibang damage. Ibang damage sila, iba yung playstyle nila. Parang dati kasi isipin mo, since sinasabi nga din niya na idol niya before si Carl, pwedeng ganon din yung maging playstyle. Pero hindi, gumawa siya ng sarili niyang way para ako si Kyle TZ at ako ang jungler ng Falcons AP Bren. And Falcons AP Bren, one of the favorites to win it all in MSC 2024, the current M5 World Champions. Kung manalo sila against SYS in this matchup, they will be having a rematch against Liquid Echo na tinalo sila sa MPL Philippines Season 13. Pero syempre hindi papayag ang CU soon na agad-agaran silang ma-eliminate dito. I do have to put stress as well. CU soon is looking great so far in MSC. Sobra. Kasi yung imagine the fact na they were able to pull off na hindi natin nakikita most of the time sa atin, sa region natin na pinaprioritize yung assassin. Pero pagdating sa kanila, pag ginawa nila yon is grabe yung tiwala nila sa isa't isa. So pwede natin sabihin na yung kanilang playstyle is pulling off strength sa isa't isa. Yeah. Na eto gagawin ko, gawin mo yan,
pero dahil yun yung kailangan mo galing sa akin, ibibigay ko sa'yo. Oh, strength and comfort talaga sila ngayon. And I think I saw you watching the Wolfcast podcast, no, kasama si MP the King. May nasabi ata siya tungkol sa way that they drafted during this entire time na wala silang coach. Kamusta ba yung sinabi ni MP during that time? Yeah, it was the one, ito yung niremind mo sa akin bago tayo nag-umpisa, yung dapat kadya na yung iniisip na lahat na magandang pick. Pero si Boxy mismo nagsabi, mas trip ko ngayon yung Tigreal, mas maganda yung flow ko ngayon with that hero. So, with that pick up, yun tuloy, nakuha nila yung comfort play style. So yes, their coach not here. The team drafting for themselves. But of course, with the guidance of the coach before all of the matches begin, pero comfort talaga inahabol nila. When you play nothing to lose, pumapasok kayo sa venue na ganyan lang yung vibes, guys. And you know, when I think about SYS right now, it reminds me so much of M3 BTK. Yes. It was just them, 5 boys, 5 lalaking naglalaro ng MLBB na walang coach, walang kahit ano, just trying to win. Oo. Alam mo yung mga ganyang klase ng team, yan yung mas ma-feel mo sa kanila na lahat ng mga kaya nilang ibibigay nila. Kung may 100%, sa kanila 101%. Kailangan talagang odds against honestly, ang dami ng against them at this point. But for Falcons AP Bren, buong Pilipinas ang sumusuporta sa kanila. And with Flap TC going center right now, you could feel the confidence in his stride, ramdam sa bawat tapak niya. Yeah, there really needs to be confidence oozing out of Falcons AP Bren. Dapat maaurahan nila yung see you soon. Sa mga nagsasabi dyan na ano yung aura-aura, talaga yung presensya minsan ng mga players. Kung makita mo lang sila sitting across you in the stage, pag nakita mo sila nag-enter sa venue, nag-iba na yung pakiramdam mo kasi ay makakalaban ko to. So they need to exude that. Kasi going into this series, yung pressure ay nasa Falcons AP Bren. Yes. See you soon are playing with nothing to lose. Falcons AP Bren are playing not to lose that reputation that they have as the champions of the world. Saka mapapansin natin, no, pag meron team na, kasi diba naabutan natin yung Falcons AP Bren na medyo binabago pa nila or tinatry nilang mapunta sa gantong form. Nagbago yung stance nila on how they walk. Parang before, yung makikita mo na parang medyo nahihiya pa si Kyle TZ. Tapos ngayon talagang proud na, they are the world champions. And ang grabe lang taon din kasi ang niluto, ang roster na to. Kumbaga, trust the process malala. Kung babalikan natin ang ating local MLBB scene, amateur league pa lamang ay magkakampi na ang mga ibang miyembro ng Falcons AP Bren. And all the way to getting into Bren Esports during that time, hindi pa nga sila masyadong nakakapasok within top 3, but they left their trust there at tuloy-tuloy lamang ang kanilang proseso papunta sa taas. At ngayon na nasa taas na, sinabi nyo na kanina, walang mawawala sa see you soon in this matchup. Falcons AP Bren has everything to lose. Yeah, and with Falcons AP Bren, wala akong masyado naririnig sa kanila. Low-key sila ngayon dito. They're going down to the player lounge, they're meeting. Honestly, one of my favorite things to see from Falcons AP Bren is pag bumaba sila bilang buong team at lahat sila naglalaro ng ibang games sa player lounge. Nakita mo talaga yung mga camaraderie nila and how much they enjoy being competitive. At ngayon, malapit na nga magsimula ang pinakaunang laban ng araw na to. Ipapadala namin kayo sa main stage for the opening act. The quest to see the world paved the way for a new competitive landscape. Representatives from the emerging regions have finally risen and proved once more that they can stand their ground against mighty giants and reigning kings. Ladies and gentlemen, Ayuho Sayudatu Asada. Welcome to the Amazon Arena.
Now the two teams that's about to face each other in this best-of-5 single elimination match are ready to step on the stage. That they are. And just like yesterday, only one team will continue their journey and the other will have their keys and their hearts broken. Introducing first, the reigning champions of the world, the Bees from the Hive. Made it to the knockout stage by sweeping the group stage. Now they're set to prove that they can fly higher than the Cambodian Owls. Let's welcome Falcons AP Brand. It's Flap Teasy, Kyle Teasy, Hugh, Ogwin, and Super Marco, guided by two world champion coaches, Coach Ducky and Coach Trev. Now they're showing the world that they can complete their already stacked trophy cabinet. And facing them on the opposing side, the mighty Slayers from the Group of Death. They made the Sky Kings of Indonesia kneel before them, and now they will open their knockout stage campaign against the reigning world champions and another powerhouse here at the MSC. Ladies and gentlemen, give it up for See You Soon. The star-studded lineup of See You Soon join us now on the stage. Starring Sariam Felix, MP the King, Ra, Boxy the King, and Cole. Every single one of them have proved withstand a giant. But can they stand with them as well is the question. Can they deliver another upset as they take on a reigning world champion here at MSC 2024? And now we're all set. Now the players, the team who will win today's match will get to take home at least $200 US. $200,000 US is what you guarantee if you make it through this game. Boys, your destiny is ahead of you. Only you can decide what happens in this best of 5. And it is time to take your seats because the battle is about to begin. $200,000 US at stake. That's the minimum that they'll be getting. And of course, they have a chance to keep their key. That's right, the key, and of course, their main focus here at the MSC is, of course, that lovely trophy behind us. That is the hopes and dreams of every single player and every single team that is competing with us on this stage. Now, in partnership with the Esports World Cup, we've seen their keys, their personalized keys that they're hoping to keep until the very end, because only one key will unlock the MSC trophy. That's right. And the question remains, who will be able to continue their journey? Who will keep their keys intact until the very end and unlock that trophy and be crowned the MSC 2024 champions? And later on, we'll be able to witness that ritual with the losing team handing over their key to the winning team. And if we take a look at the players now, they'll all be doing their ping test with the best gaming phone in the world, and that's the Asus ROG, powered by Snapdragon 8 Gen 3 mobile platform. That is right. Boys and girls, ladies and gentlemen, Asus ROG is the official gaming phone of MSC 2024 at the Esports World Cup. Now, I know the players can't wait to get it started. So how about Sandstorm? Let's throw it to the panel to talk about the game and to talk about the draft. Boys and girls, take it away. It's your time to shine. Maraming salamat, Sandstorm and Mara. At malapit na nga talagang magsimula ang pinakaunang game of this best of 5 series. Grabe, 200,000 USD minimum para sa mananalo. Oh man, parang goods Para ka na Goods na ako doon, tol. Oo. Goods na ako doon. Parang nagko-compete ka ako ngayon, but yeah, parang doon pa lang sa price. Tapos imagine, lahat kasi ng mga teams ngayon is talaga nag-improve to be able to win
doon sa mga teams na malalakas talaga, iba na agad yun. Kakaibang premyo na agad yun. Yeah. And for Falcons AP, Bren, isa sila sa may mga pinakamalaking chance to secure that 200 USD minimum. Pero sa totoo lang, when we look at these players, parang hindi naman nila masyadong iniisip yung prize pool. Siguro pag-interview sasabihin nila, but the main focus para sa mga players na to ay manalo. Simple lang. Win, become the champion. To become the champion, na unang champion ng Mid-Season Cup, yung rebranded na matagal na Mobile Legends Bang Bang Southeast Asia Cup, ngayon Mid-Season Cup, biggest prize pool sa buong history ng MLBB Esports. Ano yun to be the first one, may ibang halaga siya It adds to your legacy in a way that no other achievement can. Oo, tsaka yung ano din natin, yung trophy. Di ba? You get to keep 3 keys doon sa natalo nyo ng mga team. So doon pa lang, ikaw din yung unang magkakaroon ng ganon. Ikaw unang makakapag-flex na natalo namin tong 3 team na to. All, kung sabihin natin may timeline, pero wag naman sana, no? Na sabihin natin na see you soon. Cambodia ang manalo sa mga sunod-sunod. Imagine niyo yung laman ng kanilang 3 pwede nilang ilagay doon ng Fnatic, Onyx, Falcons, AP, Bren, and maybe, let's just say maybe, Selangor Red Giants doon sa kabila. O Liquid Echo pa. O Liquid Echo. Ili na lang. Diba? Grabe, sobrang ano nun. Parang naiisip ko pa lang, tumataas na yung balahibo ko. And doon sila mag-make naman ng mark sa history ng Cambodia. Yan, ito na nga. Titignan na natin kung ano nga ba ang mangyayari sa ating pick and ban phase for game number 1. Falcons AP Bren ang nasa blue side, red side naman para sa See You Soon Agarang. Tinanggal ang Luyi na kadalasang nilalaro ng FCAP. Ang inaabangan ko dito is, since we've been talking a lot about assassins dito ni MP the King, ibaban ba? Pero parang hindi. Baka magiging assassin showdown. Sana. Baka makita natin yung Ling, Fanny, undefeated yung Ling ni MP the King. Maganda yung record dito ni Ra on the Valentina, 4-1. Pero isa sa mga picks na dapat tignan natin, depende sa takbo ng draft, is yung carry ni Soul. Sinabi mo kanina, Chantel, na si Soul nagiging standout player para sa'yo. Yeah. 3 games undefeated yung carry niya. Oh, wow. At I think yung 2 games ng carry na yon was also in 1 series na nilaro niya. 2 games straight siyang nag-carry na napakaganda. And this time around, Chip and Luyi ang tatanggalin ng See You Soon, making sure na walang tempo break picks na makukuha ang Falcons AP Bren. Alam nyo guys, yung Falcons AP Bren, nire-respeto talaga nila yung team fighting ng See You Soon. Lahat ng mga tinanggal nila, yung malakas mag-team fight, the Faramis, the Jella, and of course the Valentina with the initial pokes at saka pagkuha ng ultimate. So as expected, makuha nila yung Roger with the first pick dahil nakaban yung Harith. They didn't opt to go for the Moskov. They went for the Roger instead. Bukas pa yung Moskov para sa See You Soon, if ever, yes. Pero hindi, gusto pa rin nila. I like this. Tas Vexana. A very classic pickup mula sa See You Soon, taking a chunky frontline sa Tirizla na, might I say, one of the best XP laners. At sasabayan na rin ng Vexana. Parang classic lang, playing it safe. Kasi di ba parang pinag-usapan din natin kanina, for See You Soon ngayon, ang pinaka-mantra nila is, yes, this is a competition, pero we put no pressure sa isa't isa kung saan tayo mas komportable na gamitin na heroes. And yung synergy ng Terizla and isang Vexana, once na napatama mo perfectly yung kanilang mga skills, ang taas na agad. And sakto sa kanilang high team na, sabi mo na nakafocus sila sa team fight-centric. Yan. And for See You Soon, dahil maganda yung 2 picks nila na mag-peel para sa isang gold laner, pinili nila. Oo, pinili na agad nila. Si Kari ni Sol, ito yung pinag-usapan natin. The interesting thing about the Julian pickup is may chance na i-flex siya. It can go into the hands of few in the mid lane. It can go into the jungle para kay Kaltizi naman. Pero dahil may Vexana na on the side of See You Soon, laning for the Julian up against the Vexana, baka dun siya mahirapan onte. Depende sa magiging roamer ng See You Soon. So, feeling ko hindi pa sure thing na
mid lane dahil naki-few yung pili ng Julian, baka most likely jungle pa rin yan. Yeah, and I think they do have a history na naglaro na sila ng Julian jungle throughout the group stage. Kaya naman ngayon dito sa knockout stage ay hindi na tayo naninibago na maglalabas sila ng Julian. Patapos na ang banning phase, tatanggalin na rin ang Yuzong, isa sa mga sumisikat na pick para sa mga XP laners natin in the current metagame. And fifth ban, ano kaya ang in-expect natin dito for See You Soon? Uranus. First time kong nakita yan, mga kapatid. Nagulat din ako sa... Well, may history din naman ng Falcons AP brand na gumagamit ng Uranus. Kaso, for this MSC 2024, we haven't seen Uranus yet. Feeling ko ano ulit to? Post 5? Rio Romer. Kaso ang dami pang hero kasi ni Baxter the King Kung tatanggalin yung Tigreal, that will essentially lock up so many choices para dito sa kamay ng SYS. Parang wala ng good meta pick bukod sa Grok na matitira. In terms of the meta pick, in terms of comfort pick, nandiyan pa yung pinaka-comfort ni Boxy, which is the Cho. Yeah. So if ever hindi banto on the... comfort tinanggal yung Bane. Edith is still open to take for both teams. Edith, Cho, Grok, still so many options. Naghaya. Ito na. So, kung mag-ano ka dito, mag-Julian ka, na mas maganda siya na ngayon, na jungle, instead of gawin siyang mid. Para yung bilis din, if ever, ay mapapantayan. Although si Hayabusa kasi, yung kanyang mobility sa pag-jungle, yun yung medyo nagiging edge talaga. Kaya niya mag-isa eh. And bukod sa kaya nyo mag-isa, balita ko, itong Hayabusa ngayon, isa rin sa mga magandang gumagamit ng Sky Piercer kung sakaling makakuha nga ng early kills. But overall, pwede na rin kasing Rumetri yan habang nag-ulti. Oo nga pala. Pwede mag-Edith back siya. Oh no, they go for the Arlot instead. Wow. So EXP lane Arlot. So, Ayan, sabi ko pa lang sana kailangan nila dito ng super burst kasi naka-focus sila mostly sa sa physical damage. And I think this is still a good mix with both physical and magic damage. I do think na sobrang well-balanced itong FCAP. Kumbaga parang Pilipinong breakfast na nando na lahat ang kailangan mo. Tama din. Great balance here. See you soon. Ayan na nga. Real na lang. Pinili. Well, sakto din naman. Yeah. Very team fight centric kung See You Soon. They have a pick off of the Hayabusa. Falcons AP Bren, as you said, balance, multiple approaches. Excited na ako makita kung paano nga ba magsisimula ang serye na to. Sino ang makakauna in this best of 5 elimination series? Ipapadala namin kayo sa aming casters. Casters, kayo na to. Maraming salamat sa ating mga panelists at talagang kami ay excited na rin matunghayan ang aksyon. Ako si Brigida at kasama natin dito sa OSX para tunghayan kung paano nga ba lalabanan o talagang masusubok ng emerging kontrabidas natin ngayon na See You Soon ang ating reigning at mga pambato na Falcons AP Brain. Gusto ko na sinabi mo yan dahil sa pelikula hindi kumpleto ang mismong storya kung walang bida at kontrabida. Dahil ang laban ngayon, this is the King versus Kings. This is Falcons AP Bren, two-time world champion. He remained still stronger sa kanilang group. At ngayon, See You Soon ang handang tumapat sa mismong laban nila papunta sa susunod na araw dito sa MSC. At napakaganda na yung ating unang laban sa King versus Kings ay makakakita tayo ng kumbaga mala assassin versus assassin din na action na level na labanan. Kasi nga formerly under assassin naman si Julian eh. Ngayon kasi nabago na siya na fighter mage. Pero nandun pa rin na yung pakiramdam o yung mga paggamit mo kasi dito sa hero na to ay parang ganun din naman yung kalalabasan. So hindi na ako magugulat lalo na for See You Soon na ira-ramp up nila yung pacing ng laban na ito. Pero for AP Bren, for Falcons AP Bren, na alam mo ring nagiging maingat recently, papayagan ba nila na magiging ganoon ka-aksyon yung ating laban? Aksyon ng pag-uusapan natin, Brigida, kasi since nabanggit mo nga dito na si Julian ay nagkaroon nga ng change about this. Actually, favorite ko si Julian eh. Favorite mo yan? Since nga ngayon si MB Tanging at si Kyle TZ maglalabanan with an assassin jungler choice, mas mapapabilis. So in terms of early games, sino ba mas mapapabor dito? Kasi kung pwede, pag-uusapan, momentum mo pwede pumabor either kay Falcons, AP Bren, or See You Soon eh. Yung tinitingnan ko pinaka sa usapin ng early game talaga dito ay See You Soon.
lalo pa at tinitignan natin, of course, ay ay medyo gustuhin mo muna na maging alalay ka pagdating doon sa pwedeng makuha na scaling dito ng mga junglers or nung gold laners mo for Falcons AP Brent. Pero sa usapin pala ng gold lane natin ay Carry versus Roger ang tinitingnan natin. So medyo papabor na ako dito sa Falcons AP Brent, lalo na meron pa sila no Lilia sa kamay nila. Pero speaking of action, tingnan mo naman. Wow. Awe! Sorry, I'm Felix falling down first. Ang ganda naging counter pressure doon ng Falcons AP Bren. 4 kaagad ang sumalubong at naipit at napanganib ang buhay niya. Bakit sa King nag-back away na lang sa turret. Maagang objective ang pwedeng makuha ni Kyle TZ. Wala pwedeng lumapit ngayon from See You Soon. At ang unang objective, mapupunta muna sa Pilipinas. Respeto muna si MP the King. Think na nakauna rin naman kahit papaano doon ang See You Soon or nakahanap sila kumbaga ng pwesto. Pero dahil sa maagang pagkakapoke na nagawa din on Tura, ay nagkaroon lang sila ng mas malaking or nagkaroon lang ang Falcons AP Bren ng mas malaking opportunity din na kumbaga ay makabuelo doon sa XP lane matchup and of course ay makapag-transition sa isang uncontested turtle nga na napunta agad-agad dito sa kanila. So nakukuha na nila yung gusto nilang simula in terms of yung objectives na gusto nilang laruin. And nakikita natin dito na yun ang kanilang pinaka nagiging focus lang talaga dito sa early game. Kasi as for Super Marco, nakikita natin double lane na sina Fury nandyan. Of course, Lilia, maaasahan mo sana yung early game dyan na magpo-poke, pero mas nagpo-focus lang sila doon sa kine-create na space as of now in the first 5 minutes of the game. Yeah, space kay Super Marco. Yung gold lane nga ngayon ang nagiging focus ng ating pressure point early game. Sabi nga dito ni Brigida, kailangan magkaroon ng magandang momentum. Nakikita natin ngayon yung mga kamay ng ating mga players kung saan sila ay nagpapakita ng mga techniques kung paano gumawa May ano pa pala. ng space at vision. O diba? Pabilisan lang yun ng kamay. Hindi ko alam ang tawag doon. Yung parang kinakrak mo yung knuckles mo. Wow, yung yung parang in-exercise mo, ganon. Oh, parang may mga buwelo-buwelo pa pa sila na ganun na ginagawa habang in-game. So, may pick up na naman tayo na gagawin. Para lang maramdaman natin kahit paano na pro player. Yeah. Kaya mo yan. Kasi kung titignan natin yung in-game, sabi mo kasi medyo maingat talaga yung dalawang kupan na natin dito in terms of early game. Kailangan nila bantayan kung saan sila lulugan. Ang ganda naman ng final slash na yun! Dalawang kaganda na huli! Flop teasing ang nakuha. Dalawa ang nakuha ng Falcons AP Bren. Kababanggit mo lang. Parang gusto mo na mag-ingat-ingat. Kaso sabi agad dito ni Flop TZ, anong ingat-ingat, hindi pwede yun. So kung inaakala natin nung una na See You Soon, given nga na yung playstyle nila ay very eager talaga sila maghanap dito ng mga early clashes, hindi yun hinahayaan mangyari ng Falcons AP Bren. Naku po, napil na naman si Felix. Sinapit na ng penalty zone. Flop TZ, ginamitan siya ng final slash. Pero mukhang hindi ata gagana ng body of Smith. Flop TZ on a killing spree. Falcons AP Bren, magandang harangin sa turtle. Merong implosion, dalawang nahuli pero may nakap din naman. Kyle TZ first objective pero ngayon mag-back away ang See You Soon. MP the King, nakuha ni Few. At Falcons AP Bren 5-0 sa mga pa ng objective. Alam mong gusto na yun ilaban at i-contest ng See You Soon eh. Kung babalikan natin sa ating STC replay, ito yung isa sa pinakamalaking factors kung bakit mas tumaas na rin yung kumpiyansa ng Falcons AP Bren na mag-engage or magsimula na lang ng ating turtle objective. The moment na nag-attempt na lang dito si Boxy the King na, sige, ang tawag dito, pumasok tayo, maghanap tayo. Yung sabi niya, ang galing mo! Sabi niya, yes, let's go! Ganun yung sabi ni Flap. So, ang nangyari nga lang ay, syempre, kung ikaw si MP the King, kahit Hayabusa ka, di ba? Ngayon yung Hayabusa, pwede ka naman mag-retry na eh. Yeah. Habang nag-uugi shadow kill. Pero kailangan mo pa rin isipin yung mga potential na crowd control or yung mga pwedeng sumalo sa'yo pagpasok mo. So, hindi rin masyadong naging okay yung situation na yun para mag-attempt. Kasi isa lang yung nahuli doon ni Boxy the King. Wala pa doon, eto si Kyle TZ. Ayun nga ang problema eh. So may Lilia ka, tapos may dalawang Purify pa sa Falcons AP Bren. Kung ikaw ba naman yung tagaset ng mismong laban, teka lang ma-force out ko ba? Kasi ilan mo na pwede mo magawa. Even looking at the game, Faka, eto, despite being labeled hyper-aggressive, SYS has yet to record a first blood in MSC. Yun. Sinasabi na natin eh, di ba, na gustuin ng si Yusun talaga na maghanap agad-agad ng action, pero hindi pa pala yun natatranslate into statistics. Pero sorry, I'm Felix. Ay, naku, mukhang hindi ata siya makakaalis. Flap thesis na namang kill. Ginamitan na bagong emote, by the way. Yan yung, di ba? Kuha-kuha namin ni emote, no? Yun ang bagong emote ni Flap.
Piliin nyo Kunin na. nyo na habang nandiyan pa sa ating in-game. Oo, hindi natin alam kung hanggang kailan lang aabot yung bagong emote ni Flap TZ and the Pakito na parang pwede mo nang pag-isahin pero may hahanapin si MP the King. Opo, umiwas. Ginamit ang shadow. Hindi mo nagpapahuli pero may nakakap ka ulit dito. Boxy the King mukhang hindi ata makakakuha ng front line. Isa namang setup for See You Soon. Falcons AP Brand ang pil lang muna doon. Another leeway para makaset up ulit sa pagong. Ay, ito yung kinagandahan talaga ng isang Arlot XP sa mga assassin-type compositions. Nakikita na natin in action kung paano medyo nadadivert or nahihiwalay talaga yung atensyon mo kapag ka merong isang Arlot sa kalaban. Lalo pat yung kanina nating nakita. Ito talaga yung, kumbaga, idadive niya yung mga nasa likuran. So, mahahanap mo na lang yung sarili mo na mag-isa. Of course, hindi mo naman din gugustuhin na ikaw na lang ang pinaka-tumatrabaho sa harap as the Hayabusa kasi napakaraming pansagot ngayon ng Falcons AP Brand para kay MP the King. So, hindi pa nga natin nakikita na nakakahanap siya ng target na sobrang optimal para dito sa kanya. Maski kahit si Few at si Owen, parang laging magkasama, body-body system. Yeah, kung isipin mo yung body-body system na yun, Ate Brig, no? Kailangan din talaga nila ma-force out si Owen or Super Marco. Problema nga dito, yung mismong Purify ni Super Marco, hindi pa rin nagagamit. MP the King may pick up the Scarfish, mukhang mag-pressure nga ngayon ng Falcons AP Brand. Ginamit nga mismo si EG Boy para humarap muna sa Falcons AP Bren at hindi mo na makuha ng minion waves doon sa baba. Kinagandahan, of course, hindi masyadong nagpuwersa na yung Falcons AP Bren. Pero at the same time, nakikita at nararamdaman na natin yung pressure with even just a 5K gold lead na hinawakan dito ng Falcons AP Bren and na unti-unti na rin nilang na-expose yung base or yung mapa ng Siyusun na up to this point pala OSX, wala pang kahit isang kill na nase-secure even though minention natin na of course may Hayabusa naman sila dito sa lineup nila. Yung mid-duo nga nila, ang taas ng pressure, Tigreal, Vexana Ang daming crowd control din no? So dito pa lang, nahihiraman talaga gumawa ng space para kay MP the King. Kasi kung iisipin mo nga naman, merong implosion, kaso nga lang, bisa namang swipe na magmumula kay Flap TZ. Ginamit na naman dito penalty zone para makaiwas. Pero ngayon, back for the story, I'm Felix. See you soon. Sinusubukan man, ginamit muna ulit Eternal Guard para palayuin ang Falcons AP Bren. Back away muna. 21 seconds para sa unang Lord ng laban na to. Grabe. At dahan-dahan muna pepwesto ang Falcons AP Bren. Ganito na kalaki yung threat ng Falcons AP Bren na kaya ng pumagitna o lumikod ni Few nang walang inaalala. Pero no kill, ginamit na rin. Shadow. Lumalim ngayon si MP the King. Makaiwas naman siya doon gamit ng shadows. Super Marco naman. Bakit? Ito na naman siya. Yung Torre lang kalaban mindset. Wala siyang ibang pinansin dun na nangyayari. Literal na nag-Torre lang pero oy, Boxy the King. Ako nga, may gusto ang hilarin si Boxy the King pero siya ata ang pwedeng mapoke dito ni Super Marco. Kahit nga hindi yung lumalapit sa Super Marco, sabi nito, wow! Okay na ba yun? Torre na ako, pre. Falcons AP Bren, okay na ba yun? Feeling ko yung pitch niya nga sa pagsabi nung wow ngayon, ano pala yun? Wow, ganun pa lang talaga. Tapos kapag kami nangyaring intense na talagang clash kung clash, wow, gaganon, tataas Hindi ko magandang emote yun no? Munton, baka naman, bigyan mo naman ng emote si Super Marco. Maganda yun, ibang tot no? Inisip ko nga kung kaninong hero Sino ba yung pinaka parang chill na gold laner? Chill na gold laner? Kailangan kasi maging yung personality ng gold lane nagmamatch Bagay kay Brody. Kay Bro. Di ba siya yung championship skin, Ano ba? So, Ayoko na mag-tongue twister pero tama ka, Brig. So, Brody. Pwede. No? Sticker, no? Kasi, di ba yung attack speed din ni Brody, wala naman. Hindi naman yun yung nagmamatter sa kanya. Pero, yung speed naman na nakikita natin ngayon ay in terms of game time na meron na dito sa laban na 10 minutes pa lang, ganito na ang nakikita nating disparity between both of these teams. Tingnan mo naman yung gold na hinahawakan maski nung gold natin. Gold, zone out, brigid na lahat ng sinasabi mo dito talaga nang make sense for Falcons AP Brand dahil mas yung lineup nilang na naeg in the first 10 minutes of this game. Nakita niyo yung mga Pinoy doon sa Amazon Arena. Legit to kung nandito kayo sa Riyadh, PM nyo ako. Ako para sa ticket nyo. Amazon Arena ang pangalan ng kung saan pumupunta lahat ng ating mga iniidolong players from all around the world. At ngayon, talagang kumakatok na sila sa base ng MP, Siyusun. sinusubukan na takalmutin ng Falcons sa AP Bren pero wala effect ang damage pero may knock-up. Para walang mahuli Eternal Guard. Tatlong nahuli ka agad sa Siyusun. Super Marco na si Boxy the King. Nakang magagamit ata dito ang mismong Torre ng Siyusun para dumepensa sa kanila. Pero Super Marco, dagdagan mo pa ng dalawa. Doble para kay Falcons AP Bren. Dagdag mo na sa score namin yan. Tatlo ang nawala, dalawa na lang ang natitira para dumipensa. Pero kakayanin ba nila ito? Meron pa namang isang cart
na mukhang mag-clear lang din agad. So magpo-focus muna ang Falcons AP Bren doon sa ibang mga lanes. Pero with just a level 1 Lord, tingnan mo ay mukhang uubusin na nila lahat ng inhibitor turrets ngayon na meron ang See You Soon. So magkakaroon ng struggle talaga ngayon ng See You Soon sa pagdepensa dahil talagang pinipilit ngayon ng Falcons AP Bren ito. Pero fortunately ay mukhang madedepensahan naman nila kahit papaano. Depensa muna ngayon ng See You Soon. 9-0 looking at the in-game equipment here. Brigida, kanina nag-attempt din doon si MB the King na pumasok ng UG Shadow Kill pero yung damage ngayon ng See You Soon, hindi pa talaga tumatalab. Hindi pa. Wala rin napapalow ng sobra para ma-proc yung Sky Piercer and wala pa siyang kill participation para magka-stacks enough. Pero grabe! Naku, Boxy the King. Mukha siya na may ipit. Huwag ka na umalis. Final slash mula kay Flap TZ. May follow-up ngayon na See You Soon. But effective nga ba? Flap TZ sa naman. Si Solo nakuha dito. Sorry, ay Felix nakuha na rin. Ra! Hindi na talaga kung magpakawala ng isang trade. Pero Super Marco! Woo! Tatlong kill para sa Falcons AP Bren. At ang base, sobrang open sa Pilipinas. At ang unang serye ng laban na to ay naghihintay pa ng minions para matapos. Unang puntos ng best of 5 ay mapupunta sa Pilipinas. 13-1. Nagbigay pa ng piso. Perfect game na sana for Falcons AP Bren. What a dominant victory. Init si Flap ah. Nakita ko sa player cam, grabe, mainit. Silang lahat kahit si Kyle TC nakita rin na parang manifesting ang 13-1. 13 seasons na tayo na MPL Philippines at isa lang ang nananaig tayo pinakamalakas. Grabe, grabe, what an analysis. Ang galing. Yan ang gusto ko sa'yo, Chantel. Kahit yung mga numero na gagawa ng kwento. And then of course, stats don't lie. Philippines is currently #1 all around the world for MLBB. Umabot na nga sa punto kung saan nagpapadala na rin tayo ng mga manlalaro all around the world. Pero this time around, ang ating Philippine delegates, Falcons AP Bren, papanoorin natin sa highlights kung paano nga ba nila na-achieve ang 13-1 na game in game number 1. That is the perfect highlight to start with. Kitang-kita nyo at rinig na rinig nyo, sinigaw ni Flap TZ, Pilipino ako. Ayun. Pero yung mga rotations niya talaga kasi, to be honest, XP-diff. Sorry, I'm Felix, pero XP-diff. Sorry. Na-XP-diff, boss. Nakita naman natin. I think, ano nga ulit yung stats doon? Around 8 minutes in? Yeah, around 8 minutes in, 3,300 yung gold gap nila ni Flap. Tsaka masyadong mataas for an 11-minute game yung 3 deaths for an XP laner kasi ang ina-expect nga natin for XP laner sila, lalo na pag Terizla, added sustain, ano nga siya yung unang na deads before turtle, dapat nga ikaw yung magsusustain ng damage sagot sa teamfight na objectives. At hirap na hirap nga talaga ang See You Soon sa pag-secure ng mga objectives, mainly because ang XP lane nila ay hindi makaharap at with that ay nag-snowball talaga ang Falcons AP Bren into this very fast game. Alam ko maraming mga games na natapos din around 12 minutes and 10 minutes pero parang ito mas mabilis kasi wait lang Wow! Parang, alam mo naman. Alam niyo na? Alam niyo na yun? Alam niyo na yun? Hindi na namin kailangan ikwento pa kung ano ang mga kaganapan doon. Pero men, okay, hinga ng konti. Mabilis pa rin naman yung laro, no? Kahit pa paano. Yeah, mabilis yung takbo ng laro, the rotation sa Falcons AP Bren. Parang proactive sila Sobrang reactive lang ng See You Soon. Sa mga panahon na sinusubukan nila mag-umpisa ng bagay, yung Falcons AP Bren mismo na counter lang talaga Tsaka yung dito sobrang ganda talaga nung pinakita. Tsaka ang dami nating natututunan din dito sa Falcons AP Bren kasi parang from the previous games, pwede natin sabihin na parang may mga moments na nakahabol sila ng kalaban. Dito talagang na-solidify na nila yung play nila. Yeah. And for Falcons AP Bren with that Game 1 victory, alam naman natin na nagse-celebrate na agad ng mga ibang Pilipino pero wag nyo pa rin kakalimutan na tignan ang ating in-game client with the new skins kay Hanabi at pati na rin kay Amon. Everyday may 50% off kayo sa pinakauna nyong draw kaya naman wag nyong kakalimutan na everyday mag-draw para makuha ang mga skins na to on a discounted price. Kayo ba, nag-draw na ba kayo dito o inubos nyo na yung diamonds nyo? Wala akong aminin, pero pahingin diamonds. Ako din pahingin diamonds. Please. Yun lang talaga
Baka naman. And by the way, no, hindi lang naman yan, of course, meron pa tayong MSC pass na pwede nyo pa rin bilhin. But right now, our MVP of the game, hindi na tayo malalayo pa. It is our Flap-Tizi with a 92% kill participation na napakataas for an XP laner. 92%. 12k DA. Kita mo talaga with that first rotation, yung unang highlight, that triple kill, dun mo talaga nakita yung pag-umpisa ng snowball ng Falcons AP brand. That's a good way to see na ay lamang si Flap sa EXP, siya yung mas nakakaikot. At siya talaga kasama si Ogwen with those two big major setups. Hindi talaga makakapag-ikot yung si Yusun na maayos, especially since as you mentioned, unang deads nga dun si Sorry Am Felix. Oo, at saka pagka parang masasabi mo na imbalance na yung game, yung rotation kapag yung mid lane mo tsaka yung jungle, ang tinutulungan na is yung XP lane when in fact dapat medyo early games dead lane pa siya. Yeah. And yung XP lane matchup nga talaga natin ay talaga nag-suffer dito sa ang See You Soon 0-3 in an early part of the game. Looking at our stats, it's a 12-minute game at kitang-kita naman talaga nagdomina ang Falcons AP Bren considering na yung 1 kill na nakuha ng See You Soon was in the final push. Yeah. Ito yung tipo na nakapiso pa sa pinakadulo na. Yeah, and again, going back to the snowball ng Falcons AP Bren, the fact that by the time na nakapagbuo ng 2 items and a half si Flap-Tizi, kakabuo pa lang or nakabuo na ng War Axe yung Trizla, tas on the way pa lang sa second item niya. That in itself is a good way to tell na hindi lang yung Trizla na natalo, yung buong team natatalo na talaga. Pag nag-gap yung EXP laner na ganun, in terms of items, in terms of gold, that means for the rest of the map, hindi maganda yung nangyayari sa team mo. Yeah, and hindi talaga naging maganda ang nangyari sa See You Soon. And what a brutal game. I just have to put it out, no? Napaka-brutal ng ginawa ng Falcons AP Bren ng Game 1 pa lamang. Alala mo? Simple, brutal, legendary. Yan ang ating format para sa MSC 2024 Knockout Stage. At wag nating kakalimutan, in this best of 5 series ay single elimination lamang ang ating bracket. Kaya naman yung mga ganitong laro ay talagang kailangan ilabas agad. At ilalabas na rin natin si Hans. Ano na bang nangyayari dyan? A more enforced form of coaching ang pinaigting ni Coach Ducky para sa kanya mga manlalaro sa Falcons AP Bren heading into this matchup kontra sa Cambodia's See You Soon. Nabanggit niya nga during the past seasons ng MPL Philippines, especially yung kanilang naging playoff run noong season 13 na medyo naging relaxed siya, medyo naging lax yung kanyang coaching style compared to now dahil merong mga kinakaharap na personal problems and also health concerns ang kanyang mga manlalaro, which is the reason why they were unable to perform at their best. Pero ngayon, asahan ng lahat ng kanilang mga fans and supporters na talagang mas lalo nilang pagagandahin ang kanilang lineup, mas lalo nilang palilinisin ang kanilang execution, lalo na the stakes are higher in MSC 2024. Not only that, hindi mo rin pwedeng basta-bastahin lahat ng mga makakalaban mo heading forward into this matchup because every single team is really good. Gaya nga na nabanggit niya kanina nung nag-usap kami, nasabi niya that he really commends MP the King for what he did para sa kanyang koponan heading forward into the playoff rounds. The first round of the knockout stage, he knows how to make sure na talagang magiging inline yung kanyang mga kakampi. And in the same way, the draft is gonna be there. Dahil kahit ano nga namang ituro sa'yo ng coaching staff, kung hindi mo ma-execute yon once that you are already on the stage and once you are already in the middle of hundreds of people who are watching you, mas lalo kayo mag-a-problema. Kaya ang tanong, will MP the King take control or will the kings of the world be able to take control of the solitary king? That's it for me. Back to you guys. Malalaman natin ang sagot dyan, Hans, after ng serye na to. At panigurado, MP the King and See You Soon, reset na naman ang ating makikita sa kanila. Huwag natin kakalimutan na ang See You Soon ang nagpabagsak sa Fnatic Onyx, defending champion ng MSC 2023. At hindi rin biro nakakalabanin nilang FCAP ngayong araw na to. Yan, FCAP look good, man. Akala natin, well, personally, akala ko there would be a portion na baka mahirapan yung Falcons AP Bren with the draft that See You Soon showed up. Pero hindi. Ang linis. Sobrang linis ng Falcons AP Bren ngayon. Oh, parang meron silang playoffs mode. Oo. Na talagang totally bagong Falcons AP Bren yun nakikita natin. And as we see the new Falcons AP Bren, parang hindi naman nawala ang mga dati nilang lakas dahil patuloy lamang na parang paangat ng paangat ang Falcons
Falcons AP Bren habang tumatagal ang MSC 2024. By the way, para sa lahat ng mga nanonood dito ay may KOL brawl po tayo. Team Fuego ka ba o team ano pa ba mga teams na meron dyan? Marami tayong teams sa mga Team Fuego at mga iba pang KOL. I think nandun din si... Bias ka ata sa Team Fuego Sorry. Pero nandito rin nata si Elgin kahapon. Teammates sila. Teammates sila ngayon at ang kwento nga niya sa akin ay no excuse daw kahit nandito sa Riyadh ay lalaroin nila. July 1 to 16. Huwag niyong kakalimutan. At balita ko, Chantel, may variety show din kayo ni Manjin at makikita din natin yon balang araw. But right now, of course, pupuntahan muna natin kung ano na nga ba ang mga kaganapan sa collegiate leagues dito sa Pilipinas. Kasama si Manjin Faldas. Ano na bang meron sa MCC? Dapsu. Yan na sila, oy, men. Pasang araw, ha? Ano, what's up? What's up? Welcome. Hinanap ko lang yung Smart Omega. Ayun. Gutom ako, Nagugutom ka? Gutom din to. Simulan na natin to! Ganun yun, sisigaw ka para maboost yung confidence ng kampe mo. Bagong player. Okay lang yan. Let the game talk. Time to play basketball. 2. 5 na. 3-3 pa lang. Yung bola nandito sa taas. Cut na to. Outro. Ha! Excited na ako makita kung ano pa bang mga tinuro mo sa kanila, Manjin. Balita ko dapat pro players yung magtuturo sa mga collegiate leagues pero parang puro ikaw ang narinig ko sa video na yon. Baka ang tinuturo niya doon is yung mga nagawa niyang mali para hindi nagagawin ng mga tinuturuan niya. Yun naman pala. At napakalupit naman talaga ng ating mga events balik sa Pilipinas. Pero ngayon, live in Riyadh, once again, nandito na tayo sa day 2 ng knockout stage. Ang ibig sabihin nito ay dalawang teams na naman ang magbabaybay sa ating tournament. And kung titignan natin ang See You Soon, mukhang palapit na ng palapit ang See You Soon sa airport na nga ba? Yeah, hopefully not. Gusto ko makita na competitive yung series na to. Pero if it is what it is na maging 3-0, sobrang one-sided stamp, ganun naman talaga eh. And again, ito yung mentality na meron ng See You Soon ngayon. Kung manalo, salamat na lang sa God. Kung matalo, thank you for the learning opportunity. Parang kahit anong mangyari, grateful na lang yung See You Soon. Parang natandaan ko tuloy yung naging interview nila Mara nung nanalo sila MP The King versus Fnatic Onyx. Parang kung after man nun is hindi na sila manalo, masaya pa rin sila kasi grabe yung napatunayan nila after defeating Fnatic Onyx. That's true. And the See You Soon, sinabi at inamin nila na tinitignan nila yung Fnatic Onyx bago nag-umpisa yung MSC na tinitignan nila yung team na yun as their rivals. Kasi inisip nila, ang ganda ng meta na to para sa Fnatic Onyx. And they finally got to do that. Let's see if they'll be able to take another one down sa Falcons AP Brand. Pero so far, parang kailangan ibang klaseng reorganization kailangan dito ng See You Soon para makakambak eh. That's true. And after that game 1, parang ito yung tipo na hindi lang basta-basta reset yung magaganap dito. Kailangan na rin ng pagpaplano, as you said, kumbaga re-strategizing. Dahil obviously, hindi lang naman sa labas ng laro ang nagkamali dito, kundi yung mga in-game decisions din na ginawa nila ng Game 1. Hindi normal na makakita ng ganitong klaseng laro. Game 1 in a best of 5 elimination match ng nandito na sana sa mga lagpas quarterfinals na. And again, it goes back to the idea na baka dahil nga may na mas nakita natin, mas animated na flap teasy, baka may factor talaga na naaurahan yung See You Soon. Hindi ko sinasabi sa buong series, maybe just for game number 1, naaurahan sila ng Falcons AP Brand. And hopefully na shake off na nila yan dahil magsisimula na ang pick and ban phase for game number 2. See You Soon naman ang nasa blue side at red side naman para sa Falcons AP Brand. Mukhang gigil na si Kuya Mufyu. Oo, ito makikita natin na binan yung Moscow for See You Soon. Pero Moscow, pagka red side, kasi kukuhanin nila yung Roger, nakaban yung Moscow, probably. Sabi ko sana pinaprioritize ba sa red side, hindi ko naisip si Roger. Yeah. The Roger's gonna be open for See You Soon kung gusto nila piliin mamaya. And they take out the Arlot as well. So, nirespeto nila yung Arlot ni Flap TZ. So, three of the biggest macro presence na heroes na malakas mag-control ng mapa, wala na sila. Siguro yung mga naiwan na lang, Angela at Claude eh. Yeah, and the Angela, I think na-pick din ang maaga kahapon, specifically in the Fireflux series, kung saan naging mataas ang kanyang win rate in that best of 5. Hindi na malayong kopyahin ng mga ibang estratehiyang nakita natin kahapon. At baka may makita tayong Angela Ling na maaga pa lamang sa loob ng match na to. Maliban na lamang ay naban nga pala si Ling
Oo, pero baka pwede nga kuhanin yung Angel agad, prio pick. Hindi na masyado nakukuha si Matilda, no? Nga eh. Hindi, kahit open siya. Marami na rin kasing assassins. Kumbaga parang kahit may mobility kang dinadala sa Matilda mo, ay nahabol ka pa rin with the likes of the Ling and the Fanny. Pero ito na nga, the Valentina. At ang response ng Falcons AP Bren, two of the most solid side laners in the current meta. So, alam mo na, hirap makahanap ng mga matchup dito para sa CU Soon na mananalo sila sa side lanes. Edith is gonna be open for CU Soon, and honestly, again, para sa akin pag may Valentina yung team mo, dapat andyan talaga si Edith. Kailangan mo talaga yung secondary source of magic damage, yung sustained magic damage, hindi yung burst magic damage type na nilalabas ng Valentina. If ever they don't pick it up, it's going to be a big loss for them. Pero that means nagsiset up sila for true damage heroes. Baka mag-carry sila o maybe even possible Angela Alpha later on. Eto na kasi nakita nila kanina nung game number 1 na ban pa nung second phase. And again, kilala si MP the King na Bane user talaga. Edith nga yung nakuha nila. So parang nagkakaroon ng pattern dito yung side ng See You Soon. And this is also a deny pick mula kay Ogwen na naglalaro din ng Rome Edith historically. But this time around, the Bane na in-expect na rin natin na lumabas in this series ay mapupunta sa kamay ng See You Soon at mukhang may magaganap na seminar. Dalawang hero mo naman eh. Kyle TZ at pati na rin si Flap. Yung Terizla kanina. Maganda pa, hindi, mahirap pala pag iniisip ko kasi may Bane dati na XP lane, mahirap pala pag ilagay mo. So si Edith, maganda rin siyang gawin na XP lane if ever kung meron pa silang other hard tank. Oh, sorry Chantel to cut you off, but this is a spicy quote. Grabe, ikaw na mismo, nabasa mo na? Nabasa ko. Ang lala. Nakatutok sa akin. Parang sinabi na lang ni Flap TZ na ang pinakamahina sa SYS ay si Sorry I'm Felix. Tapat siya sa EXP lane. Pero in-exploit niya yun kanina. Talagang ginamit niya yung fact na yun para sa kanya. Si Flap mismo nagsabi at sinabi na lang natin sa analysis, pero si Flap, na-predict niya Napansin na niya. magiging na mag-overextend si Sorry ang Felix. Tapos yun talaga yung nangyari ng game number 1. Game IQ is top-notch para dito kay Flap TZ. And last two bans para sa SYS at FCAP. Tatanggalin na rin ang Kaja, pati na rin Tigreal. Dumadami ang ating roamer bans. Yeah, respect pa rin kay kay Boxy. I don't think this Edith is gonna be going into the Rome Edith Valentina. No, pwede pa rin. Edith Valentina Rome mid. Malakas mang poke sila ng magic damage early pag nag-level 4 na yung Edith. Tapos so open pa naman yung mga ibang XP lane. So pwede pa, marami pang pwedeng kuhanin nga dito yung side ng See You Soon. Wow. This is a surprise. Pangalawang beses nang mapipick ang Eve in the knockout stage. Kahapon ay nakita natin to at meron pa palang isang beses during the group stage. Wow, nagbabalik alindog na talaga ang isang Eve ngayon. Nagpo-post 5 ba na Terizla si Ogwen? Yan ang Parang hindi ang ko alam. gandang combo penalty zone tapos yung real world manipulation tapos biglang kukuha pa sila ng isang XP lane kasi after nyan, ubos na yung ibang tank parang Kufra na lang. Pero may Ruby pa. At saka, oo nga Yung pala. classic Ruby Eve. Oo nga, yes. Ay, okay. So ni-roam talaga yung Edith. Yuzong for the EXP push. Yeah, kailangan talaga nila ng pillar. Ruby would be perfect as you mentioned. Kufra din ni Owen kung trip niya. Lolit. Nag-Terizla na sa pwede din. Ay, nag-Lolits. Lolits, oo. Matayan na nga. Ibabalik niya yung mga pating. At hindi lang yung pating, pati na rin lahat ng iba to, ng carry, pati na rin ng Edith. What a great pick for Falcons AP Bren. Malalaman na natin kung makakagagante pa ba ang See You Soon in this best of 5 o dadali na ba agad ng Falcons AP Bren in a 2-0 fashion. Punta na tayo sa ating casters. Casters, kayo na to. Maraming salamat muli sa aming panel na ngayon ay mukhang magkakaalaman na nga tayo kung talaga bang yung palitan na ito ay magiging mala-seminar nga ba sa pagitan ng dalawang junglers natin. Dahil so far, ang huling beses na ginamit ni MP the King ang Bane ay hindi pa ito naging successful. Kailan ba yun? So ano to, nung nakaraang group stage pa, so kailangan ay merong pagka-redemption arc ito para sa kanila. Pero whereas for Kyle TZ, alam naman nating specialty ang mga ganitong heroes, di ba? It's the special of both teams. Nag-exchange na talaga ang dalawa kung sinong pwedeng gumamit ng Hayabusa
At in-expect nga din ng ating panel at para sa series na lumabas ang Bane. Exciting to, no? So kung titignan natin yung crowd control, teka lang ha, habang pinag-uusapan natin ang lineup ng See You Soon, may crowd control mula sa Bane, meron din kay Edith, tapos meron din kay Sorry I'm Felix, pero napaka-spicy ng binitawan na quote kanina doon habang nagda-draft, no? Kailangan yata ay balikan natin siya one more time. Sabi ni Flap TZ ay tila ba weakest link di umano si Sorry I'm Felix dahil may tendency raw siya na mag-overextend madalas. So tricky yun ngayon lalo na yung game 1 eh. Oo, may times na parang meron tayong nakita na mga plays na nag-contribute lalo sa disparity na nangyari between the XP laners. Pero tricky yun ngayon kasi usual nga ang gamit ni Sorry I'm Felix. So kailangan tansyadong-tansyado. Ngayon pa lang nga nakita natin na papetri na pala si Sorry I'm Felix. Maagang-maaga pa lang may action nang nangyari sa XP lane natin. Pero adding on to yung pinag-uusapan nating lineup ngayon, no, OSX. Ano? Ang isa pang masasabi nating interesting or spicy pickup, yung Lolita nga na binungad sa atin ng Falcons AP Bren for their last pick. Na again, based on previous performances, maganda kasi yung showing ng Lolita talaga sa MSC. Hindi na siya about sa Numenon Blast, Flicker setup. Yes, gana talaga looking at the nature of Lolita. You're correct. Dahil nga sobrang projectiles ang pwedeng makuha ng AP Bren against sa See You Soon. Isang Guardian's Reflection na pwedeng pang counteran ng Numenon Blast. So dun pa lang parang nakatain ka lang sa salamin. Yes, may matic ka na na stun na parang directly proportional sa tagal ng pag-charge mo as the Lolita sa Numenon Blast. Pero aside from that, of course, yun nga, yung balik-balik na pinag-usapan natin. And tumataging-ting na 75% lang naman yung win rate niyan ngayon. Yes. Throughout MSC. In yung 4 games na previously nagamit siya. Nung kay Gadyang pa lang yata natalo talaga yung Lolita nung ginamit siya. So, dito natin malalaman na may pagka-underrated nga talaga si Lolita as a roamer. Kasi ako dati, like pre-patch, hindi ko talaga trip si Lolita. Pero looking at the MSC on how the players utilized how the toolkit of how Lolita can make things very difficult up against a carry, up against a Valentina, kay Vayne, even yung Ale, yung Crab Claw, Cannon. Parang salamin. Girl lang agad. Kanina nga iniisip ko, mag-ano kaya dito? Ano kayang kukunin ng si Yusun? May mga Claude pa, may mga carry. Pero, di mabuti na pala na nag-carry sila ngayon. Kasi kahit papano, at least, may pwede siyang gawing or antayin muna na timings. Pwede rin naman sa Claude, pero mas tricky yun kapag ka na-reserve yung Guardian's Reflection, tas naggamit yung Blazing Duet, di parang nawalang bisa lang agad ang isa sa mga major ultimates ng See You Soon kapag ka nagkaroon tayo ng mga clashes. And speaking of clashes, Parang lahat ng inipon mo, wala lang. Grabe, ang dami kong damage, ang dami kong items. Boom. binalik pa. Binalik lang. Sana kung sayang lang pero binalik pa sa'yo Binalik pa. Pero habang binibreakdown namin yon, have a break, have a Kit Kat. Yes. Ano yan, saktong-sakto yan. Ating technical break. Yeah, may mga snacks kayo na madudukot habang naghihintay, habang naglalaro. Para ganadong-ganado tayo at may source of glucose. Wow. Yan. Wow. In-enter na natin ang glucose. Para Glucose. kasi yun daw yun Cocoa. Binibreakdown. Yeah, merong wafer. Wow, binibreakdown namin Sakto. Habang binibreakdown natin tong lineup, i-breakdown nyo na rin yung glucose. Yeah, this breakdown is brought to you by Kit Kat. Dahil pinag-uusapan namin, bring it down. Ano pwede mangyari dito? Siyempre, wala pa naman tayo mismo sa first 2 minutes of the game Yes. Yan yung pinag-uusapan namin. Hala, sabi nga ng pahal kanina, ganda ng pick up ng Lolita na yun on the last minute. At mukhang nakakakuha tayo ng glimpses ng in-game. Ayan na. At babalik na tayo coming from that pause. Ito na yung legit na pagpasok at pag-antabay, pag-anyaya, lahat-lahat na sa kung ano yung pwede mangyari dito sa game number 2. Kasi kung mapasa kamay ito ng Falcons AP Bren, that's already match point para dito sa kanila. At medyo mabilis yung mga pangyayari kung ganun. Kasi kahapon, alam mo naman, mahaba-haba araw natin. Pero nag-aambahan, hinintay lang nila kung sino unang lalapit. MP the King ang nakakuha ng unang kill. Flap, TZ, first blood, goes to See You Soon. Nakabanggit lang natin dun sa quote ni Flap Pero doon sa moment na yun, hindi naman din siya nag-overextend. Parang hindi mo lang din mararamdaman or malalaman kasi na nandoon yung See You Soon.
na naghihintay para sa'yo. So saktong-sakto free turtle yun para dito sa kanila. At mukhang ini-istorbo na nga nila agad-agad. Wow! Even sa bottom lane, may action! 1v1 sa gold lane, Super Marco and Soul. Wow. See you soon. Mukhang dahan-dahan na ata nagising ah. Ano ba yun? Yung game 1 ba ay parang naging wake-up call sa kanila? Para maging ganito or bumalik na yung... Well, nile-label naman talaga natin ang See You Soon as quote-unquote hyper-aggressive. Yeah. And eto yun. Eto yung nagpapakita sa atin nun. So na-break na nila yung hindi pa sila nakakakuha ng first blood na streak. Nakakuha na sila ngayon doon sa nakita nating pag-take out nila kay Flap sa top lane. Yes, and doon pa lang, mukhang See You Soon ay dahan-dahan nakakakuha Ay, ginagamit ng momentum. O yun, pinagpapakitaan sila ng sticker. yung Diba? pakita pa yung ginamit. XP lane. Nakakaramdam tayo dito pero sabi ni Kaltis, teka lang, Flap, I am here. Uji Shadow Kill. Ayan na yung damage. Makakuha pa pero nakubuka pa rin. Siya residue. Pero hindi ata kaya ng mismong lifesteal ni Sorry I'm Felix. Sabi ni Kyle, got you, Flap, got you. Gusto ko yung palitan natin, hindi lang sa laban, pati sa sticker. Ay, gusto ko yun. Meron ka na ba? Nung Flap, oo. Talagang kailangan kuhain natin yan kasi super unique yung... Kitang-kita mo si Flap dun sa action eh. Lalo kapag kapapalikan mo yung mga M5 replays natin. Oo, no? Yun yung iconic niya na pose pagkatapos nila manalo. And right now, so far, compared to Game 1, ito siguro yung masasabi talaga natin na ay nagiging dikit yung palitan lalo na sa early game pa lang. And so far naman din wala namang sobrang nagiging behind. Maging yung junglers natin same levels pa rin naman. Yung mga nakikita natin na energy shields hindi naman sobrang nagkakabawasan. Pero doon sa ating paparating na turtle ano kaya mangyayari kasi may nagkaka-pokes na agad. Boxy the King, may peel na naman na ginawa si Kaltizi. Okay na pre, nakaramdam na doon ng konti, nag-regen ngayon. Si Boxy the King, ginamit na ang Primal Wrath, pero binalik na rin ulit ang Kaiju. Ako lang nagsasabi nun pero alam ko, robot yan. Pero ngayon, Falcons AP Brand, naku, may initiation malaki Flap TZ. Si Boxy the King, hindi ata makakuha ng counter set. Kyle TZ, nakuha ng objective na to. MP the King, nakuha ni Super Marco. Meanwhile, dun sa likod, Sorry, I'm Felix. Kyle, ako muna ako kukuha sa'yo. Taking down another trade, 3-3. Pero FCAP, hindi mo na papawiin to. Super Marco, doble na agad. At makikita mo sa nangyaring palitan kung ano nga ba ang isa sa mga major problems na kakaharapin ng See You Soon right now. When it comes to team fights, kung meron tayong mga real-world manipulations na asahan, hindi magiging madali for MP the King, nor even Boxy the King, na kumbaga ay gumalaw-galaw at pumwesto doon sa mga mangyayaring nating team fights. At doon nga yung parang pinaka-naging punish talaga onto MP the King. Uy, ang ganda ng pagkakagamit. Pero MP, ginamit nga doon mismo yung shield, pero MP the King pinalabas ang Sharks. Deadly catch para hindi na makauwi si Ogwen. Oh, wow. Okay, dahan-dahan muna kumukuha ng kanikan nilang tempo, Brigida. At hindi naman nagpa-behind masyado ang Si Yusun, no? Kasi si Soul ay nakakuha ng first turret natin. So, kumbaga, kahit nasabihin natin Falcons AP Bren, nakalamang talaga sila dun sa turtle, at least, meron pa rin naging trade for Si Yusun. So, hindi pa sobrang lumalaki yung agwat na hawak-hawak nila. Pero malaki ang mga kailangan nilang sagutin na problema dito. Buti na lang for Sorry, I'm Felix din, may mga nagiging or nakuha siyang palit. Pero parang kailangan natin makita na mas coordinated yung gagawin dito ng See You Soon. Kasi kanina merong mga ano, no? Doon sa mismong turtle fight na yon, may gusto gawin si Sorry, Felix. Tama nga din ginawa. Nakuha rin si Kyle TZ, na zone natin din naman doon. Kaso nga lang, nakuha ng objective kagad ng Falcons AP Brand to the point na nahati din kasi. So, kailangan pa talaga dito layering eh, no? Kasi total, meron naman silang ano. May kits naman. May kits naman. So, kaso nga lang kung harapan at counter sets or counters or tank sets na pwede pag-usapan, mas may palag dito si Ogwen kasi mas makunat siya compared kay Boxley. Kasi ilang beses pinipil to kaagad kanina pa eh. Kung speaking of AOE setups, sa bagay meron silang Luminon Blast, may penalty zone pa na pwedeng manggaling kay Flap TC. Pero dito sa baba, Super Marco. Pagkasaman force na bayaman sa Super Marco. Sync of Vision, killing spree na pala ito! Ay nako po! Iniikutan ng Black Dragon form. Sorry, I'm Felix ginamit para makaiwas pero ginamit na rin ang RWM. Tatlong knock-up mula sa See You Soon pero counter go Falcons AP Bren. Uji Shadow Kill, bounce away. Or bounce out muna si Kyle TZ. Ang gandang peel. Dalawa ang nawala. Look at that counter.
Oo. go from Falcons AP Bren. Sobrang close call na eh. Lalo pa at nakababa na si Sir Felix dito na ilapag niya naman ng maganda yung Petrify. Tas marami sanang pagkukuhaan nung siya essence, nung siya residue. Pero the moment na napatumba siya, syempre nawalang bisa na rin agad yon. So ngayon Falcons AP Brand, gigil na gigil kuhain. Kung sa gitna. Parang nahihirapan, hindi lang si MP. Talagang pati si Boxy pagdating sa pwestuhan gusto nilang gawin against this composition of Falcons AP Brand. Nanakawan ng purple ang See You Soon. Kulang ngayon pero may lalim set up malaki flap teasy. Dalawa at nahuli dito pa-engage. Ang Falcons AP Brand, follow up agad si Fio. Boxy the King. Hindi mo na maka-counter Super Marco. Tori ako pre. Sa'yo na yung kill. At Falcons AP Brand, back muna. Nakukuha na daan-daan objective. Nakawan pa doon ang See You Soon ng purple. Signature Super Marco gameplay ang ating nakikita na naman. Kailangan ay masiguro talaga ng Falcons AP Brand na meron silang magiging conversions at meron silang mga makukuha. And if ikaw ang See You Soon ngayon, ang tricky tansyahin ni Ogwen. Parang may kita mo na nasa harapan nyo na sila. Magandang pangdepensa yung kanyang mga sumisisid na pating kung ikaw si MP the King. Pero at the same time, paano mo yun gagawin knowing na may potential na bumalik lang sa'yo yun or na mag-backfire yung gagamitin yun na skills. So talagang nagkakaroon dito ng advantage ang AP Bren sa pressure na pinaparamdam nila sa kung paano nila kinokontrol yung tempo ng laro for See You Soon. Yeah, pressure and gold advantage. Nakikita natin ngayon ang kills ni Super Marco. Whoa. 4 kills for Falcons AP Bren. Pero nakita natin mostly yung nagiging sagot ng See You Soon. Ang nagiging advantage kasi, sinabi mo kanina, may dive lang talaga yung Falcons AP Bren at follow-up ka agad. Kaya si Few and si Hogan mabilis lumapit dahil sa ginagawa ni Kyle TZ. Doon pa lang mismong ginagawa ng Falcons AP Bren ay force out lahat ng utilities or even resources kaagad sa See You Soon. Kaya medyo nalulugi sa mga teamfight. Kaya mas naaga sila pipil off at pabor sa kanila yon. At nanakawan na naman! Yo! Kyle TZ! Yo! Nakuha na agad yung purple. Bakit naman ganun, yo? Feeling ko kung ako rin si AF, ganun yung mga sasabihin ko eh. Uy! Naman! Bakit naman hindi na tayo makahawak ng mga buffs natin dyan? So, ito na lang at most yung orange buff, no? Yung kanyang makokontrol at makahawakan dito. Pero going back doon, even nga yung presence dito ni Few, hindi naman niya basta-basta nilalatag yung real world eh. Parang most of the time kapag may mga na-commit na sila, tapos tumatakbo na papalayo yung See You Soon. So, nagkakaroon lang sila ng additional na parang, kumbaga ano yun, protection or barrier na ito, kontrolado na talaga natin tong area. Tapos sa atin na yung advantage ng mga laban. Kasi tingnan mo, ultimo dito, hindi na makahanap ng way makapasok ang See You Soon. And kakatapak pa lang natin sa 10-minute mark dito sa labang ito. At 10 minutes, may Holy Crystal na rin si Super Marco. 4-1-1. The damage is gonna really hit so bad from this Harith. At kung titingnan natin yung zone at potential ng Falcons AP Bren, walang nakalapit doon sa See You Soon. Void Crystal pa lang ni Few. Nakuha man ang ultimate dito ng RWM ni Ra. Ano nga magiging sagot? May lalalim ba sa Falcons AP Bren? Tore lang muna kami. Walang makalapit kahit si Voxy the King na naka-Braves fight naman na for sure ay nag-invest sa sustain. Nagugulat na lang din dito ang See You Soon sa presence nung not just magic damage. Kasi of course, primarily yung mga pokes, di ba, nung nagbangmula. Ay, tingnan mo, maski yung Crab Claw Cannon, nung nag-bounce kay Ogwen, para bang wala siyang nadarama. Diba? Hindi siya kumakanta. Parang, ano lang no, nagbumanda lang yung bola. Kahit gaano pa kabago or gaano pa kabigat yung bola, bumalik lang. Black Dragon form ka agad. Mula kay Sorry, I'm Felix. Naku, hindi ata kakayanin ng sustain. Flap TZ, akin ka na. At may sana mula kay Flap TZ sa likod. Dalawang nahuli. May RWM. Grabe yung AOE kayo ng Falcons AP. Pero tatlo ang nakuha. 4 na. At double na rin. Ilista mo na. Sabi ni Kyle TZ. Base ay sobrang open for Falcons AP Bren. Soul na lang nag-iisa. At dito ulit, nakikita naman natin ang isa na namang serye ay makukuha ng Falcons AP Bren. Open. Thank you. 2-0 na ang Falcons AP Bren kontra See You Soon. At dito natin makikita na handang-handang pumasok ang Falcons sa laban na to.
Oh, I just gotta say, yung sinabi nating isang quote galing kay Flap TZ, parang hindi na matalo ni Sorry ang Felix yung yung overextending allegations. It's becoming facts. Dalawa o tatlong mga sequence na nag-overextend siya, nag-take siya ng duel o masyado siya malalim nag-dive, pinunish ng Falcons AP Bren at doon sila nakahanap ng mga openings para comeback sa laban na to. O kailangan dito ng kailangan magbago yung playstyle ni Sorry I'm Felix, kasi if not medyo mahihirapan talaga sila kasi siya talaga yung nagiging pinaka target dito ng Falcons AP Bren. Falcons AP Bren parang binago din nila yung pattern nila on how they do things. It's as if mabilis siya pero may mga moments na alam mo yung binabagalan nila pero constant yung pressure sa XP lane. At makikita nga natin yan sa highlights of game number 2. Kung tutuusin in this game, sinubukan naman palang pumalag ng Siusun. I feel like this is already a better game. Mas magandang laro ito para sa Siusun kumpara sa pinakaunang laro. Definitely. Pero nakita natin dito, isa sa mga bagay na sinabi ni MP the King bago nag-umpisa yung laban na to is feeling niya ibibigay na lang ng Falcons AP Bren yung Bane. Kasi baka i-counteran na lang at subukan i-counter ng Falcons AP Bren. And with the lineup that they drafted, Trizla, Eve, at saka yung Lolita, nakita ko, yes, in the early nakakuha ng unang turtle yung si Yusun. But then what happened was, mas naramdaman na ngayon ni MP the King yung pagbato niya ng pating, hindi na siya makalapit. Or babalik yung pating sa kanya. So parang medyo naging passive yung pagkakagamit din dito ng ultimate niya. Tsaka yung pagkagano kasi na yung pinaka-aasama mo is the ultimate, automatically para masisira na agad yung pattern ng team fight nyo kasi supposedly pwede mo siyang gamitin na more on the aggressive side. Pero dahil wala kang pang-initiate na skill, wala na. So, mahihirapan din even Souls. Kaya yun yung nagiging problema ngayon. Walang entry point talaga kay Soul para magawa yung usual play na nakita natin from the previous game. And for Sorry I'm Felix, hindi pa nga natapos ang Black Dragon form ay natunaw na agad siya in that final sequence. And this game number 2 victory puts Falcons AP Bren into the match point na tipo na isang panalo na talaga ay sa kanila na tong serie na to. Again, see you soon. Nakita mo yung approach nila dito sa game number 2. I agree with you guys. Much better yung nakita natin. But then, veterancy at saka yung pagka-experience ng Falcons AP Bren being the champions of the world, the defending world champions, kasi early game natatalo sila. Soul, pinapahirapan niya si Super Marco in the lane. But then umabot sa point na pag naka-power spike na yung Harith, there was a play bago yung third turtle, si Super Marco naglapag ng Zaman Force. He faced 2 members of Siusun alone na sabi niya, kaya ko kayo, and he was able to do it. He was able to take down, I believe it was, hindi si Boxy, na 2v1, tas nakatakas pa si Marco. Tsaka pagka gano'n na akala mo na pigilan mo na yung isang player, tas biglang magugulat ka na, teka lang, ba't parang hindi nag-effective yung ginawa natin? Medyo mahihirapan ka kung paano makapag-cope up sa gano'n kasi akala mo you're doing the right thing pero hindi pala. Tsaka sa next time magkakaroon ng teamfight, isipin mo na lang, hala si Super Marco nandyan. Kumbaga may psychological effect pa pala yung ginagawa ng Falcons AP Bren. And this is once again the Jamil Motorsport match of the day. At mukhang isang panalo na lang ang kailangan ng Falcons AP Bren para tapusin ang sering ito. Kung babalikan natin, ang series number 1 kahapon ay nakakuha ng isa ang Falcon Esports kontra Liquid Echo on their elimination game. At na di natin alam, baka kaya pang umisa ng SYS in this series. But in this game number 2, mukhang wala na talagang bawian dahil ang MVP natin na si Super Marco ay talagang dinurog ang SYS in this game number 2. Yeah, may sinabi mo, nakuha ng Falcons AP Bren yung dalawa sa mga pinakamalakas na side laner pairings, Trizla, Harith. Game number 1 si Flap TZ nag-MVP. Ngayon, game number 2 si Super Marco naman. So yung side lanes ng Falcons AP Bren, they're on point. Ibig sabihin niyan talagang hindi din nasisira dito ng kanila ng Siusun yung sabihin natin laning. Kasi pag nasira may laning, matagal pa bago makita yung effectivity ng lanes. Pero 11 minutes tapos gano'n na agad ka-effective yung Harith. Talaga nagawa niya yung sabihin natin snowball na kailangan ng Harith para talagang sumayaw-sayaw lang sa harap ng mga players dito ng season. Tsaka I kind of feel like parang na-overwhelm din dito yung Valentina ng side ng season kung which is which kasi ang bilis ng kabig
ng Falcons AP Brand sa team fight na parang gusto mo mag-real world manipulation pero gusto mo din mag-dominant blast or penalty zone pa. Parang ang dami niyang iniisip kasi ipapasok yung heroes dito ng Falcons AP Brand. And looking at the individual stats, si Few pala may pinakamataas na damage dealt as the Eve. Matagal na nating hindi nakikita si Eve. Very rare na napipick dito sa MSC. But this time, Few, pinakita niya sa buong mundo kung paano nga ba laruin ng tama ang hero na to. Yeah, it's not the power pick that it used to be. Hindi na siya ganun ka prioritize ng mga teams. Pero in a scenario like this, parang dito natin natutunan sa Falcons AP Brand na kung gusto niyo pumili ng Eve, it has to be a response to something. Meron isang hero o meron isang skill o playstyle na gusto mo isagot. Before, it was the Eve is a counter to Faramis. Ngayon, it looks like Eve is a counter to those, yung tinatawag natin na front-to-back na team fight. And this Eve has been very effective as well in utilizing yung isa sa mga bago nating items na glowing wand na pinagsama na may kasama na palang necklace of Durance na dati ay hiwalay pang binibili. Marami tayong mga bagong items sa ating project next, kaya naman make sure to play MLBB kung matagal-tagal kayong nawala at ma-enjoy nyo mga bagong items natin katulad na lamang ng Sky Piercer na sikat at pati na rin yung mga Winter's Crown at iba pa. At kung may mga nagbibigay ng update sa atin tungkol sa mga bagong items na to, meron din tayo madalas na napapanood na nagbibigay ng mga pang-advanced server at iba pa. I-welcome na natin siya. Fuego, ang ating special guest for the Philippine broadcast of MSC 2024. Dito po tayo, sir. At tingin po tayo dito sa camera. Nasa harapan po kayo ngayon ng ating Philippine broadcast na nanonood ng MSC. Kamusta ka naman? Mabuting-mabuti naman po. At nag-enjoy naman po ako so far dito sa Riyadh at sa mga napapanood ko na napakalupit na laban, lalo na ng mga Pilipino. Nakita nga namin noon, parang nakapag-tour around ka na pala dito sa Riyadh. May picture ka pa kasama ng camel. Yung editor mo, ilalagay lang niya dyan mamaya yan. Pwede mo bang ikwento sa Pilipino kung ano nga ba yung mga naranasan mo doon? Actually, paglapag namin dito sa Riyadh, madaling araw pumunta agad kami doon sa Red Sand Desert. Madaling araw yun. Madaling araw. Tapos pumunta kami sa the edge of the world. So pagdating namin, minaximize agad namin yung time para makapag-shoot ng mga introduction videos for content. Wow. Kayo ba, anong tanong nyo dito sa ating special guest? So far, meron ka bang, other than yung initial experience mo going into some of the key sites na you really have to visit pag nandito ka sa Riyadh, any moments na experience mo that you want to share to our viewers? Actually, sobrang dito ko nakita kung gaano ka-supportive ang mga Pilipino, lalo na dito sa venue. Ang daming nanonood guys, kung makikita nyo lang, ang daming Pilipinong nanonood, parang home court natin to. Grabe. At kahapon share ko lang one of the best moment kasi nakarinig ako ng compliment sa isang pro player. Wow! Si JB saka si Sanji, sabi nila sa akin, lagi daw silang nanonood ng videos ko at nakakakuha sila ng mga tips. So, sabi ko, grabe, pati pala mga pro. Nanonood din ng videos ko. So, natuwa ako doon. And yun, ang saya-saya ng MSC. Oo nga pala, na-interview mo sila kahapon sa Players Lounge. Ngayon naman, nakwento mo, Fuego, na parang nakita mo din yung mga Pilipino na nandito rin. May mga nakausap ka ba na Pilipino sa audience? Yes, meron po. Parang nakausap mo ba sila or may mga nasabi ba sila na about na nandito nga sa Riyadh yung MSC 2024? Yeah, sobrang saya nila at kapag may free time talaga ginagawa nila ang kanilang best para makasuporta sa mga Pilipino na nandito sa MSC sa Riyadh. Kaya kayo na nandito sa Pilipinas, talagang patuloy natin suportahan yung ating... Akala ko, palili pa rin. Palili pa rin ang mga Fuego yan. Tayo pala ng flight ticket Mas Fuego, punta naman tayo sa mga masasayang part, no? Nandito tayo ngayon sa Esports World Cup, first ever dito sa Riyadh. Ano naman yung masasabi mong experience sa loob ng mismong Riyadh na EWC natin? Nakaka-amaze. Kasi ngayon open na sila for gaming and pwede kang gumala-gala dito, marami kang makikita mga booth para sa mga gamers na may enjoy mo talaga. So yun, ang saya na experience dito sa EWC. May isa akong request. Ano yun? Side by side. Side by side po Side by tayo. side yan. Mga kabayan, kung nakita nyo po ako
Ako po si... Mapasidan. Ako po si Reptar or Renmar. Ito naman, kilala nyo, si Fuego. Ayan. Okay screenshot. Screenshot. Magkaiba po kami. Yun. Ayan. At habang natatapos na nga ang ating oras na kasama ka dito sa Philippine Broadcast, Fuego, pwede mo bang ikwento sa lahat yung mga ganap mo sa sarili mong content creation at buhay? So yun, patuloy niyo po kaming suportahan. Patuloy niyo pong suportahan ang KOL Brawl na nagaganap sa Pilipinas Tournament. Bagamat nandito kami sa Riyadh ni na Elgin at Gigi, kay tuloy-tuloy pa rin kaming lumalaban. At nanalo kami. Nanalo. Dito, no? Kahit lag. So yun, supportan niyo po KOL Brawl sa Pilipinas Tournament. And also, yung mga contents po na pinaproduce natin, yun po ay bunga ng panonood din sa mga pro. Na nakikita ko yung kung paano nila minamaximize at inaaral yung mga skills at mga heroes, and ina-analyze ko sila para ma-share ko sa mga viewers natin at mas lalo pang maging competitive ang ating ranked game sa Pilipinas. Nako, pinahirapan ni Fuego ang RG sa Pilipinas. Tama yan. Maraming salamat, Fuego. Last request bago ka namin ihatid palabas. Pwede bang isang baka naman sa camera? Pero syempre, bagong lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Ayun na! Let's go! Maraming salamat, Boss Fuego. Pakihatid na po si Boss Fuego doon sa ating ano. Thank you. Pakita ng Ginoo. Hatid ang Ginoo natin. Kambal. Ayun na nga ang ating special guest na si Fuego for game number 2. Tapos na yung segment. Ay, tapos na pala. Tapos na yung segment, Fuego. Nakaisa ka sa akin, ha? Walang ganti. Bukas pa ang gantin. Ito na nga, diretso na tayo sa drafting phase of game number 3. Falcons AP Bren naman ang nasa blue side, red side para sa See You Soon. Agad na tinanggal ang Luo-Yi para sa CSYS. And for FCAP, mukhang Valentina ang kanilang magiging focus this time around. Parehas na bans na prioritize dito sa Falcons AP Bren with game number 1, Faramis Valentina. At so far, Chip Luo-Yi din yung bans ng See You Soon nung nandito sila sa side na ito. Parang ano na muna sila, ganun na muna ulit yung pattern. Pero siguro ang magbago is yung 2 picks ng side ng See You Soon. Okay. So, feeling ko magkakateris na pa rin dito sa game natin. Kasi parang, di ba, pinag-aagawan lang nila eh. Parang may the best Terizla user win na lang. But so far, talagang effective sa side ng Falcons AP Bren. Kaja, very consistent yung pagkuha nila dito, or pag-ban nila rather, ng Kaja. Hindi na malayo, no? Hindi na malayong makakita na naman tayo ng Terizla. Pero as you said, Chantel, napaka-consistent ang pagtanggal sa Kaja ni Boxy. Parang isa ba to sa mga kinakatakutan na pick ni Boxy? Yeah, pick off man siya eh. Kung hindi Cho, Kaja, yung mga iconic heroes niya dito. But with the removal of the Kaja, maisip yung See You Soon, ano ba tatanggalin natin? Moskov, Roger, the Harith. Kasi wala na yung isang pang pick off na suppress dito. The funny thing is, may naisip ako na, in the back of my head, Flap, isang game nga kontra sa See You Soon, kontra kay Felix, magpakita ko nga dito. No? Ipakita mo yung pakita mo. And with the Kaja gone, maganda. May option talaga sila magpakita mamaya kung bukas para sa kanila. That's true. And yung picking phase natin ay magsisimula na nga, priority ay nasa kamay ng Falcons AP Bren. Ano kaya ang kanilang first pick dito? Correct me if I'm wrong, the Ling is... No! Kabisado, alam mo, para dito sa side ng See You Soon, mapaisip ko kung ano ng next mong kukuha. Kaya din kinuha na nila agad yung Angela. Sinigurado kasi na. nga naman pagka binigay dito yung Angeling, at least yung Roger, pwede niya agad mapuntahan agad, or yung laning nila is yung typical na nakapwesto lang dun sa may gold lane. If i-gold lane, kasi nagro-Roger din pala si MP the King. So this is actually a great flex pick. Pero muli na namang nabigay ang Harith sa kamay ni Super Marco, and this is not good para sa SYS. Dalawang best side laners na naman ang nakuha ng Falcons AP Bren. Mukhang maganda ang drafting phase so far para sa ating Philippine delegates. It's the strongest power picks na nakita natin. The Ling first pick, yung double, the two of the best side laners in the game right now.
power picks yung hinabol dito ng Falcons sa AP Bren. Si Yusun dapat next level yung adjustments nila with the last 2 picks. Buti nga pumasok sila sa next phase na merong flex sila. Meron silang dalawang flex. They have the flex on the Jello, they have the flex on the Arlot as well. Pero kung di ako nagkakamali, medyo hindi na nga natin masyado nakikita yung Rome Jella, mas mini-mid. Oo. I'm not mistaken. Kasi sayang yung damage din niya if ever. Tapos pwede ka maglagay ng hard tank para masakit habang nakasakay dun sa pupuntahan. That's true. And yung Angela mid na nabanggit mo, 2 beses natin to nakita kahapon. Ay, tama. I think within the Fireflux series against Selangor Red Giants, isang beses nilaro ng Selangor at 2 beses nilaro ng Fireflux Esports. Sadly, for Fireflux, ang pangalawang beses nilang nilaro ito ay nagresulta ng kanilang elimination. But overall, healthy pa rin ang win rate ng isang Angela mid in MSC 2024. Ito naman, napakaganda din dito nung ginagawa ng side ng Falcons AP Bren na nag-ban sila ng possible marksman din ng Yusun kasi again, yung Roger pwede pang gamitin ni MP the King. Tapos, binan din nila dito yung Yuzhong. So, kung ikaw yung si Yusun dito, ang pinaka-magiging struggle mo na is, meron kang mahirap hulihin na players from Falcons AP Bren. Ano yung pangtapat mo dito sa Ling and even Harris? Kasi, di ba parang malikot na yung Harris, mahirap din hulihin yung Ling. So, kahit isa lang doon, ma-pin down mo agad before a team fight para ma-minusan na agad yung iisipin mo. May tanong din lang ako sa inyong dalawa. No? Ayan na nga, tatanong ko pa lang sana, between the Cho, Grok at pati na rin ang Franco, ano na lang ba ang mas maganda? Mukhang bago ko pa masagot, sinagot na ni Felix. Predicted na niya. Ni Boxy. Well, comfort for comfort. Kailangan mo yung -1, kailangan nyo yung lockdown. Hindi naman makakapag-purify yung Ling na to. So siguro dyan na lang nakafocus yung Cho pick up ni Boxy. But then at the same time, tignan natin kung ano pa pwede. Hindi, andyan na yung XP mid. So, susubukan na lang ng si Yusun na guluhin yung rotation. Pero ang ganda ng response ng Falcons AP Bren. Yung pag-choke gusto mo pumasok sa jungle ng kalaban mo. Pag taris lang kalaban mo, medyo ingat-ingat ka kung choke sa pag-invade. At Vexana pa, hindi makakapag-invade yung Chonta, ang hirap. Babalikan natin yung Vexana ni Few. Paano nga MPL Season 13, pina-first pick pa yung Vexana niya. So, alam na natin kung paano magiging play dito na side ng Falcons AP Bren. Talaga magiging pang-zone dito yung EG Boy niya. At kitang-kita natin sa mata nila MP the King at ng buong si Yusun na kahit anong mangyari sa laban na to ay uuwi sila ng may natutunan at lalaban sila ng masaya. Tingnan natin kung tutultukan na ba ng FCAP ang kwento ng SYS o hahaba pa ng isang game. Ipapatuloy namin kayo sa aming casters. Casters, kayo na to. Point para sa Falcons AP Bren. At muli, Brigida at OXX para ihatid sa inyo ang potential last game ng ating first series of the day. And mind you, ito na ang huling araw na magkakaroon tayo ng more than 1 series sa isang araw. Kaya naman, pahabain ba nila ito o paiikliin? Malalaman na natin. Aabot ba tayo sa isang Game 4 or Game 3 na ba kaagad? Ang ganda na pakinggan na natin kanina na yung mga KOLs at mga Pilipino nagsama-sama para sumuporta ngayong araw. Yes. Pero ngayon, susuportahan muna natin ang laban at may kita natin kung paano nga ba dediretsuhin ang storya ng Falcons AP Bren on a match point. At pinag-usapan nga ng panel kanina na ang mismong lineup ng Falcons AP Bren ay invade deny. Yes. Dahil nga sa mismong Vexana and also meron ding Tigreal. Yep, napakarami nga pwedeng humarang sa intentions na meron dito ang si Yusun. And I feel for si Yusun, ito na yung composition na gusto talaga nilang i-risk coming into this game. Lalo pa at kung babalikan natin previously nung recent season ng MPL Cambodia, sobrang komportable talaga si MP sa isang Roger Jungle. Halos undefeated yung record niya when holding this hero. Same goes for yung iba pang mga players dito, of course. Signature din naman halos yung kanilang mga ginagamit. Apart from siguro the Nathan, no? Kasi parang ngayon na lang natin ito, may kita ulit in a very long time. Long time na yon kung tutusin na halos buong tournament, hindi natin siya masyadong nakikitang pinaprayo. No? I think now, for the mindset of see you soon, all out na. Kailangan na natin lumaban dito kasi kung di nila ipupush yung mga sarili nila to bounce back on this draft choice. Soul, naku po, may ipit ng Tempest of Blades.
Kyle TZ, uno agad ang Falcons AP Bren. Pinag-uusapan pa lang natin si Nathan na hindi pa nakapag-level 4 so wala siyang naging way out doon sa threat na meron si Kyle TZ na ang bilis-bilis lang din naman rotate at minake sure na magiging masaya na naman ang buhay ni Super Marco on this Harit once again. So ang susunod nating titingnan kung makukuha nga ba ito ng uncontested nila MP the King na mukhang mangyayari naman dahil ang aksyon ay nasa XP lane natin nasasaksihan. Nakuha nga ni MP the King dito ang objective, F-cap. Gusto ata mo nag-flicker out muna doon si Few. Rumespeto din ang Falcons AP Bren as of the moment. Pero hindi muna ata magtatangka ng kill ang See You Soon sa XP lane. Hindi ito yung typical hyper-aggressive early game laban, hanap laban mindset na ginagawa ng See You Soon. May respetong namumuo at kumbaga ay na-build up na from the previous 2 games dito para kay sa See You Soon kontra sa Falcons AP Bren. And I feel na kailangan mo rin talaga yung gawin considering na kahit napakarami nyo nga namang mga pwedeng gamiting pang-agro na heroes. Again, there's the Cho, there's the Angela, na parang early game, di ba sila yung mga ayaw mong kaharapin kasi sobrang paguguluhin yung buhay mo. Nasa punto sila na kailangan mo nila i-make sure na makakapag-invest talaga sila doon sa mga magdadala sa mid to late stages of the game nila. So, panghawakan lang muna nila ito. Katulad na lang yan. Sorry, Felix, parang na-take note na niya, kailangan ko rin mag-ingat muna sa lane ko. Kasi kung titignan mo din, Brig, no? Ang kalaban na dito si Terizla, si Flap TZ, at you said kailangan ng mid to late game power spike ang See You Soon dahil nga meron silang Angela. Kung global presence ang pag-uusapan naman dito, meron na mga heart guard na pwedeng mag-respond all the time. Kaso nga lang dito, they will rely on solely maybe 1 or 2 damage dealers for SYS. May final slash na mangyayari doon, pero flicker out muna. Okay, bumalakpakan doon, Brig. Ano nangyari doon? Pinalakpakan ko yung death regrasp ni Kapitan. Kasi walang naging follow-up whatsoever. At yung, kumbaga, yung deathly grasp niya, tinransition ko into a palakpak. Kasi naging successful. Yeah. Successful talaga yung pagkakagamit. On point para dito sa Captain or sa Few sa pagkakagamit niya ng Vexana. So, merong, kumbaga, ay na-waste na rin in a sense na flicker engage doon from, sorry, I'm Felix, using the Arlot. Na malaking advantage once again for Falcons AP Bren, by the way. Lalo pa at meron na namang isang objective na po posibleng mangyari. Pero ngayon ay tingnan mo mukhang si Boxy ang medyo naaalanganin. Uy, nice yun po, sabi. Gandang iwas. Pero F-cap ngayon ang babantay sa objective na to. May initiation mula kay Boxy the King pero yung peel. Naku, may nahigang ata dito si Owen at hindi na makakalis yung mismong Cho ng See You Soon. Owen, gawin na pang 2 kill. Hardcore deactivate na nga dito but Kyle TZ secures the objective. MP the King meanwhile lumayo muna dahil kailangan niyang respeto sa naging frontline setup ng Falcons AP Bren. Yung timing ng implosion ay parang yun na yung statement na hindi na kayo pwedeng magpatuloy. No entry para rito sa Falcons AP Bren and napakaganda talaga noon for Owen. Siya pa nga yung nakakuha ng 2 kills. Kung titignan natin ngayon, nasa sa kamay niya. Pero uy! Way of the Dragon, hindi ata makakaligtas doon si Fiora. Secures the kill, 1-0. May follow-up ka agad si Kyle TZ. Ako muna ang rest back dito. Peel muna ang Falcons AP Bren. Meanwhile, Box to the King, sinusubukan ni Zone at ang kanilang frontline. In-game equipment on the first 5 minutes. So far, kumukuha ng bawi yung season, pero lamang pa rin ang Falcons AP Bren in terms of gold. Yep, kahit sa ang lane tayo tumingin ngayon ay hindi man na sa 1K ang kalamangang hinahawakan pa ng kahit ano pang matchup ay still may significant na gold lead at least. Lalo pa doon sa mga pinakaminamataan natin such as the gold laners, may at least 500 na namumuo dyan. Pero for XP, sobrang dikit naman nung nagiging matchup natin so far. Parang 100 pa lang yung kalamangan nila. And speaking of overall XP, major threat din ngayon yung nakikita natin for Kyle TZ on the lane kasi very ahead siya. Kaya tingnan mo, makaka-transition agad siya na manggulo rin, magparamdam doon sa jungle dito ng See You Soon. Kaya parang kung ikaw si MP the King, syempre gusto mo munang mag-farm pero naiilang ka din eh. Naku po, may setup na ginawa doon mismo si Boxy. Kaso nga lang may follow-up against Flap TZ. Akin ka na pre! Hindi ka na makakalis dito pero final slash na counter. Si Sorry, I'm Feeling Owen. Dalawa na wala sa Falcons AP Bren. Dive ngayon ng See You Soon. Ready pa ata kumuha ng isa pero dalawa na lang muna. Falcons AP Bren backing away pero Minions doing the work down bottom. Nakapush din naman sila. Looking at the lane and also the Minions flowing to the bottom lane and top lane. So far, covered ng Falcons AP Bren. Wala silang hinayaan na major advantage na mapupunta sa See You Soon kahit na yung nakita nating teamfight ay
in a sense, pumabor doon sa si Yusun, lalo pa at nakakuha sila ng dalawa doon. Na-punish yung mga engage na ginamit or yung mga setups na ginamit ng Falcons AP Brent, primarily yung implosion and penalty zone. And now, ay mukhang ang susunod na turtle naman ang pwede nating abangan kung ano ang mangyayaring kaganapan. Ganda ng pwesto ni Super Marco. Nila pagkasama mo sa ganda ng setup mula kay Flap TC. Synchro vision agad. Sorry, Felix is down. Ginamit na entropy. Pero umalis mo na si Soul dito. But Cal TC secures the objective. Slowly, akin na to. Hindi na nakalapit ang si Yusun. Ang ganda naman ang setup doon ni Flap. Turtle slain for Falcons AP Brent. Pero ang ganda na naging counter doon. Zoned out ang si Yusun. Ang ganda rin nung pagkakapili sa pwesto ng Falcons AP Brent. Na kumbaga sige dito natin sa iskinita ilalaban. Kaya naman sobrang napaganda yung mga AOE spells na meron sila. At Nanakawan ate. kakala natin nakakabuelo na dito si MP the King eh. Nakita natin kanina mataas yung threat ng sustain na meron ng si Yusun kapag hindi agad-agad nasasagot o nababurst down din ng Falcons AP Brent. Pero in these kinds of situations na nagpaparamdam na tingnan mo si Super Marco na yung humaharap. Ang tapang. Ang tapang at alam mong na-establish na ng Falcons AP Brent yung dominance in this early game. Huwag kang haharap sa Harith. Kung kulang ka din sa counter for this kind of a player, Super Marco. Wow. Doon pa lang, zone out pa lang. Nakikita pa natin ang setup na naman. Ang nangyari dito, ang ginagawa ng Falcons AP Bren. Soul hindi na ulit na buhay. That's the second kill. May Tori pa. Ang ganda! Two-man. Higop mula kay Ogwen. May follow dito ang hard guard. Pero masustain mo ito na si Yusun. Ginagamitan ni Sorry, I'm Felix ang sustain. Pero back away. Tatlong bumabalik. Super Marco. Akay ka na MP. Ang ganda nung pagkakasabay na ginawa doon. Balikan natin sa ating STC replay. Penalty zone flicker. Sabayan mo na nung pagbaba ni Kyle TZ mula doon sa pader na talaga namang nakapag-burst down na agad kay Soul. So nawala na yung primary damage dito na meron ang si Yusun. And to think na meron pang sumunod na 3-man implosion na talagang napalo na rin dito ng sobra yung mga members ng si Yusun. Kasi tawa-tawa na lang si Flap dito. Ang ganda kasi nung kumbaga, pagkakasundo-sundo doon ng Falcons AP Bren. And the follow-up damage, not just from Super Marco, even from Few, nagko-complement talaga, nagpo-fall into place lahat ngayon para sa Falcons AP Bren. So malaking pagsubok para sa si Yusun kung papaano na sila aangat this time, knowing na usapin nga ng global presence, ang daming pwedeng gumulat at sumunod na lang bigla from Falcons AP Bren. Talagang pinapasunod lang ng Falcons ang mismong objective. Taking dito against see you soon. Makakapwesto ba sila dito? May conceal, may call si Ogwen. Dahan-dahan naghahanap. Mukhang si Soul ata pwede maging target. Si Boxy na spot out siya dito. Denied muna ang conceal. Wala muna maging follow-up yung call na yon for Falcons AP Bren. Kailangan muna ngayon talagang kumuha-kuha muna ng impormasyon ang mga players natin from both teams. Nandito na tayo sa point na pwedeng hindi na nga rin talaga sumama si Ra kasi makakapag-hard guard na lang din siya immediately. So, eto na yung kumbaga pa unti-unting pag-manage din ng waves ng si Yusun considering yung pressure and yung management na mas nakakaangat na pinapakita sa atin ngayon ng side ng Falcons AP Bren. Pero kung ikaw ang si Yusun din, talagang mahirap ito kapag mag-a-attempt na mauna si Boxy the King kasi tulad na lang yan, mapapunish agad. Nahila na kaagad si Boxy the King. Wala nang setup and pick up ang si Yusun ngayon. Half HP. Ang objective of two-man final slash mula kay Sorry, I'm Felix. May follow-up ka dito na si Yusun. Pero sa harap, pero si Kyle TC ang makakakuha ng Lord na yon. Sorry, I'm Felix. Bumabad pa sa tatlo. At napabakawin na naman si MP the King. At dahan-dahan din sila kukuha ng minion waves so hindi muna nila i-risk. Dalawa ang nawala sa pang objective for Falcons AP Bren. Si Super Marco na nga halos yung nag-zone dun kay MP eh. Yung ibang mga miyembro plus Super Marco ang pumigil doon kay MP the King na makapasok at makapag-attempt ng contest doon sa nakita nating turtle. And gaya nung na-mention natin, mahirap ito for si Yusun kung pinaka magre-rely na lang sila kay Boxy the King for an engage. Kasi kapag magkakasama lang ang Falcons AP Bren, meron silang immediate ways para i-answer doon yung attempts, yung mga jeet kundo na meron si Boxy the King. Hindi na rin siya pagagalawin ng Falcons AP Bren. And that's exactly what happened doon sa ating nakita na Lord fight actually para dito sa dalawang teams. So, pinaka magmamatter na ngayon, papaano na naman nila dedepensahan at poprotektahan si Soul as yung pinaka magsaserve as wave clear and defense ngayon ng si Yusun for this incoming Lord. Kailangan nila ng defense.
This is just the first Lord. Pwede pa itong matunaw ng see you soon. Pero ang problema dito, yung mga setup na ginagawa ni Ogwen, pwede talaga maging deadly. May call na naman si Ogan galing sa conceal. Naghahanap ng pwesto. Hindi mo nakalapit pero yung damage. May setup si Box the King. Nahuli na dito si Few. May follow-up pa dito ang mismong see you soon pero wala ata. Ang laban na to ay para sa Torre. Run ako si Flaptis. Tatlong nawala sa Falcons AP Bren. At mukhang may counter going na see you soon yung habol Super Marco. Tinan mo yan. Hindi ata pinagbal si MP the King. Kalmot pa! At yung MP the King, a shutdown onto Super Marco. Si Few mag-back away. Ginagawin lahat para ma-slow down ang mismong see you soon pero hindi na ata papalampasin. Nira, 5 ang nawala sa Falcons AP Bren. A successful defense mula sa see you soon. At parang na-turn around natin ang mga pangyayari dahil dito na nagwawala si MP the King on this Roger. At naisalbat na depensahan pa nga nila yung kamuntikang attempt from Falcons AP Bren to nearly end that game. Masasabi ko na talagang maganda ang naging paghanap doon or pag-engage this time from Boxy the King. Na di naman nagsabay na naghahanap na rin kasi si Ogwen na mga pwede niyang gamitan no implosion or no mga pwede niyang hatakin. Pero at the same time, na-isolate ni Boxy the King kahit hindi accurate under the turret yung angle, it was already enough to at least separate two crucial members, two crucial damage dealers from Falcons AP Bren. Kasi nakuha talaga niya yung atensyon ni Super Marco at maging ni Few. So nawalan or nakulangan na rin ng mga magsusuporta doon ang Falcons AP Bren. And in turn, nagka-advantage ang si Yusu, nagka-advantage si Soul. Doon na nila na-dish out lahat ng damage. At doon natin nakita, Brigida, na yung gold ng si Yusu na pantay na ulit. 400 ang naging kalamangan pero kailangan mag-igat ng Falcons AP. Pinag-uusapan natin kanina doon, matutunan talaga ng Siusun yung Lord na yun. Kaso nga lang, ang naging advantage lang ni Boxy the King na ano niya, na zone out si Few. So tama ka doon. So kailangan nilang iwasan talaga dito yung extra unit ng EG Boy. Dahil doon talaga masuslow down yung Siusun. Kung habol lang pag-uusapan, Roger Tol yan, pre. Roger yan Huwag kayo makipag-agbalan sa Roger. Mukhang nahuli natin si Boxy the King. Final splash! Wala kay Sorya and Felix, dalawa ang pwedeng mahuli dito from Falcons AP Bren. Tempest of Blades ginamit ito, Soul going down. Another follow-up naman, Sorya and Felix. Hindi pa rin nawawala. At habang nasa likod ng lahat, Winter Crown muna si Flap TC. At dalawa, ang naku MP the King. Dagdag mo pa 3 kill kay Kyle TC. Per tatlo din na nawala sa See You Soon. MP the King, an exchange of 3 to 3. At hinahabol pa rin, hindi na talaga papakawala ni MP the King si Few. See you soon strikes again. 4 na naman ang wala against 3. Sariling triple kill para sa ating mga junglers. Balikan natin ang mga nangyari doon sa ating STC replay. Nagkaroon ng magandang sagot sa pagitan ng mga final slash, ng mga implosion, ng mga naganap. Pero etong paghiwalay na to, yung ideal na naging situation for both of our junglers. Pero I feel na parang for Kyle TZ, dumating na rin sa point na kinailangan niya na rin respetuhin yung potential dito ni MP the King na makapang-outplay. Pero sino makakakuha ng Lord? Kasi maganda yung naging Way of the Dragons! Ang ganda na naging huli doon ni Boxy the King. Soul taking down Kyle TZ. Hindi ata makuha yung objective din from See You Soon. Naging malapit ang labanan ngayon, Ate Brig. 15-14. Ano nga ba? Ito na ba yung in-game equipment na sagot sa Falcons AP Bren ngayon? Buong-buo na ang items dito ni MP the King kung titignan natin. At saktong kakapulot lang din ni Boxy the King ng kanyang immortality. So wag tayong magpapalin lang doon sa nakikita nating KDA nung show na meron si Boxy the King dito. Kasi nasa point na tayo na pwede na talaga siyang makagawa ng mga very crucial plays para talagang makapanalo or makapagbigay daan sa kanyang koponan. Pero dito na rin magmamatter kung paano rin naman ito i-manage ng Falcons AP Bren. Kasi in terms, kung kanina ay lagi silang nakakauna, napakataas din nung counter-engage or potential na meron sila with their lineup. Pero ayan na nga, may setup nga, pero napalapit doon yung Way of the Dragon. Ang dami nangyayari ngayon. Soul taking down Few. Ang Si Yusun mismo, gustong kumuha ng objective. Ang Lord, hindi na alam kung sino uunahin. But Falcons AP Bren, dalawang nawala. Few and Boxy the King. Implosion, tatlong nahuli. May follow to Flap TC, pero mismo sa Torre ginagamit ng depensa ngayon ng Falcons AP Bren. Tempest of Blades, isa na kuha, siraan na wala. At dito na ata habulin ni Sorry. At dito ata magsusorry din ang See You Soon. Kyle TZ, hinabol. Sorry, I'm Felix. Pasensya ka na. Mas pogi si Super Marco. Tatlo, ilista mo na sa Falcons AP Bren. At nagkaubusan na
ng mga miyembro para sa See You Soon. Ang Falcons AP Bread ay nagmamarcha na sa gitna at unti-unti na nilang nagiging abot kamay ang seryeng ito, OSX. Ito na nga ba ang huling depensa ng See You Soon? May minions. Isa na lang na iyon para dumepensa. Kyle TZ, minawatan na rin ng base. At Falcons AP Bren, dito magtatapos ang storya ng See You Soon. At Pilipinas, pasok na ang Falcons AP Bren sa semi-finals. Akala natin ay may Game 4 na. Pero with a setup mula kay Master Ogwen ay dinala tayo patungo sa sunod na phase ng torneyong ito. Nakita nyo nga yung reaction ni Flap na wow! You know, it's funny. Balikan natin yung, I believe that was game number 2 ata, game number 1. AP Brent versus Onyx nung M5. Na si Kiboy yung nag-set siya bilang Tigreal to turn it around and win the game for Onyx. Ngayon, si Ogwin on the Tigreal to turn it around para sa Falcons AP Bren. Oo, sobrang naging maganda dito yung pag-capitalize nila dun sa error din. If I'm not mistaken, parang may time din na medyo nagmadali yung ilan sa mga players dito ng side ng See You Soon na tapusin na yung laban. Kaya isang mabilis lang ay talagang natapos ng Falcons AP Bren yung laro. Yeah, and those 3 games na talagang pinakita ng Falcons AP Bren kung bakit nga ba sila ang defending world champions ay masasabi nating handang-handa talaga sila. Wala pang talo ang Falcons AP Bren. Kung babalikan natin ang Liquid Echo Series kahapon ay nakaisa ang Falcon Esports. Kaya ang natitira na lamang na Filipino delegate na undefeated ay Falcons AP Bren. And what a series. Kaya naman pupunta tayo sa main stage para kausapin ang isa sa mga players o baka coaches na rin ng Falcons AP Bren kasama si Mara Aquino at The Wood Sandstorm. Punta na tayo sa main stage. Ladies and gentlemen, in our first sweep of the knockout stage for the Mid-Season Cup here at the Esports World Cup, Falcons AP Bren take down Team See You Soon. Congratulations, we're here with Super Marco. Ang lupit, ang galing. Now, you were, out of amongst all the players for MIC 2024, you had the highest KDA in the group stage at 20.67. Are you finding this easy? How are you finding this campaign so far? You make it look so easy. Sanay na po ako sa mag-play safe, kaya ganun yung KDA ko po. He's used to playing safe. That's why his KDA is so high. But this entire competition so far, how are you finding it? Unblemished record. Nadalian ka ba? Medyo madali po. Oh yeah? He's saying he's finding it easy right now. I mean, well, he's finding it very easy, but my next question to you won't be. Going to the semifinals, you will be facing Team Liquid Echo. And knowing how the finals went last time in MPLPH for Season 13, how do you feel going into that next series? Do you think you can get revenge on Liquid Echo? Sobrang exciting kasi ibang AP Bren na yung mga kalaban nila eh. He finds it really exciting because they'll be going up against a different AP brand, different level of AP brand. And now, because of your win today, you will now receive your opponent's key. See you. Please come forward and hand over your golden key. The winner for this match will receive this key and crush this later on. That right there, ladies and gentlemen, is the result of our knockout stage. That is the result of every single best of 5. You only have one chance to prove yourself. You only have one chance to defend your key. And Falcons AP Bren managed to do exactly that as they took down See You Soon in our first 3-0. Now, what do you have to say to your next opponent and to the fans of the Hive? Sa Team Liquid, good luck sa atin. Kahit sino na mapasok sa atin, basta Philippines. Shoutout sa mga pala dyan, mga sumuporta sa amin dito sa venue, tapos sa mga nagkasuporta sa amin sa mga fans sa online. He's wishing Liquid Echo good luck, and it doesn't matter who makes it as long as it's Philippines. And to all the fans, he's thanking everyone for all their support. Congratulations once again, and show the key to everyone.
Congratulations. Congratulations once again, Super Marco. Thank you very much for joining us. And now we're going to head on over to our studio to break down that last series and tell us exactly how we just managed to witness our first 3-0 of the knockout stage. Boys and girls, take it away. Pinag-usapan natin na undefeated pa rin ang Falcons sa AP Bren at ang sagot ni Super Marco sa interview ay medyo madali. Though may konting pagpigil naman pero nalabas pa rin ang mga salita. Kita sa mukha na ayaw niya sana sabihin pero nadalian kasi siya. Gusto niya maging honest. Andun na eh. Pag meron kang gusto sabihin, sabihin mo na. Wag mo Pero sinabi naman niya, medyo lang. Medyo lang. Hindi niya sinabi na, ay madali lang to MSC. Hindi sinabi niya, medyo madali. Kung kung si Mo Bazain sinabi niya easy server, ito naman kay Super Marco, saktong dali lang na tournament. Na ang prize pool lang naman by the way ay dahil nanalo sila sa quarterfinals na to ay 200,000 USD ang minimum na nakuha nila. Kanin sa peso? Mataas. Mataas. Kaibigan. Parang ganito na rin yung mga highlights dito sa laban na to, no? Kung babalikan natin, ang daming mga biglaan moments na kinailangan pang slow-mo. Tsaka sobrang ganda dito ng mga setup play ni Owen talaga, kitang-kita. And even si dito si Few, parang hindi siya naging burden dito kay Owen na sige, bahala ka lang mag-setup ng play, kaya ko sarili ko. Pero pagka dumating sa point na magsa-setup ka ng play, kaya ko pa din mag-follow up dun sa implosion mo. Pero kailangan natin bigay din ng commendation ang See You Soon. Ang ganda ng opening kick dito ni Boxy. Pero yung problema dito, makita natin si Sorry, I'm Felix na medyo lumapit. And that was it. Even though may chance na talaga dito makapag-turn around, si Ogwen ay meron pa palang flicker tas ultimate combo. Sorry, ang Felix got a little bit of damage. That little bit of damage meant na nakita mo, nagpaisip siya na ay lalapit ba ako dito, lalaban ba ako dito. Dahil doon, nahinto ng Falcons AP Bren yung takbo ng momentum ng See You Soon dahil mga back-to-back nakapag-triple kill si MP the King. Wow. And yung mga reactions na nakita natin kanina doon, talagang masasabi natin na ramdam ni Soul yung pressure na pagbagsak doon. At for the side of Kyle TZ ay kitang-kita din ang kanyang saya. By the way, kung gusto nyong pagandahin ang ating MLBB Esports na magkasama, agad nyo lang iscan ang QR code dito sa baba para naman mapakita ay masabi sa amin kung ano nga ba ang mga pwede namin gawin para mas maganda ang MLBB Esports experience ninyo. Going back in this matchup, grabe, first series pa lamang ay 3-0 na ang ating natunghayan. Parang ako niready ko sana yung sarili ko para sa mahabang games. Ako rin. Pero kung excited naman na ang rematch ng Filipino Grand Finals, rematch ng MPL natin, okay lang din naman na mabilis ang araw natin. Oo nga naman, at least more time to prepare para sa ating mga Filipino delegates. Malapit na nga mangyari ang rematch ng MPL PH Season 13 Finals. At syempre, ang Game 3 victory na yan ay MVP na naman, si Super Marco with a 75% KP. Harith na naman, nakalusot na naman para sa game number 3. Yeah, Harith talaga power pick ng meta for hindi lang sa current meta but even the previous bago lumapag yung patch. And with the lineup that Falcons AP Brand drafted, you have the Terizla, meron kayong Tigreal, you have the Vexana. That's a lineup to set up the Harith for success. Nakita naman natin kasi the conditions were the main damage dealers or the main combinations. Doon sa See You Soon, it was the Jella plus the Roger. Hindi nakapagmalaro masyado dito si Soul kasi na-shutdown siya ng Falcons AP Bren. But on the side of Falcons AP Bren, it really had to come from Super Marco if it wasn't Cal TZ. O tsaka yung lineup din dito ng See You Soon, parang if ever na hindi masecure yung kill against Harith after ng Wave the Dragon, parang wala nang follow-up damage kasi Angela nga yung mid nila. So anong nangyayari, pag na-dodge niya yon or hindi siya na-burst agad, lang siya, Zaman Force lang siya, tapos sasayaw-sayaw, tapos babalik na ulit yung buhay niya. So walang potential instant pick off dito yung side ng See You Soon, kaya naging madali para dito sa lineup ng Falcons AP Bren. Hence ang taas din ng gold per minute ni Kyle TZ kasi inantay pa dito ng See You Soon na talagang mag-spike din yung damage ni MP the King. And looking at the individual stats na si Flap TZ with 14 assists, hindi ko in-expect na makakita ako ng XP laner sa usual spot na napupunta ang mga roamers natin, pati na rin ng mga mid laners. Grabe pala yung naging influence ni Flap TZ all around the fights na nilabas ng Falcons AP Bren. And wow, we're finally in this moment na yung Team Liquid Echo
ay sure naman nang lalabanan muli ang Falcons AP Bren. I'm excited to see it. Si Super Marco mismo nagsabi na iba na yung Falcons AP Bren makikita ng Liquid Echo. In what form will that take? We'll have to wait, but I'm excited. Oh, kasi sabi nga nila parang pagdating sa mga competition, although sa beauty contest sinasabi parang learn when to pick. Parang ganun yung performance ngayon ng Falcons AP Bren kasi slowly nilalabas nila kung ano yung naging preparation nila kasi diba mga first days natin is parang nakikita natin na meron mga teams na nakakalapit sa kanila pero dito nakikita yung difference talaga in terms of level of play. At malapit na nga mangyari ang Clash of the Titans na yan soon. Pero meron pa tayong isang serye mamaya na mapapanood and it will be a battle between NIP Flash and Homeboys. That's Singapore versus Malaysia na mamaya mapapanood natin. Pero syempre, meron din tayo mga pinapamigay na libreng skin. Katulad na lamang ang bagong skin ni Silvana na pwede nyo makuha sa Youth Fair na nangyayari ngayong July 12 all the way to the 31st of next month. Medyo naisip ako, ano ba yung pang-8 na month ng taon na to? August 31 hanggang August 31 po. Sorry, hindi rin ako magaling magbilang. At total, hindi nyo na rin kailangan galingan magbilang dahil madali lang naman bawasan ng kalahati ang pag-draw nyo sa ating Soul Vessels sa skin line. For Hanabi and Amon, every first draw of the day nyo ay may 50% off. Kaya naman kung gusto nyo ma-secure ang Soul Vessels skin line ng mas mura, ay araw-araw lang kayong mag-draw with a 50% discount. Live na yan sa ating MLBB in-game client, kaya naman pwede nyo nang puntahan ang event na yan. Right now, may special guest na naman tayo para sa ating Philippine Broadcast exclusive interview. Wala nang iba, wala nang pagtumpik-tumpik pa. It is one of the best coaches in the world, Coach Ducky. Pasok na tayo dyan. Congrats, Coach. Congratulations, Coach. Dito po tayo, Coach Ducky. Fresh from a win, Coach Ducky. How are you feeling with the team as well? Masaya na panalo, but at the same time medyo nakakalungkot kasi echo na yung mga tapat namin. That's true. And for our producers, so gusto nga nila malaman kung sakaling manalo kayo sa Echo, sabihin na natin, assume natin nanalo kayo sa Echo bukas, Coach. Sino ba yung gusto nyong malabanan sa kabilang side ng bracket? Sa finals? SRG. SR. Kasi di pa daw natatalo yun eh. Hindi pa nga daw eh. Ilang days nga ulit yun, Coach? Kung isang daan. Lampas na. Kasi nung nanalo sila nung last na laban nila before knockouts, 100 na. pang 99th day na nila. Tapos kinabukasan walang laban, 100. So nakailang araw na nakalipas. Ako 105, 103, 2-1, bahala na. Basta 100 plus. Basta 100 plus. Ikaw, Ranmar, may tanong ka ba dito para kay Coach Ducky? Para sa'yo, Coach, ano ngayon yung best quality ng team mo? Does it have something to do with how they're approaching the game, their mentality? Sobrang nagpabatak ba sila leading up to MSC? What's the best quality right now ng Falcons AP Bren? If I'm gonna... Pag kung bibigyan ko ng isa lang talaga... isa lang. Siguro yung hindi kami talaga takot matalo eh. So wala sa inyo yung isip na pressure na World Champions tayo. Manalo, ganun. So it's just really just, if we lose, let's just go out with a bang. Yeah, but ang sinasabi ko lagi sa kanila, gaya kanina, sinabi ko sa kanila kanina, is kung matatalo tayo, make sure that you guys play as a unit. So there are no what-ifs. Paano hindi na ginawa, yung mga ganun. Yung walang regret na. Walang regret, yeah. Coach Ducky, question ko, kasi kanina sa interview kay Super Marco, sinabi niya na ibang Team Falcons sa AP Bren yung nakikita nila sa laban bukas. Bakit nasabi ni Super Marco yun? Ano na ba ang Falcons AP Bren ngayon? Siguro, nabanggit ni Super Marco yun kasi gusto talaga nilang bumawi. I mean, hindi kasi maganda yung naging performance namin nung Grand Finals MPL Season 13, Grand Finals. So, ramdam ko naman na gusto nilang bumawi. So, I think yun yung reason yung bakit sinabi ni Super Marco na iba yung makikita yung Falcons AP Bren. Yeah, and with that, Coach Ducky, gusto rin naming malaman na ano ba ang mindset ng Falcons AP Bren kontra Liquid Echo pag magtatapat na sila? Ayun, siguro mas gutom kaming bumawi sa Liquid kasi yun nga, pakit ng performance namin nung Grand Finals ng Season 13. And at the same time, this is gonna be life-changing money. Malaking pera siya. So, alam ko naman na
yung mga bata is highly motivated dun sa pera na yan. Kasi maraming pangangailangan. And with all of that said, Coach Ducky, in the team right now, iba ang landscape dito sa Riyadh. Pwede mo bang i-share sa Hive na rin at sa amin na rin mga nanonood sa Philippine broadcast, sino ba yung parang nag-step up sa loob ng team para maging parang glue ng buong koponan ng Falcons AP brand? Lahat sila eh. Pero kung isang tao lang, it is definitely the captains, or they're definitely the captains, si Ogwen at sa Asifio. I see. But equally, maganda naman yung pinakita nila Flap TZ, and I think nag-step up sila tremendously this series. Okay, Coach, sure naman na Liquid Echo ang kalaban nyo sa sunod na match in MSC 2024. At dahil patapos na ang oras namin na kasama ka, pwede bang bigyan mo ng mensahe yung viewers natin at mga supporters nyo? At sa dulo, mensahe mo naman para sa Liquid Echo. Okay. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa MSC at sa aking team, sa Falcons AP Bren. Please supportahan niyo yung mga remaining teams dito sa MSC. We still have NIP Flash, we still have SRG. Nandito pa kami, nandito pa rin yung Liquid Echo, nandito pa rin ang Homeboys. So, lahat yun halos may Pinoy. So, please continue supporting them. And please catch us our game versus Liquid Echo tomorrow. I'm not sure about the time, but yeah. Pero naman yan, tingin na lang kayo sa mga pages. And to Liquid Echo, kabahan ka na. Ayun! Maraming salamat, Coach Ducky, sa pagbisita mo dito sa Philippine Broadcast. Congratulations muli. Good luck sa sunod na laban. Renmar, alam mo na, pahatid ang ating esteemed guest. Ayun na po. Maraming salamat, Coach. Hindi na ako babalik, ha? Hindi ka na babalik. Sige. Ayan na namin. Ayun. Pero grabe, no, Coach Ducky has been with us through so many years already, to the point na alam na nating kung ang ugali niya dito sa loob or demeanor in our league ay talagang professional na may konting angas. Ngayon na nabagit mo yun, parang kung babalikan ko, if I'm not mistaken, si Coach Ducky ay naging parte din ng pinakang unang MSC nung IDNS Salty Salad era. Wow. So, grabe, no? Ito si Coach Arcadia. Alam ko, may nabasa kong article before na ano sila. If not coach, baka players pa sila nun. Wow. Tinatawag natin mga ancient ones. Yeah. Mga ancient ones at of course mga winningest na mga coaches natin dito sa MLBB. Mga paldo, baka naman, no? Pero of course, jokes aside, it's already Falcons AP brand securing the first match against See You Soon. At dahil dyan, eliminated na ang See You Soon. Huwag kayong aalis, meron pa tayong NIP Flash versus Homeboys for our second series of the night. Muli, ako nga pala si Umi. Kasama dito si Renoir at pati na rin si Chantel. Magbabalik ang MSC 2024 Knockout Stage. You are not the first. Those who sought to seal us in this prison found their souls ripped asunder. So eager to share their fate. By oath and blade, your reign ends here. For 6 years, you have been a part of Mobile Legends Bang Bang history. Celebrating their victories and feeling their defeats. Make your voices heard by voting from Mobile Legends Bang Bang at the Esports Awards. The Lord is there in the penalty zone. As the Esports Game of the Year, Mobile Esports Game of the Year, and Moonton as your Esports Publisher of the Year. Use the link in the description and let the world see your passion. Votes refresh every 24 hours.
celebrating esports together with you.
We are here back at MSC 2024 for a special segment where we get to know the players a little bit better and also ask them some interesting questions to see what they decide to choose. Today, we're going to play a little bit of a game to keep things interesting. We're going to ask them certain questions, and it's up to you guys to be able to decide which player this relates to the most. Today, we have Knit Flash in the building. You've seen them dominate all the way out in Singapore and now here in Saudi Arabia, Riyadh for MSC 2024. And congratulations on making it into the knockout phase. I have Lozy and also Hades, the roam and the jungler for Knit Flash. You guys ready to play? Of course, man. Anytime. All right, it's gonna get intense. It's gonna get intense. So the first question on the board is, who on your team would go a week without showering? See, I'm really curious to see if they pick the same answer. That's gonna be the secret to it, but we'll have to see who they decide. 1 week without showering. Be really tough out here in Saudi Arabia, Riyadh. It's very, very hot. All right, guys, so they have their answers. You guys, I'm gonna count to 3, and you'll show it. I wonder if it's gonna be the same answer. 1, 2, 3. Let's go ahead and see. Oh! So you picked Hades. Hades, yeah, man. See, he picked Curteasy. So Hades, is that true? No. Oh, not true. That's why he's lying. I'm writing the truth, man. He doesn't want to admit. Okay, question number 2. You guys ready? Yep. Who on your team is most likely to end up on a news headline? On a news headline. Is it a good thing or a bad thing? Let's go for bad thing. Bad thing. Bad thing. Who's gonna? Bad thing. Oh, shit, Who's man. the troublemaker? Who's the Troublemaker. Look up at the news and what name do you expect to see from your team? See, I'm really interested to see this one. I want to see which player this is. They didn't pick the same answer last time, but we'll see. So on 3, we'll go ahead and showcase to the world who would end up on a news headline. 1, 2, 3. Let us see. Vanix! Oh, there's no way. Vanix! Oh my gosh. Bad thing, eh? Yeah, bro. And Lolzy, I'll you write picked yourself. Yeah, I think so. Oh, so you're the troublemaker. I think I'm the troublemaker in the team. They're all pretty nice kids. I look like the worst. So I picked myself, yeah. Well, at least you're honest. I'm you know? honest, So I man. mean, I'm I don't. honest. That'd probably be on the good news if you're being maybe. honest. You know. So, speaking of honesty, next question on the board: who is most likely to fart in a full elevator? Oh my god. This simple answer. Oh, he already had the answer ready to this go. Too simple, man. This must have happened. If he doesn't get the same answer as me, I'm going to slap him, man, on TV, on live. Right? It sounds like this must have happened recently. I think so, man. You think so? Maybe on the way down here, right? Too many times, man. Too many times. This is too common, man. It's too common of a question. Yeah, all right. All right. Well, let's go ahead and see those answers. 1, 2, 3. Oh, guilty as charged. Guilty is charged. This is why you're on the news headline. Yeah, this is why. This is why. Wow. Always doing the bad things. Several times. For the first time, we have some telepathy, right? Yeah, this is the first time you guys are agreeing. Yeah, I admitted it myself. All right, you guys ready for the next question? All right. Who is most likely to flame their own teammate? Flame their own teammate. Flame. Ooh, they gotta think about this one. Okay. Which one of your teammates would be most likely Okay, I got to it, flame man. the rest? Oh, he already has it. I have See, it. he's quick with the answers. Lolzy. It's fast. Yeah, Hades got to think about it a little bit. He He's has still to doing think. his jungle, you know. I'm really prepared to engage. He's still farming. Well, speaking of engaging, let's go ahead and see those answers. 1, 2, 3, and here we go. 8. Oh, Vanix. Vanix. But you picked I picked yourself. myself. Big himself. But Oh. I would say that his is more of a friendly banter. Yeah, but maybe his one is the more serious one. More But serious. he's more likely to flame us. Vanix. Well, I'd definitely For like sure. to get an exclusive behind the scenes of a flame Yeah. session and see how that goes with Knit Flash. Speaking of Knit Flash, guys, we're running out of questions. We only got 2 more to go. 2 more, all right, man. Are y'all ready for the next one? Yeah. All right, so who is most likely to be late on your team? Late. Late. There's no way we pick different.
Most likely, I hope we have the same See, now they answer, don't want to bro. choose themselves. You got to think about this one, huh? You show up to practice. Who's the one that shows up late? Ooh. He's thinking. He's thinking. It's between. I'll write two, man. I'll write two. Oh, I'll write two. Okay, so we got a couple. I of write players, two huh? also. I'll write two also. Then for sure, if we both have not even one same, it's over. We're no longer teammates. I'm curious to see if you both have the same answers. All right. Since you both are picking two players. Y'all ready? Oh, never mind. He's about to end up writing the whole entire let's team. go like this. Let's in a go like matter of seconds. Okay, so let's see those answers in 1, 2, 3. Oh my god. Okay, at least you have one same. Yeah. So Diablo is the similarity It's the- between yes, both of you, huh? similarity, So we'll give it to Diablo. Give it to Since Diablo, we'll both give of it you to picked Diablo. Diablo. All right, guys, one more question. Last one, better be any Last with a one. bang, man. But the best one. Yeah, for the best one. Are you ready? Yep. Ever ready? All right, who is most likely to give the best advice for Nip Flash? Best advice. Advice. In what way, man? In what sense? Best advice in terms of Life or Life. game? Life. Let's do Life? both. Let's do life first. Life first. Now, Okay, how about life the first name you write is life, and the second one you write is game. Okay, game. Life first, then game. Life first, then game. Life huh? on top, game on bottom. Yep, only one name for each. Easy. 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 Nip Flash, you gotta love him. I love the Done. energy. Oh, he's done. I'm done also. All right, you're done as well. All right, guys. Final question of the day for Nip Flash. Let's go ahead and see those answers on 1, 2, 3. Oh, Lozy and Curtsy. Oh, you picked Lozy as well. Of course. Oh, Because so he's the for oldest life, in the team. I guess I know who to talk to. You know what? Yeah, man. But weren't you the one on the headlines for the bad news? Bad news, good news, everything, man. Everything. Oh, okay. Jack of all trades. Jack of all trades, master of none. Master of none. Well, there you have it. Yeah. Ladies and gentlemen, Nip Flash, guys, thank you so much Thank for you taking so your much. time today to answer these questions, and good luck in the knockout phase. Thank you. Hello, I'm Diablo from Team NIP Flash. I'm the ESP laner and also the captain of the team. As the Singaporean All-Star team is definitely within expectations to secure top 8 because as you say, it's an All-Star team, so if you can't even get top 8 with All-Star, then Singapore really is quite hopeless, I would say. So it's within our expectations, but the games are just like what I expected. I expected the enemy to be on this caliber, and they did put up a fight, and they just within my grasp, I would say, yeah. Technically, we'll be facing Homeboys. From what I see from their performance, they are looking quite solid this season, but we too are looking solid as well. So we'll see who is the better brawler, I would say, because I think Homeboys like to fight, so we also like to fight. Technically, I've been taunted by my own Singaporean friends before, so it doesn't really matter if Homeboys taunt me. We'll just use our skills to prove that whoever lasts the longest is the true winner. Back to MPL, SG and MY, where both of us are always fighting with each other for the top spot. Technically, I haven't played before in MPL, SG, MY, so I'll just treat it as MPL, SG, MY, and I would say it's a 50-50. Sometimes Malaysia win, sometimes Singapore win, but this time around I'm quite confident to come out on top. Technically, at the group stage, we are also regarded as one of the weakest, but here we are, and then we will just show them again. Would you? Nothing much. I mean, I have no hate towards him or what, but to the Indonesian fans, I will say sorry in advance if I send your last member back home. Oke guys, so banyak orang yang sadar kalau misalkan setiap homeboys bertanding melawan tim lawannya itu kami selalu gunakan recall tas-tas depan dorang. Kami senang sebab mendapatkan yang terbaik dari yang terburuk. Sebagai satu-satunya orang yang lolos di playoff ini, maksudnya Indonesia guys, aku rasa bangga sebab banyak sekali komentar membenci, khususnya ketika aku ada di Malaysia, yang mana aku puji seberapa bagus Malaysia,
dan banyak dari orang-orang menggiring opini itu untuk membenci aku, mengakibatkan terkesannya aku tidak suka dengan Indonesia. Cuman pada nyatanya takdir menjawab berbeza. Semua kebencian itu langsung dibuktikan di depan mata dorang, guys. Aku membawa nama Indonesia di kaca internasional. Kalian bisa lihat sendiri, di samping namaku itu ada bendera Indonesia. So, action louder than the word, I guess. Yes. Dari match Liquid melawan Homeboys itu memang membuat Homeboys sangat kurang banget di mata penonton. Dan semestinya NIP pun belajar dari situ. Cuman kami pun mesti belajar dari game itu. So, it's like improve against improvement. So, yeah. Semestinya matchnya akan seru karena akan ada pertandingan yang beza. To Hades, you got my respect. I mean, we know each other, right? So, yeah, you have my respect for Hades, aka Jana Cutie. And for Diablo, I have no idea what's wrong with you. I mean, put like there's a lot, you know, nama yang lebih bagus dibandingkan Diablo. Kenapa kau macam devil ke iblis ke apa? Hello, I'm JP from Liquid Echo. My role is roamer. Yung nararamdaman ko yung pagsisi sa akin nila, parang mas nagiging motivation ko siya kasi mas gusto ko laging manalo, ganun. Para may mga patunayan din sa kampi ko, sa sarili ko, sa kanila na rin, kung ano yung mga sinasabi nila. Parang gusto patunayan po sa mga sinasabi nila, ganun. Sobrang na-shock talaga kami nung nawala yung dalawang Indonesian representative kasi ayun nga, sila pa yung defending champion yung Onyx. Hindi namin expect na malalaglag sila. Tapos, piling ko naman ngayong MSC dahil piling ko kaya na mag-champion ng PH team. Kahit magkasama kami sa bracket, basta makapasok lang kami sa finals, kaya namin mag-champion. Tingin ko pa sa magiging mangyari sa Grand Finals, PH versus MA, yung SRJ. Kasi ayun, consistent nila maglaro, maganda rin yung pinapakita nila. So tingin ko sila yung high chance na mas makapasok sa kabila ng Grand Finals. Parang di po namin na kami yung final boss kasi parang kung sino lang makakalaban namin, pinapokusan lang namin muna isa-isa. Hindi namin parang inisip na kami yung pinakamalakas. Basta makapokus na kami sa kalaban namin para manalo. Hindi ako kasi matrash talk eh. Konsekal yan. Oo. Ayun na, ever since Sunspark. Oo, hindi pa nakakaman-trash talk. Hello semua, nama saya Yums daripada pasukan Selangor Red Giant, role Roma. Pada pendapat saya, sumbangan tu kita orang semua kasih sumbangan. Kita orang semua work hard and train hard together. Faktor kita orang undefeated selama 100 hari sebab kita orang semua train hard, work hard, no sleep, no gain, no pain. It's a good thing for us sebab kita orang ambil benda tu sebagai motivasi kita orang dan kita orang akan bekerja lagi keras untuk membuktikan yang kita orang boleh. It's a good thing for us that peminat SRG dan Malaysia mengharapkan kita orang menang dan kita orang akan bekerja lebih keras dan mengambil trofi MSC. Berbanding dengan tahun lepas, saya rasa inilah new era saya. Saya rasa confident sangat dan saya rasa saya boleh ambil trofi itu dengan teammate-teammate saya. Kami SRG prepare untuk semua orang. Kami tak kisah siapa yang kami dapat tiba. Coaching staff kami telah mempersiapkan kami untuk melawan semua orang. Kami SRG fear no one. Perasaan saya rasa
tipu lah kalau tak happy. Of course happy. Red Giants drag the Sky Kings out of their throne. First of all, untuk audience Malaysia, community Malaysia, sebab kita tahu tournament international yang lepas, like M5, Malaysia tidak dapat slot ke playoff dua-dua tim Malaysia. So saya bersyukur sebab tournament international kali ini tim Malaysia dapat ke babak selanjutnya. Kita tahu yang tim Oni adalah one of most strongest team in the world. So saya rasa diorang maybe ada problem dekat sini, like tak biasa ke dengan weather dekat sini, ataupun diorang kekurangan preparation, ataupun kita orang more prepare daripada diorang. So saya rasa macam tu, sebab tak nak cakap anything pun diorang still the best team lah. So for Kerry, actually he is my jungler idol. So even though I defeat him, but I still respect him, and actually I'm very proud because I can defeat him. Also, this is my first international tournament and I made good run. I like Oni very much because we know the Kerry is like the most good jungler, or we can say assassin user. I also love to play assassin and I idol him so much, so that's why I love Oni. Untuk fans Malaysia, terima kasih kerana support kita orang dengan Homeboys, kerana tanpa korang kita orang tak dapat jejak ke sini or dapat ke babak selanjutnya. So teruskan support kita orang. Nip lawan Siusun. Menurut gue mereka berdua udah improve banget sih. Dari draft pick, gameplay mereka. Cuman yang sekarang tuh kayak beda banget. Apalagi dari Singapura sih. Kayak improve banget. Terus juga dari hero-hero mereka lebih banyak. Hero pool lebih banyak. Terus mereka kayak kelihatan banget lah kayak improvementnya sama Siusun. Beda banget sih. Siusun yang pas gue lawan juga. Teamwork mereka dapet. Lebih kuat juga. Juga kayak bingung sih mau pilih siapa kalau mereka berdua lawan. Dua-duanya kuat banget lah. Turki Fireflux ya, lawan SRG. Gue tetap SRG sih jauh. Saya udah sering lawan mereka juga di Scrim. Baru udah lihat turnamen mereka. Baru lawan mereka juga lah. Terus SRG tuh kayak potensi buat juara turnamennya tinggi banget lah. Seiki, Stormy sama Yoms ya. Trio mid mereka lah. Kayak itu tiga-tiganya kuat banget. Individu mereka dapet, connect juga, kayak teamwork mereka bagus banget. Kalau buat Fireflux, perbedaan yang gue ketemu kemarin ya lebih berani sih mungkin mereka. Kayak lebih berani mainnya, lebih terbuka lah. Jadi kalau menurut gue Fireflux lawan SRG, masih SRG sih lumayan jauh. Yang terakhir buat semua yang dukung kita, maaf banget lah karena hasilnya tidak sesuai ekspektasi. Terus kita bakalan kembali lagi dengan sekuat tenaga lah. Kita bakalan alin lagi buat turnamen selanjutnya, buat next turnamen lah. Jadi tetap doakan kita, terus support juga, semua kita bisa balik lagi, terus lebih kuat lagi banget lah. Nah. لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات. انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. لا تعيش الوقت بشيء يفيده.
عالم كبر وعاش فينا، عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارد معك وين ما تروح. Nagsimula ang lahat dahil sa pangarap ko maging professional player. Kasi simula pagkabata ko, kahit wala pang online games, nanghili ko talaga maglaro ng mga games. Kahit kasama lang yung mga kapatid ko. Makamit yung world champion. So ngayon nakamit ko na yung world champion. Ngayon naman, gusto ko makamit yung MSC. Dati ay nanonood lang ng tournament, pero ngayon ay world champion na ako. At hinihintay na lang namin makuha ang MSC. Gabi-gabi ko iniisip na magcha-champion na ako ganun. Tapos napapanaginipan ko na sinasabitan na ng medal sa stage. Hanggang sa natupad. Feeling ko nga nung nag-champion kami, yung moment na yun parang parang nananaginip lang ako eh. Kasi nagsimula kaming 5 magpinsan naglalaro ng ML na ayaan lang. Tapos ngayon, nandito na ako ngayon para ituloy yung pangarap naming 5. Gusto ko makasali sa mga barangay tournaments ganun, kasi ang lalaki ng mga prize niya. Tapos nung nalaman ko na may pang pro, may pro scene yung ML, yun, nangarap na rin ako makapasok. Para sa akin, sobrang halaga na manalo ako sa MSC kasi kahit anong tournament naman na sinasalihan namin, gustong-gusto talaga namin manalo. Yun na lang din yung kulang ko nung nag-start ako mag-ML. MSC na lang yung kulang kong champion. So, para sa akin, pag nakuha ko yun siguro, nung last year wala kami pahinga, siguro may plano rin ako magpahinga muna. Tapusin ko muna yung senior high school ko. Hindi biro yung makukuha naming pera sa tournament. Dagdag na yun sa sa pangarap ko maging champion. Tapos sobrang laki ng prize pool. Kasi hindi ako humihingi ng pera sa magulang ko Kaya, tapos ngayon nabibili ko na lahat ng gusto ko. Tapos minsan pa parang sila na yung binibilang ko. Basta makita ko silang masaya na rin ako. Mapapatunayan namin sa mga bashers namin na hindi lang kami pang local, pang international lang kami. Tsaka mapapatunayan namin na kaya pa rin namin manalo. Pag nanalo kami dito, magbabago yung buhay namin lahat. Sobrang laki ng impact ng Mobile Legends sa akin kasi gaya nga nasabi ko, ang tagal ko na naglalaro ng Mobile Legends. Tapos ito rin yung pangarap ko. Yung mga napundar ko sa buhay ko simula na nag-start ako mag-pro player ay yung family house namin. Tumulong na rin ako sa magulang ko sa family car namin. Lahat ng mga gusto ko nabibili ko na. Tsaka yung mga hindi ko nakuha nung bata ako, nabibili ko na rin. Tinutulungan ko yung kapatid ko sa tuition nila dahil hindi na gumastos yung magulang ko para hindi na sila kumayod. Tapos sabihin ko na lang sa kanila na ako na bahala ma. Dahil sa mga prizes na napanalunan namin, napundar ako ng bahay at nakatulong ako sa pag-aaral ng aking mga kapatid. Dati pinapagalitan lang ng mga magulang ko dahil anong oras na ako natutulog dahil sa paglalaro ng ML. Pero ngayon, nakatulong na ako sa kanila at di na nila pinapagalitan. Sa ngayon, yung investments ko pa lang is yung mga cats ko Sobrang cute nila. Kung ako sa inyo, bumili na kayo sa akin. Umangat sa kahirapan. Tsaka pati na rin sa natulungan ko rin yung mga pinsan ko, lalo na si Pando kasi dalawa kaming tulungan na makapunta dito sa pro scene. Nag-invest ako sa computer shop kasi yun talaga yung nung kabataan ko na parang gustong-gusto kong i-business. Tsaka doon na rin ako magaling Doon ako lumaki. Unang-una nakabili na ako ng mga gadgets ko na gusto dati. Tapos nakabili na rin ng skincare kasi mahilig ako sa ng K-pop So parang gusto ko malinis talaga mukha ko. At ngayon afford ko na makabili ng mamahaling skincare compared dati na saktuhan lang.
Para sa akin, sobrang halaga ng suporta ng fans namin. Kasi may mga times na sobrang natatalo talaga kami, tapos sobrang nag-down kami. Tapos pag nakikita namin yung mga fans na chine-cheer kami palagi kahit na pangit ng laro namin, feel namin na naniniwala sila sa amin manalo man matalo. Doon kami kumukuha ng lakas, tsaka doon din kami namomotivate kasi buong bansa nakasuporta sa amin. At saka nakakatulong sila sa confidence ko na makasagot pa ng marami sa interview. Siguro isa siya sa fuel na nagdadrive sa akin para galingan ko palalo. Yung mga suporta ng mga fans. Na feel namin as a team yung suporta ng buong Pilipinas kasi nakita namin na hindi lang kami yung lumalaban, pati na rin yung buong Pilipinas. Yun, sila nagbibigay ng lakas sa amin para ipagpatuloy lang yung pag-grind. At dahil nga sa pag-cheer nila, yung mga AP brand yan, sobrang lakas, narinig namin sa stadium. Nanalo kami ng mga ibang tournaments like yung M5 pati MPL. Sa lahat ng MLBB fans dyan na Pinoy, suportahan nyo kami sa paparating na MSC at panoorin nyo kami kung paano namin babawiin ang title na MSC para sa Pilipinas. Sa mga ibang bansa na teams dyan, hintayin nyo kami, dudurugin namin kayo, tapos aurahan ko kayo. Pinas lang malakas. Kaya Pinas, tara sa taas! Nagsimula lahat sa pangarap. Yung pangarap na sa balang araw ako naman yung papanoorin na hindi naman ako nanonood. Try po kami mag-qualifier sa MPL tapos ayun po, nakapasok tapos tuloy-tuloy na. Nung season 8 po, na-recruit po ako ni Boss D sa team na Next Play Evos. And katapos po nun, nakapag-tryout po ako and nakuha po ako sa Team Eco. And season 10 po, kinapusman po kami sa pagiging champion pero nakapasok po kami ng M4 World Championship and luckily nakuha po namin yung kampeonato. And then, katapos po noon, nung season 11, parang nakuha po ulit namin yung title sa MPL, tapos kinapos po ulit kami sa MSC. And currently, kami po yung may hawak ng title ng MPL. Nag-grind ako para makapasok sa isang amateur team. At dahil doon, na-scout ako ng isang pro team na Eco. Tapos, naging world champion kami. Nung nakapasok ako ng MPL PH, tapos doon na po nag-start yung career ko hanggang sa maging world champion na rin po ako. Nakapasok po ako ng MPL season 10, tapos nag-MDL po kami. Dalawang beses po kami nag-champion doon, tapos nakabalik po ulit ako sa MPL S13 na nag-champion po ulit kami. Meaning po sa akin parang sobrang napakalaking bagay po kasi parang yun na lang po yung kulang sa achievements ko po eh. Parang lahat po kasi ng major tournaments na napanalo ko na po. Tapos parang yun talaga yung pinanahirapan ako ulit. Parang pinamahalos gano'n or natatalo talaga. Unang-una is gusto ko talaga i-redeem yung sarili ko sa MSC stage kasi nung last na MSC namin, parang underperform ako nung lead ng team talaga na mag-step up ako. And mahalaga sa akin yung prize kasi may sarili na akong family and as a man gusto ko talaga ako yung magpo-provide lahat ng needs and wants nila, especially nila sa daughter. Parang ito po yung missing piece namin as a team and as a player po sa akin. Kasi gusto ko po talaga makuha lahat ng mga international trophies and lalong-lalo na po parang ito na lang din po yung kulang ng every team na may world championship po. Para maibigay ko yung needs ng aking pamilya tapos mapagpatayo ng bagong business. Yung last time po, hindi po natuloy yung MSC dahil po sa pandemic. Kaya ngayon pong makapaglaro po ulit ako ngayon sa MSC, gusto po mapag-champion dahil po sa prize pool na rin po nila ngayon. Lahat ng teams dito malalakas kaya papatunayan namin na sa Pilipinas lang po yung malakas. Nabago ng ML yung buhay ko financially tapos yun nga po, yung pag lumalabas ako ng bahay or pag mga nagbamalgan, meron ng mga fans na nagpapapicture sa akin. Di naman po kami parang sobrang yaman kasi na family so parang tulong ko na rin po sa kanila yun na ako yung nagpapaaral ganun. Tumas yung confidence ko even outside the game. Dahil sa ML, nabibili ko rin yung mga bagay na gusto ko. Marami akong na-meet na bagong kaibigan and na-inspire ako na ipangalan yung anak ko sa character na ginagamit ko, si Wanwan. Dahil po sa ML, nakabili na po ako ng lupa and nakatulong po talaga siya sa pagpapagamot ng tatay ko. And nabibili ko na rin po yung mga bagay na gusto ko. And the last po is parang
nakakapunta na po ako ng ibang bansa ng libre po. Nakabili ako ng kotse na Innova, tapos nakapagpatayo ako ng business na computer shop. Kasi yan, tsaka nababayaran ko yung mga kuryente, tubig, lahat ng mga kailangan sa bahay. Nagpatayo ako ng computer shop kasi dati meron na rin kami computer shop si Papa. So, naisip ko siya para mapaikot ko yung pera. Tsaka malay natin yung susunod na ako. Naglalaro lang dun sa computer shop ko. Dahil sa ML, parang nabibili ko na po yung mga gusto ko, and sa family ko naman po natutulungan kasi po nagka-baby na po ako, and para na po yung responsibilities ko. So, doon po ako nag-focus kasi nag-aaral na rin po yung baby ko. Nabibigay ko na po yung needs and wants ng family ko, pati po sa sarili ko. At dahil po sa ML, homeowner na po kami. Para sa amin po, or para sa akin po, sobrang laking bagay po kasi sobrang nabuboost po yung confidence namin kapag sinusupport kami ng mga fans. Sila yung nagre-remind na hindi na lang basta yung pangalan ko yung dinadala ko, hindi yung pangalan din talaga ng bansa. Isa rin po talaga sila sa mga nagpapaboost ng moral namin, and sobrang laki motivation po talaga namin. Parang gusto po talaga namin manalo para sa kanila po. Tsaka sobrang sarap maglaro pag nakikita mong maraming sumusuporta. Yung sinisigaw po ulit pangalan mo, parang gusto mo ipanalo yung game lalo. Even dun sa mga nagbabash, parang gusto ko lang i-show sa kanila yung result pag nag-champion kami. Mas ginagana po kami maglaro kasi para sa kanila. Thank you po sa mga fans na sumusuporta sa amin simula ng umpisa hanggang ngayon po. Sana suportahan at panoorin niyo po kami ng Falcons AP brand sa paparating na MSC. Kukunin namin ulit yung championship, babuyin namin sa Indonesia. Try na best namin. Kaya yung magiging tagumpay namin doon, magiging tagumpay natin lahat. Kaya Pinas, tara sa taas. 1v1 tayo. Pwede mong gamitin tong phone ko. At gagamitin ko yan sa'yo. At nandito na nga tayo sa pinaka-inaabangan na laban. Sino nga ba talaga pinakamalakas? Si Joaquin ba o si Gar? Gagamitin na nga ang ultimate at meron pa pagtalon. May kita natin na nahihirapan si Joaquin at kailangan na niyang umalis. Pero hindi naaabot, makukuha na siya ni Gar. Victory! Phone ko na gamit mo yan, ha? H2O, ikaw naman. Ako? Good luck. Para malaman natin kung may cheat, si H2O yung papanoorin natin sa 1v1. At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakitang kilos ni Gar dahil ang kanyang makakalaban naman ay ang pro player from Smart Omega. Walang iba kundi si H2. Tatangkain ni H2O na mag-dive doon sa ilalim ng tore ni Gar. Pero para mababalik na naman, sabay pang ang mamamatay. Gar and H2O is down! Nice game. Idol, salamat po, salamat. Nice game, Gar. Idol mo niya. Tara, subat na tayo. Hi, H2O and Coach Lembot. Anong assessment mo sa skills niya as a player? Naniniwala ako na hindi talaga siya nandaya. Grabe siya mag-maximize ng ultimate. Then, ang galing niya rin sa itemization kasi sobrang na-counter talaga ako sa mga items na nabuo niya. Wow, ibig sabihin talagang magaling si Gar. Maraming salamat H2O and Coach Lembot sa pagpunta din dito sa school. Natalo natin sila Joaquin, nakapasok tayo ng MCC. Grabe, all thanks to you, Gar. Salamat talaga, Besh. Beware of ambush. Di ba malapit na yung exchange program mo sa MD University? Yes? Ano naman ngayon? Wala lang, pinapaalala ko lang na member ng board of directors yung nanay ko. Baka lang di matuloy yung exchange program mo kasi malalaman nilang palaro-laro ka lang pala ng games. Gusto mo pa rin tumuloy sa MD University? Magkita tayo sa ball. Sa tingin mo, darating pa kaya si Isay? Welcome, Warriors, to the grandest stage of them all, the Esports World Cup in Riyadh. Here, legends are made and champions rise from the ashes of battle. Last year, we witnessed the meteoric rise of Fnatic Onyx from Indonesia as they claimed the MSC 2023 championship. Their impeccable strategy and relentless drive crowned them champions. But the story didn't end there. At the M5 Championship, Fnatic Onyx faced their toughest challenge yet, clashing with the mighty Falcons AP Bren from the Philippines.
In an epic showdown, Falcons AP Bren emerged victorious with a nail-biting 4-3 victory, etching their name in history once again. Now, the question on everyone's mind, can Fnatic Onyx defend their MSC champion title? Or will the M5 champions, Falcons AP Bren, continue their reign of dominance? This year, the stakes are higher than ever as teams from around the world converge in Riyadh for a chance at glory. 3 weeks, 3 stages, 1 ultimate champion. Let's dive into the battlegrounds. First stage, the wildcard stage. 8 teams, 2 groups, 1 shot at glory. In this high-stakes round robin, every match is a best of 1, where victory and defeat hang by a thread. The top team from each group will face off in an epic best of 5 decider match. The winner moves on, the loser goes home. Simple, brutal, legendary. Stage 2, the group stage. 16 teams, 4 groups, battle-hardened and ready for war. This is where champions are forged. Each team faces off in a series of 2 matches. It's a marathon, not a sprint, where every point counts. If a tie breaks out, a sudden death best of 1 will decide their fate. The top 2 teams of each group advance to the playoffs. Lastly, the knockout stage. 8 teams, single elimination, no second chances. The quarterfinals and semifinals are grueling best of 5 matches, testing every ounce of skill and strategy. And the grand finale, a legendary best of 7 showdown where only the strongest will claim the crown. As the dust settles and the final moments draw near, the stakes have never been higher. Teams from every corner of the globe will battle fiercely in Riyadh, each one driven by the dream of glory. Southeast Asia's dominance is challenged as teams from other regions rise, ready to upset the balance and seize glory for themselves. The stage is set. The Warriors are ready. Who will emerge victorious? Welcome to the Mid-Season Cup 2024 of Esports World Cup in Riyadh, where legends are born and history is made. From shadows they emerge, unknown and unseen, forging their path from where they've been. From weakness to strength, they'll rise anew, transforming their fate, destined to pursue. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes, rise of the heroes, rise of the heroes. For in the darkest of nights, heroes will rise. When the world they calls your name, with cheers and acclaim, through the land of dawn where chaos reigns. In the face of the storm, they'll answer the call. Through fire, they'll roar. They're never gonna fall. See the world, their journey unfolds through trials and triumphs, their story is told. As the dark night falls, they'll defy. For in the depths of darkness, heroes will. Rise of the heroes.
heroes will rise with fire in their eyes, breaking for barriers, reaching for the skies. Thunderbolt. Every few seconds, the next basic attack will deal additional true damage based on hybrid defense to the target and surrounding units. Hitting enemy heroes will permanently increase hybrid defense. Skypiercer. Dealing damage to a low HP enemy hero, execute the target immediately, and each kill increases the execution threshold. Winter Crown. It now features adaptive attributes that apply to all heroes, and its active skill grants immunity to all damage and effects for a short duration. Malefic Gun. Increases basic attack range to kite the enemies more easily. Okay.
You ever wondered how a Hollywood movie is shot? On a Sony. You review it on a Sony. And how do you make that sound epic? You record it on a Sony. Lunch break on a Sony. So why wouldn't you watch it on a Bravia by Sony? Have you got what it takes to get to the top? It doesn't matter how high you climb. To reach the top, even the biggest champ needs a break. So you can recharge, dive back in, and dominate. Have a break. Have a Kit Kat. Nagbabalik ang MSC 2024 Knockout Stage Day 2. Nandito na tayo sa ating final series between Homeboys and NIP Flash. Muli kami ang inyong panelist. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Renmar at pati na rin si Chantel para samahan kayo buong gabi sa ating huling serye. I am excited. NIP Flash, nagulat lahat sa performance nila sa Group A. And of course, for Homeboys, dito sila ever since wildcard. Oh, tsaka ang dami nilang time para aralin yung kanilang magiging kalaban ngayon at madami din silang time para i-adapt yung ibang strategy ng mga teams na naglaro na. Oh, ang dami na nga nating nakita mga strategies, and for the last series bago yung nangyari dito, Falcons AP Bren swinip ang kanilang kalaban kanina na si Yusun, at kaya naman ngayon
ngayon ay hinihingi din namin ang inyong feedback para naman mas gumanda ang MLBB Esports at sama-sama natin pagandahin ang experience nyo sa panonood ng esports. Dahil mukhang sa nakikita ko ay yung mga rising regions natin ay mas lalo pang lumalakas. Yes, definitely a new era, but new era with very familiar region names. Malaysia nandito pa, Philippines nandito pa. But personally, sobrang saya ako for the Singapore region. A region that's been overlooked for so long, has struggled internationally. Sobrang tagal na nila sa kahirapan. Ang saya na nakita natin sila dito umabot sa paabot, maybe, who knows, sa semifinals ng knockouts. Oh, so napakagandang story talaga na parang every time na nagkakaroon na nga tayo or maabot na tayo sa international tournaments, parang yung progress ng mga teams natin is talagang continuous. Yeah. Even for Fireflux na nagulat din tayo, parang alam na natin na malakas si Fireflux pero kakaibang lakas and the consistency yung pinakita nila kahapon. And this time around, as you said, ang NIP Flash, the all-star team of Singapore, mamaya ay makikita natin silang labanan ng Homeboys na simula pang ang wildcard nag-iinit. Pero sa ngayon, titignan natin dahil isa ng team ang nawala ngayong araw na to, ang Key Crush video for earlier series. From Falcons AP Bryn, the keys have just been surrendered from See You Soon, now in his hands. Are you ready to crush the key? Yes, I'm ready to crush this key. All right, how does it feel standing right next to the key machine? It felt really great because we trained so hard for them and now we beat them 3-0. All right, I think it's about time. Let's go ahead and crush the keys to See You Soon. Question 2. Next question. Okay. All right, Few, the key has been crushed. How does it feel? It felt great because just like what we did to them. Any message out there to See You Soon? Thank you for the great match. See you soon. But I hope we meet again on other tournaments. All right, and do you have any matches coming up here soon that you're looking forward to facing? We're looking forward to face Liquid Echo. We're match up against them in semis and we will have our revenge. Ooh, spicy. Well, I look forward to it. Key crusher for MSC 2024. Tensions are rising. Who will be next? Men, yung ngiti ni Few kakaiba eh. Ito yung tipo na sinasabi, dinurog namin. Pero yung ngiti niya parang tropa pa rin. Ganito eh. Ganito yung ngiti niya. Simple lang. Pero yung mga sinasabi niya, Malaman eh. Malaman eh. Kung depende na kung paano i-take nung depende sa magta-translate nung sinabi niya. At ito na nga ang ating last match of the day. It's Nip Flash versus Homeboys Ninjas laban sa mga Kage. At umabot na nga tayo sa punto na pati si Naruto ay nadamay na sa broadcast. Let's be honest, guys. I am a certified NIP Flasher. Definitely. Certified. I support them. Nakita ko sila sa SG. Nakita ko sila sa Group A. Sabi ko, I am a fan. Hades, Curtizy, I am your fan. All-star team from Singapore. Lalabanan naman ng Homeboys, Chantel. Ilang beses na nating sinabi na parang ito yung wild card team na for some reason ay parang never silang napilong sa wild card to begin with. Parang bago pa nag-start, parang automatic, or nung nakita yung pangalan nila, sinasabi na Homeboys na yan, probably because ay malalim na rin yung kanilang international scene na or international appearances, and at the same time, pagdating din sa mga tournaments na kasali din sila, is talagang kilala na sila. Tsaka yung pag maangas ka kasi na team, tas nanalo ka pa, iba talaga yung makukuha sa'yo. Ayan na nga. Papasok na ang ating mga players. At NIP Flash ang nunguna. Nakasakay pa sa mga golf cart. Siguradong nanggaling sa player lounge at mukhang naging masarap ang kanilang lunch. And the same could be said for Homeboys na kitang-kita talaga yung angas factor. Kahit naka-t-shirt lang, rock pa rin. Hindi lang yung t-shirt, pre. Yan na yung jersey nila eh. Kita mo yung mga pangalan. You see the black, you see the gold. And
Grabe yung titig ko kay Sorn right now, ha. Oh, grabe yung character. Yung mga tipis niya, hintayin natin mga tipis ni Sorn. Gagawin niya. Ang tanong kasi, parang yung huli na ng laban is medyo na shutdown. Si parang Sorn. Ano ba siya? Nag-swear ba siya? Hindi. Nag-swear ba siya sa sarili niya na hindi niya nagagawin? Tinry ko pero wag na lang. Okay na yun guys. Kung may audience dito, papalakpakan natin si Chantel. Na-miss ko na tuloy ang MPL Philippines na to. Yung magjo-joke ka ng ganyan, may pumapalakpak sa likod natin. Shoutout sa mga fans ng MPL Philippines dyan na nakatutok pa rin sa MSC. Ang ating STC Play audience prediction ay lamang ang Homeboys 63% against the Singapore All-Stars na NIP Flash. Kung gusto nyong gawin ang predictions din sa STC Play, punta lamang sa stcplay.gg. And that's stcplay.gg para makast ang inyong predictions. Kayo ba? Agree ba kayo sa hati ng predictions na to? No. 90% NIP Flash all the way. Ikaw? No. Kasi akala ko ba sanay sila na Homeboys yung panalo? Tingnan lang natin dahil pupunta tayo sa stage. Welcome back to the Amazon Arena. We have another MLBB match coming to your screens. We were treated to a 3-0 sweep in our previous match, and honestly, I'm curious what we have lined up for our next one. Now, it's not just a regular day today. We're moments away from determining the last team who will join the Final Four at the MSC 2024, the Esports World Cup. That's right, and it has been a while since we've seen a delegate from Singapore walk up on an international stage to face a Malaysian representative. And you know, Sandstorm, this is not just any other teams we're talking about. We're talking about the Singaporean all-star team going up against the Malaysian squad who came all the way from the wild card. That's right, and honestly, I'm very curious because it is our second and final best of 5 match of the day here at the MSC 2024 in the Amazon Arena. So without further ado, let's introduce our 2 competitors. Introducing first, the Singaporean all-star team. Don't blink or you'll miss them. This is NIP Flash. This is NIP Flash. It's Diablo, Hades, Kurt, JPL, and Vanix, guided by Coach Adamir, all locked and loaded to make sure Singapore is on track to secure their best result in MSC history. And on the opposing side, coming up against them, it is none other than the baddest boys from Malaysia. They came out guns blazing through the wild card onto the group stage, and now they are here at the knockout stage. Ladies and gentlemen, presenting to you, it is Homeboys! With this star-studded lineup from Malaysia, Homeboys are represented by none other than Sepat, Chibi, Udil, Zorn, and Nets. Coached and guided by none other than Pabs and Nobody, walking up on stage to secure an all-Malaysian semi-final. Gentlemen, your fates will be decided on this stage, on this arena. And now it is time to go to your desks and get yourselves ready for the final battle of the day, as your fates will be decided in the land of dawn. You may now take your seats. And today, once again, will determine who gets to keep their key and who will give it away to the winning team to get crushed in the end. We've seen what happened in our last game, and we've seen when few destroyed the key of See You Soon. The question remains, who of those 2 teams will keep their keys intact and whose keys will be destroyed by the end of today?
I was talking to some of the players earlier on at the Players Lounge, and they're confident that they can do a 3-0 sweep. Some of the players also said it'll be a 3-2. I wonder what our audience thinks. Tape it down below, write it down. What do you think the result will be? I think we should also leave that to our experts in the studio because they know a lot more about how these teams are prepared for the final series of the day. The Amazon stage is set. The players are excited. So we'll go on to the panel. That's right. Analysts, panelists, take it away. It's your time to shine for our final series of the day. Sandstorm and Mara, nagbabalik na nga tayo dito sa ating panel kung saan pag-uusapan natin ang upcoming matchup between NIP Flash at pati na rin Homeboys. Kung babalikan natin ang NIP Flash's run sa loob ng group stage ay masasabi nating isa lang talaga ang talo nila. Yeah, man. 5-1 in Group A. They swept Fireflux, RRQ, Akira. Yung isang talo nila, it's blanking me. Wow, Evo's Glory. Oo, Na late game sila. Oo, yun yung kaya nagkaroon ng oras na parang kailangan din ng isang team manalo na isa. Kasi para magkaroon pa ng tiebreaker. Oo nga pala, kasi sobrang daming pinagdaanan nung group ng NIP Flash. So, talagang subok na ng panahon yung kanilang play. Tsaka isa silang type of team na pwede nating sabihin na kapag sa most crucial times, parang yung instinct nila as a player is talagang nakakapitalize nila. Yeah, and there's something about NIP Flash na hindi nila matakasan yung isang talo lang. In MPL Singapore, they only lost 1 match nung buong regular season nila, but it's just one round robin among 7 teams. So 6-1 yung record nila doon. In Group A, they went 5-1. They lost that 1 game to Evo's Glory. Oo, and I think yung kalaban naman nila this time around, Homeboys, 4-2 ang naging score during the group stage, and this placed them number 2 in group number C. Ayos ba yun? Number C, Ayos yan, idol. Pero bago natin pag-usapan yun, of course, pumunta na tayo sa ating draft. It will be NIP Flash on the blue side. Red side naman para sa Homeboys. Kanina sa ating pinakaunang serye ay kadalasang tinatanggal si Luyi and Chip sa pinakaunang banning phase pa lamang. This time around, sa tingin nyo ba ay makakalusot siya? I feel like if there are 2 teams that are crazy enough to let go of Moskov, Chip, Harit, Loy, sila to eh. Kasi yung dalawang koponan na to, sila yung mga gusto ng, let's be real, weirdo picks. Merong Martis sa gitna para kay Kurt TZ. Tapos nagfe-flex din sila sa placement ni Ruby into the gold lane. Tapos ito namang Homeboys, yung main sitar ni Nets undefeated din eh. So yes, weird picks is their key. Yeah. So at saka dito yung weird picks nila is hindi siya yung hindi mo least expected na mangyayari. Hindi na ako magugulat kung Ruby Gold Lane, pero may ibang team na kasing gumagawa din nun. Yung Ruby Gold Lane, sa pagkakaalam ko, ay ginamit din ng Fireflux kahapon kung saan natalo sila sadly sa game na yon, kaya naman na naging controversial din ito sa marami nilang Filipino fans. Shoutout sa mga analysts natin dyan at home na nababasa din naman natin ang kanilang mga analysis sa ating mga MLBB groups. Nakakatuwang magbasa minsan doon at minsan nakaka-bad trip din. Pero depende na kung anong timpla ng araw na yon. Araw lang ba? Oo. Depende kung anong sinabi nila. Oo. Oh, okay. So, wala dito yung Luyi. Open pa yung Chip. Oo. Feeling ko Chip yung next. Pero, yung playstyle kasi ng Homeboys, minsan inaabangan nila yung lalabas sa Chip. Yeah. Yung doon sa ulti nila. Yeah, don't forget for Homeboys, yung susi sa kanila is yung space creation ni Sorn and Udil. Sobrang agresibo nila mag-control sa sentro ng mapa, mag-invade sa purple buff. Actually, sa buong jungle ng kalaban, dun sila namumuhay eh. Oo. Para lang makapag-farm na maayos si Chibi and indirectly si Nets. And let's see kung ano nga ba magiging third ban ng NIP Flash. Taking away the Valentina na ilang beses na nating nakita kanina pa. Parang every series ata this MSC may Valentina. Yeah. 59% win rate going into today ang Valentina. Ganon kalala ang win rate ng isang Valen right now. At mataas ang 59 for the amounts of games na nalaro. No? Isa si Valentina sa most pick this entire MSC. At ayan na nga, Chantel, tinanggal na yung Chip matapos ng Luyi. So open ngayon yung Harris. Yung mga ganong heroes. Roger.
Ano ba, parang depende sa team, no? Kung ang uunahin mo is Roger over Harris or Harris over Roger. Roger Toll. Roger Toll. Ano nyo, para sa akin though, yung Harris ni Nets so far, is in Malaysia, undefeated siya, 6-0. Wow. If I'm NIP Flash, I take away the Harris. But that doesn't necessarily mean na magro-Roger si Nets. Kasi yung Claude naman niya, dito sa MSC, undefeated, 6-0. Oh, Claude? Yeah. And for some reason, nagulat ako kasi parang hindi na masyadong pinapriority si Claude. Oo. But for Nets, undefeated. ibang usapan pala. Ang Claude niya. Wag mo kalimutan, nanggaling sila wildcard doon sila madalas nag-Claude. Okay, at habang pinag-uusapan natin yan, na-lock-in na nga ang Harith sa kamay ng NIP Flash. Isa sa mga pinakamalakas na gold laner na nakita natin na 2 beses nag-MVP sa kamay ni Super Marco in our first series of the day. Naisip ko dito parang gumagamit din ng Nolan kasi si Chibi eh. Oo. Di ba parang ganun yung mga assassin na ginagamit niya eh. The burstable. Okay, so binagit natin kanina yung Ruby. Now the Roger. Pwede rin kumuha dito ng explain yung NIP Flash. Oh, yung NIP Flash. And the Ruby with the priority. Renmar, minsan na lang tayo makakita ng napakaagang Ruby pick. Why do you think is the case na ganito ang aga ng Ruby ng Homeboys? Number 1 is a comfort pick for Sepat. 4-1 yung record niya sa hero na to dito sa MSC. Number 2, with the playstyle of teams from Malaysia, Singapore, specifically NIP Flash, mahilig talaga sila sa team fighting. And as we've said throughout history, si Ruby talaga yung isa sa mga heroes na gusto mo piliin kontra sa mga koponan na malakas mag-team fight kasi nakakasurpresa at nakakasira ng tempo yung second skill ng Ruby. That's true. Don't Run Wolfgang, one of the best tempo-breaking abilities and even panira talaga ng magandang formation. Because usually noon magkakadikit yung mga kailangan protektahan and one good flicker, Don't Run Wolfgang could be the play for Homeboys. Doesn't even have to be the I'm offended. Ganong kalupit yung Ruby ngayon. And mukhang sasabayan siya ng Arlot pati na rin ng Farsa. Nakita natin si Eve kanina. Babalik na naman ba ang Squid Game meta na matagal na nating hindi nakikita? Pwede. Parang yung range at saka pampigil mo sa kalaban. And by the way, si Chibi ang may highest average gold per minute. 856. Taas na para sa jungle. So nasa outlier yung may 1,000 ng isang araw eh. Si Benny. Oo, outlier. Okay, hayop Ano ibig sabihin ng outlier? Sorry. Sobrang layo niya sa average na statistics. Okay. So nasa siya, so siya yung parang imbalanced sa kung itatry mo na anong term doon? Okay. Basta. Okay na yon, Chantel, na-explain mo na ng matino. I-interpret yung data. Maraming salamat, Chantel. May natutunan na naman tayong bago habang nagda-draft. Ngayon, ano ba yung mga bagong ibaban sa second banning phase, red side para sa Homeboys? I think they're gonna focus on JPL's hero. Kung inisip nila mag-ban dito ng Kaja, I'll be kind of weirded out kasi meron na sila ditong Ruby. The Kaja isn't really that happy going up against that Ruby. There's a possibility rin na yung roamer dito is the Arlot, but I'd rather see that in the EXP lane now. Mas gusto ko yung kunat mag-front. Actually, pwede naman yung NIP Flash dito pumili ng tanky jungler and a tanky roamer. Mas gusto ko ang bigat ng frontline ng NIP Flash kasi far sa harit sila eh. Yeah. Nag-double down sila sa sa magic damage din. Oo. So kailangan nila dito ng ibang pang front. Aside from the Arlot. Ano sa tingin nyo nararamdaman nyo kung Grok ang ipiliin dito? Sa tingin nyo ba this entirely possible for a Grok to fit in this current lineup? Ng NIP Flash or home? NIP Flash. For NIP Flash? Pwede. Kasi yung yung parang yun yung magiging combo ng Feathered Airstrike pa nagkataon. Yeah. At saka para if ever kung mag-choman ulit yung side ng Homeboys, parang dadaanan niya lang. Tapos si Zorn parang mahihirapan siya. Yan, Zorn, still the show open for him. Nasabi mo na nga, isa sa mga comfort pick ng TP Gods na si Zorn. Na by the way, parang sumisikat talaga across the MLBB landscape na naalala ko yung sinabi niya, kailangan daw niya yung gawin eh. Parang meron daw siyang boost siya? Meron daw siyang nararamdaman sa daliri niya na kailangan daw talaga niyang pindutin ng maraming beses. Muscle memory. Muscle memory daw. Pag nagtagal mannerism na niya na bigla siyang Okay, so
for NIP Flash, they take away the firearms. Again, they're taking away yung team fighting strength ng homeboys. Ang dami pong bukas dito, especially for Hades. Kasi si Hades, siya yung hindi naman pinakataas, pero he had 12 unique hero picks ng FPL Singapore. Wow. So, alam natin, hindi na natin nakikita masyado Barats, Fredrin. A part of me is thinking maybe they might, hindi masyado ng magic damage kung nag-Guinevere pa sila. Bukas pa Angela Alpha. Ay, hindi, talagang pala Angela. I got excited for now. Ako rin napatayo na ako eh. Alpha dito. Para true yung damage. The Alpha could be an answer. Pero against the Hayabusa, how do you think would it fare sa loob ng jungle? Mas mabilis ba rin ba ang Alpha compared sa isang Hayabusa o mas safe lang? Para sa akin, mas safe, but then at the same time, yung unexpected power spike. Uy. Saka sakto siya pag... Ang native rock. Okay sila yung kumuha ng rock. But going back dun sa Alpha if ever, mas madali para sa kanila if ever na kumuha ng big objectives. Yeah. And now, heavy crowd control lineup para dito sa Homeboys. Meron ka nang I'm offended at entire ability kit ng Ruby. Ipapares mo pa sa Grok. Parang ang hirap ng pumasok kung ikaw ay isang Haref. Kailangan naka-up yung Purify mo kung lalaban ka. Ano kung mag-fan itong si Hades? Para i-match na lang yung assassin, tapos meron silang ma-present. Kasi masyadong teamfight-centric tong NIP Flash, kailangan talaga nila ng isang taga-split eh. Maganda ba Florin sa kanila if ever? Kaso... Ay, nagkadya na. Okay, nagkadya na. Pero okay din sana Florin, no? Pero kailangan nila crowd. Ayan na. Pala minulan pa. Akala ko sa kabila magnonolan na. Medyo nakalimutan ko nga na may Nolan pa. But this time, the Nolan versus the Hayabusa, makabagong assassin matchup ang ating matutunghayan in this game number 1, best of 5. Once again, para sa mga bagong dating, single elimination po ang ating format. Kung sino mang matalo dito ay kailangan ng umuwi at kailangan ng i-give up ang kanilang key na nakita na natin kaninang may dinurog na naman ang mga Filipino delegates natin. Last pick para sa Homeboys. Ano ba ang pwede nating makita dito? Ang static ng Eve eh. Baka iniisip nila ng sana wala na rin. Lilia, Kagu. Oh wow. Lilia, Kagura, Eve. Ayaw nga pala. May isa pa palang natirang pick, the Savior, locked in for Homeboys. Once again, maglalaban ang Homeboys kontra NIP Flash para sa pinakaunang laro ng best of 5 na to. Kung sinong matatalo sa serye ay kailangan nang umuwi. Ipapunta na namin kayo sa aming casters. Casters, kayo na to. Maraming salamat sa ating panelists at kami ang inyong mga kasama para dito sa seryeng ito. Brigida at Ingan nga pala at ginagawa natin yung kaway ni Sorn pagpasok ng entablado. Pero titignan natin kung sino yung kakaway at magwawagayway ng kanyang pagkapanalo pagkatapos ng seryeng ito. Malalaman natin kung sino yung magpapaalam at sino yung mag-goodbye dahil best of 5 series between NIP Flash versus Homeboys. Ito, exciting ito. Aminado ako na isa ito sa mga pinaka-ina-anticipate ko na matches. Bukod sa mga, syempre, kasabilang yung mga PH teams natin. Dahil syempre napanood natin na simula pa lang, week 0 pa lang, nandito na talaga lumalaban ng Homeboys para makaabot sa puntong ito. Whereas for NIP Flash, simula pa lang ng kanilang pagsalang, wala na silang hindi nila tayo binibigo pagdating sa mga sorpresa. So now parang nagkaka-idea na talaga tayo na etong dalawang teams na to, very interesting yung gameplay na maipapakita nila. Apart from that, diba, iba din kasi talaga yung datingan nila outside of the Land of Dawn. Isa na dyan syempre si Sorn na known for his taunting skills. Pati na rin syempre si Diablo na talaga naman ako, napapagiyan ako honestly. Ayan sa'yo na nanggaling Pero talagang may angas, kumbaga, kapag nakita nyo rin in person itong si Diablo. And of course ay kabilang na rin dyan ng mga kasama nating Pinoy, Hades, Curtizy. Alam ko pamilyar na pamilyar lalo sa atin si Curtizy kasi formerly ay nag-MDL din itong player na ito. Tumatak sa akin nga yung kaditan niya lagi kong sinasabi. Yung kaditan ni Curtizy. Yung sumisisid tas kumokombo na depende sa kanya kung kailan niya gusto gamitin yung Petri sa combo. Pero dito naman ay syempre mag-ano muna tayo, mag-veer away tayo doon sa mga unique hero picks na pinag-uusapan natin. Kasi to be honest, ultimo ang NIP Flash, ultimo si Diablo na pinag-uusapan natin. Hindi na rin naman nila sobrang ginagawa yung maglalabas ng kakaiba, yung magiging unorthodox
yun yung term, yung mga pickings nila, di ba? Oo kasi again, the stakes are high, highest prize pool dito for MSC. Pero this being a game, best of 5, parang pwede, may possibility pa rin. Yun. May mga baon yan, may mga lason yan. Sigurado maglalason na nating dalawa as we head on to a very short KitKat break. Parang gusto ko ng KitKat. Technical break, have a kit down. Kasi iniisip ko breakdown, KitKat. Have a break. Breakdown. Have a breakdown. Okay, hindi. Teka, have a break. Habang bine-breakdown natin ang mga kaganapan. Have a TikTok. Have a kit. Nadamay pa si Coach dito. Have a TikTok. Bukas pa sila maglalaro, pre. Masyado ako excited sa PH versus PH. Hindi ako, sinasabi ko na sa'yo, diba? Excited ako dito talaga. Dahil nga, sobrang interesting nung dalawang teams natin. Hindi naman natin may kakaila. And of course, parang sa dalawang teams pa lang na ito, marami tayong mga tinitignan talaga na angulo. Na sense. Sabi nga natin, diba? Nadamay na si Naruto kasi the lone kage na si Udil na nagre-represent both for Malaysia at Indonesia, di ba? So balak siya na lang lamang yung natitirang player na kayang ibandera ang flag ng Indonesia if ever they would get past through NIP Flash na talaga namang dominating din sa kanilang group stage. So ngayon, Brigida, ang ganda kasi ng storyline kasi yung matchup between these two teams, it's basically the underworld duo versus the loyal boys from Homeboys na si Chippy and Sepat. And syempre, kilala na niya kung sino yung underworld duo. Isa na yan si Hades, pati si Diablo. Oo. Na pakiramdam ko yung nag-undergo ng isa sa mga pinakamalaking changes magmula sa mga panahong nakilala natin siya. Kasi nga hindi na natin, namimiss na nga ata ng mga talents yung mga badang. Yung mga ganon. Kakaibang nailalabas niya rito. Kasi recently talaga, mas pasok sa meta. Yun yung siguro phrase na pwede natin i-attribute sa kung ano yung nagiging pattern ng pickings dito for Diablo. Pero kung may isa pa tayong gustong tignan, na naka-flash naman sa camera natin ngayon, si Curtizy din, naman yung isa sa mga players na siguro yung, medyo kakaiba at first ginagamit. Kasi siya yung napakatapang talaga na consistently pinipick up, sabihin na natin, kahit yung Farsa, kahit na may kitang may lapu-lapu na sa kalaban, or kahit ang dami ng counter, kahit may assassin, siya naman yung ganong klase ng player dito sa NIP Flash. Basically, wala siyang pake. Wala siyang takot. Parang ano yan for me, parang si Curtizy tsaka si Sanji, ang similarity nila is parati silang pasugod. Tatandaan ko ang daming plays ni Sanji dito throughout MSC 2024 na most of the time yung flicker niya is to chase enemies, even assassin junglers. And we could also see that for Curtizy. Very mechanically gifted. In fact, sabi ng Echo Proud, yung kanyang former team, S1 and S2, he is the most mechanically gifted player sa kanilang star-studded matchup. S1 tsaka S2. Nung MDL pa ito. Kaya siguro sa pagkaka-realize nila na ganito pala or siya ang mechanically gifted na player. Ito yun yung nagbigay daan kung bakit ang NIP Flash occasionally may unique mid lane heroes din silang ginagamit. Let's say fighter heroes na ginagamit for the mid lane na so far din ay hindi pa naman natin or hindi pa naman ipinapakita sa atin ng NIP Flash coming into MSC. So now, balik na tayo sa ating laban. Pero may flicker agad na burn for JPL and first blood. Grabe yung doon ang ganda ng wall doon ni Soren, saktong-sakto. Although napagamit si Chibi ng retreat, was all worth it. Wiggy Shadow Kill was enough to kill him. So, grabe yung Homeboys. Ito yung known kasi yung Homeboys talaga for their very aggressive start Meron silang mga parang pagkukulang pa when it comes to the mid to the late game. Pero you can't count out Homeboys pagdating sa early game. Oo naman. Kaya ngayon, kailangan kumuha ng trade ng NIP Flash. They secure the turtle for themselves kapalit nung pagkakawala ni JPL. Kasi wala na rin naman sila magiging pang engage at kaka-level 4 lang din nila ngayon lang. So, makita natin from this point onwards, definitely, sinong mas magiging maagap in terms of yung mga rotations. Sino naman yung makakapag-set ng tempo dito sa ating laro. Kasi so far, ultimo yung pick-off na ginawa doon ni Chibi. Calculated kasi siya Hindi siya sobrang aggressive lang na attempt coming from Homeboys. Kumbaga sure kill talaga. Again, yung connection niya with the sword, with the wall. And at the same time, para kung mapapansin mo, mas mapapansin mo kung pwedeng maging aggressive lalo. Talaga yung Homeboys, pero ang ganda ng hila. Nagulat doon ng last kage dahil hindi niya in-expect na may ibon nga doon. At si Zorn mapapa-flicker out. Tutumba din naman sa kamay ni Hades.
And yun na yung start at pagbabawi ng NIP Flash, taking down 2 members of Homeboys. At pantay na pantay ang ating kill score up to this point. Kaya maganda pa rin ang ating mga nakikita ng palitan. Balikan natin ang STC replay na maganda nga yung naging abang doon ni Hades as you've mentioned. Pero merong counter na wild charge naman na naipakita roon si Sorn. Pero nagkaroon ng pagkabitin na rin sa magiging follow-up or doon sa mga magiging iba pang sources of damage. Kasi nga ang unang nawala ay yung sinasabi pa nating source of damage na yun, which is si Udil. Ito namang si GB on the Hayabusa ay hindi naman din sobrang spam pa at this point yung mga magiging skills niya lalo pa at hindi natin alam kung kaya na par or na ano na yung Ogi Shadow Kill at that moment. Pero ngayon, ito ang magiging next naman nating aabangan aside sa handcam ng ating mga players. Ganda ng handcam, no? Kitang-kita nyo kung paano sila pumindot. Kailangan pala, pag player ka, kailangan pala nagugupit ka ng kuko. Oo. Kasi kitang-kita mo yung Salamat sa reminder. Di pwede madumi yung daliri mo. kailangan talaga. Para hindi ka na mamali ng pindot dito. So ito na nga tayo sa ating ikalawang turtle of the game na napwesto ng maigi ni Sorna, yung brush kung saan dadaan ng ibang members ng NIP Flash. At parang may nastan sila doon, JPL. Hindi na nga mag-a-attempt ang NIP Flash dito. Ang ganda ng pag-zone out ng Homeboys. The combination from Sorn and from Udil. Grabe, no? Mayat-maya pala nag-item check, pero teka lang! Uy, naku po! Ito na naman ang sagot ng NIP Flash. Kahit sa kanila na yung neutral objective, ang gusto nila ay kill. Udil, mapapalayo ngayon. Aabot nga ba yung mga skills ng NIP? Pero makakatakas pa rin ng last kage habang si Chibi naman ginugulo ng NIP Flash sa sarili niyang jungle. Unfortunately, ito ay isa sa mga bagay na kinakailangan mo talagang asahan as Homeboys given yung nature ng composition na meron sila. Oo, meron silang Hayabusa pero more often than not, hindi naman din napapag-isa si Kurt Easy na nakita natin. May time, si JPL pa yun. So naging fortunate enough ang Homeboys na makakuha ng kill. Pero nasa punto na tayo na talagang nagsasama-sama gaming na rin yung kinakailangang magsama na members ng NIP Flash. And ngayon na meron silang na-isolate, tinake advantage na nga nila yun. Pero up to this point, meron pa ring trade for NIP Flash taking down the last Kage once again. Alam mo, naawa na ako sa game director natin kasi parang hindi na niya alam kung saan itatapat yung camera. May clash doon sa taas, may kill doon sa baba. So far, NIP Flash and Homeboys, yung mga cross-map play na balak nilang gawin, gumagana. So that means halos pantay na pantay talaga ang nilalabas ng dalawa nating kupunan. Gold lead, 800 lang, halos non-existent pa. Mababago yan, syempre, pag lumabas na nga yung ikahuling turtle. Resort, no? Parang wala lang. Kill lang. Tuloy lang. Kumakaway-kaway pa rin siya using the Grok. Hawak-hawak naman yung bato, yung pader na nilalatag niya with the Venom skin, by the way. Ang specific. Venom skin. Paborito ko yan kesa yung sa robot. May dating kasi, gusto ko yung purple na color Mahilig ka sa may dating. Oo. Kaya pati si Diablo ay napapatingin. Pareho tayo naisip doon. Grabe ka na. Pero dalawang naman saktong-sakto rin naman, nagkakabantayan lang, especially for the gold lane. So balik na naman tayo sa turtle kasi dito na naman natin naasahan yung mga posibilidad, yung mga pwedeng mangyari na mukhang si Sword pa nga yung next target. Ayun ang gamin. Sabi ni JPL, wag na natin hayaan ito makapag-zone out. Pero may sagot din naman si Chibi. Diablo ay tutumba. Nandun na nga yung feathered airstrike na. Pagsaka ng last Kage, mukhang NIP Flash. Kanina hindi na nakuha yung pangalawang turtle. Mukhang sa kanila na mapupunta. Ito, pero sumasagot pa rin ng Homeboys. 3 members nandyan pa rin naman. Sepat, really zoning out. Grabe na, third turtle pa lang. Parang nagkaka-lord dance na tayo, Brigida. Oo, ang difference ay nandito yung SP laner ng Homeboys. Pero at the same time, papunta pa lang yung iba pang damage and yung setup ng Homeboys dito. Pero Chibi, siya pa ang makakasecure ng turtle. Mukhang ilalaban nila, Ingan. Oo, JPL mapapalayo doon. Pero ang ganda na pagpasok ni Sepat. Kaya naman makakuha sila ng kill onto JPL. Pero here comes Diablo. Tinapatan na naman ang feathered airstrike. Etong si Sepat. And a trade after trade for these two teams. Blow after blow. Wow! Tingnan mo, 7 minutes of gameplay, pero may 12 kills na tayo at magiging 13 pa nga. Dahil si Phoenix ay yung next na napatumba dito ng Homeboys. Pero when it comes to objectives, ay halos pantay rin naman. So, I would say literal, nagkakapalitan lang. Yun yung pwede mong pang-define dito sa nagiging laban. Grabe, looking at the item, Chibi's now on 501. Unang item, kinuha Sky Piercer. Grabe, sulit na sulit niya talaga yung Sky Piercer. Hindi siya ma-shutdown. And nakita natin sa point na si Vanex mismo nandun lang sa tier 1 turtle sa middle lane. Pinasok na ni JB. Wala na sure kill na Kalkuladong-kalkulado ni JB yan Yun yung problema kapag ka napapag-isa ka talaga for NIP Flash.
talagang ikaw ang magiging karagdagan sa collection dito ng stocks ni Chibi on the Hayabusa. Sana nga kung stocks lang, pero sana nga kung kills lang, pero nadadamay nga yung stocks nung Sky Piercer na hawak-hawak niya. And now, parang tingnan mo, meron na namang wild charge na ginamit. Oh, pero ang ganda ng sagot ng NIP Flash doon. Courtesy, lahat ng Feather Strike tumatama. And now, Homeboys with a counter-attack. Nakaisa sila, si Vanix ay tutumba. Again, equal trade na naman. 1-4-1. Pero ang kagandahan dito for Homeboys, si Vanix. Yung gold laner ng NIP Flash yung nawala. Oh, feeling ko wag na tayo magtanungan kung sino bang nakalamang eh. Wala na, wag na. Wag tanggalin na natin yung sa vocabulary natin para dito sa labang ito dahil sobrang pantay halos ng mga nakikita nating palitan lagi at lagi for the past 8 minutes. O magna 9 minutes na nga pala eh para dito sa game number 1 pa lang, by the way, para sa mga bagong pasok dito sa ating stream. So ano pa kaya nga asahan natin kung game 1 pa lang ay ganito na agad ang mga pangyayari. Pero very interesting isipin mo na kahit sabihin natin lagi at laging nabibigyan si Sword, hindi na compromise dito yung abilidad ng Homeboys na talagang pumalag at makipagpalitan! Napakalayo naman nun, Sebat. Pero counter-attack again for NIP Flash. Vanix, Diablo, JPL nawawala na habang sinets naman ng ating kababayan ay nagwawala na rin. 1v1 versus Hades. Nang ibabaw doon si Hades. That's a kill that they are willing to take. But Homeboys gets 4 members from NIP Flash. Nakasabi lang natin na kahit nabibigyan lagi si Sword, pero parang meron pa rin silang nagiging magandang kapalitan and shoutouts kina Wheezy at Clara na nanonood doon. Pero ang difference na nakita natin this time is that ang Homeboys yung pumiling mag-engage. So yun pala yung threat ng Homeboys kapag sila naman ang nagsabi na sige kami ang mag-initiate. Tapos halos ma-wipe out na doon yung mga miyembro dito ng NIP Flash na kung babalikan natin sa ating STC replay, sabi mo nga ang layo nung naging hugot dito ni Sebat. Yun yung pinakamalalim na hugot na nakita natin o na mababalikan natin. Kaya naman papalakpak talaga si Coach Nobody kapag nakita niya yun. Sayang masaya sila pero si Zorn ngayon ang nahila. That's 2 ultimates committed to just take down Zorn. Kaya naman ni NIP Flash, alam nila kulang ang kanilang resources. Si Vanix lang halos ang may ultimate dito. So Homeboys, they can actually go and engage. Pero sakto! Nastun mo si JB, makakalayo din naman. Pero ang problema, merong Lord kasi yung Homeboys. Kailangan nilang depensahan ito. Whereas ang Homeboys ay mukhang hindi nga masyadong papakialaman yung na-secure nila kasi ang talagang minamata nila ay makuha yung mid lane turrets dito ng NIP Flash. Kasi alam naman natin, mid lane turrets yung pinaka-importanteng pwede mong makuha kung gusto mo na talaga ng all-out map control kontra sa inyong mga kalaban. So magiging madali lang din naman for NIP Flash na i-clear or i-take down yung Lord na yon, level 1 Lord, pero hindi na nila maiiwasan yung dami ng objectives na na-secure ng Homeboys. O kumbaga dito pa lang natin malalaman yung totoong kalamangan dahil si Zorn na naman, ang wild short, dalawa ang tatamaan. That's 1 member down, JPL, Hades ba, mahabol nga nila, hindi na ata, makakatakas. Grabe yung aggression na pinapakita ni Zorn with the Grak. Gusto mo na maglakad sa bush, pero magugulat ka na lang na hindi pa nga wild charge agad, parang ano siya, nag 2 steps siya bago niya piniling gamitin talaga. So parang mabibigla ka na lang talaga kung ikaw yung NIP Flash, and now ay mukhang isa-isa nang nauubos ang kanilang mga outer turrets, and nasa punto na tayo na kahit sabihin natin ganito lang yung gold lead na meron at hinahawakan ang Homeboys, tignan mo na lang kung gaano kataas yung kanilang peak of potential mamaya kapag may nahanap sila. Yung kanilang abilidad na burst down dito at umubos ng kalaban. Ayan na nga, kakasabi ko pa lang. Tingnan mo naman si Chibi, kinapos lang ng kaunti. Pero tingnan mo kasi 903 na yung KDA niyan na naka-Sky Piercer pa, di ba? Oo, so kung i-calculate mo yan, ayoko na i-calculate pero mataas na yung threshold. Ikaw nga yung damage dealt niya, oh. Tingnan mo, 47,000 for this Hayabusa. Literal na snowball kahit napakainit ng panahon dito sa Riyadh. Grabe yung pinapakita again ng Homeboys. And tama ka nga sa pick of potential na meron sa kanila ngayon, sobrang taas. Kaya kahit minsan nung una pinupuruan si Zorn, walang pa kayong Homeboys kasi may sepat pa naman eh. Okay lang. Pwede mag-I'm offended. And even Udil, yung mga Mystic Fields na parading sobrang clutch, tumatama halos sa lahat. And apart from that, yung scaling kasi ng Savior, comfortable yung Homeboys ngayon kasi kahit umabot ng late game, spam lang ganyan, no? Tapos masakit. Kaya okay lang din sa nila na napipick off maya-maya si Udil nung early kasi alam naman nila na talagang mamaya-maya pa dadating yung power spike na pinag-uusapan natin, pero Sepat, mahaharap! Pinagod pa! To, grabe yung layering of skills doon ng Homeboys. Mapapalayo ngayon ng NIP Flash at ang unang tutumbahay si JPL. Nagwawala ng atin dito si JB with a wiggy shadow kill. Si Sepat, hindi tinatantan si Courtesy. Double kill, triple kill, 4 ang nawala. Is that gonna be a maniac
ni Sepat yung kill na iyon. And it looks like this game number 1 is gonna be over dahil si Vanix na lamang ang natitira for NIP Flash. Nahabol nila ito. Meron pa naman siya nagamit. Pero tignan mo naman, may outplay potential pa nga yata with the Diamond Force. Chibi, na-shutdown siya rito ni Vanix. At hanggang ngayon ay nakatayo pa din. Mukhang makakadepensa pa nga ang goal laner ng NIP Flash. Outplay from Vanix. Made sure na enough yung time bot para makabawi ang NIP Flash doon. I mean, that was against 4 or 5 members of Homeboys. Kinaya ni Vanix. Nag-cooldown eh, umabot eh. Nandoon yung paghabol na rin ng Homeboys. Kasi nga naman, isa na lang kinakailangan, tapos pwede mo nang dire-diretso yun given yung death timers. Pero that was enough time, pero wild charge na naman! Pumasok na naman dito, sinahabol si JPL. Tutumba na nga ang ibon doon, na Zaman Force for Vanix. Pero parang napalibero dito si Nets. Control ng NIP Flash. Ang Lord Penalty Zone with the TP plus the Lord Steal. Homeboys ayaw talaga umuwi ngayon as they secure plus the kill onto Hades. Sorn! Na kumakaway-kaway! Ngayon naman, yung bato, yung winawagayway! At yung mga recalls ay nariyan na dahil nakikita at darama natin yung pressure na naibibigay ng Homeboys. Yung kumpiyansa nila na kahit nagsi-shutdown na yung mga members nila, meron pa ring magiging reliable na player na nakaagaw pa ng objective. 10 seconds in, bago mabuhay si Hades. At yung Lord nandito na nga, Sepat. Once again, nahuli si JPL. Kaja not having a good time for game number 1. Pero si Diablo pumasok with a final slash. Sword once again with a wild charge. Unti-unti na tumutubang NIP Flash. Dalawang member mawawala, pati naman si Nets. Madedepensahan pa kaya ng NIP ito? Dahil naka-triple kill na nga doon si Sepat. Si Sorn leading the charge. Pero matutumba siya with his immortality. And it's a wipeout dahil Homeboys takes game number 1. The Lord Steel coming in from Sorn. Mapapatanong ka na lang talaga, paano nagawa ni Sorn yun? Di ko na alam eh. Unexplainable. Supernatural. Saktong-sakta yung timing ng dalawang skills. Yung paggamit ng wild charge and of course, the dawning light coming from the Savior. Feeling ko, it just ended up becoming really good timing. Finorce talaga ng dalawa ni Hades at saka ni Vanix na i-rush yung Lord. But at that scenario, pag na-stun ka ng wild charge, wala ka talaga magagawa. Napaka-eagle eye nung ginawa doon na eagle eye move. Yung ginawa ni Sorn. Kasi magulo yung teamfight nung time na yun eh. Meron siya ibang mga kakampi na nakapwesto din sa ibang lugar nung moment na yun. And grabe no, Renmar, when we look back in that game number 1, iniisip ko pa lang na game 1 pa lang yun. Mararamdaman mo na agad na they really want this series. Yung mga ganong klaseng play, makukuha mo lang naman kapag gustong-gusto mo talagang makuha ang panalo na yun. At saka yung malapit dyan, nakita natin yan buong game. Hindi lang galing kay Sorn, pero sa lahat ng mga member ng dalawang koponan. On the side of NIP Flash, si Hades. Grabe, sobrang godlike yung performance niya dito bilang Nolan. Kitang-kita mo talaga yun. Hihintay niya yung perfect timing para makakuha ng -1. Timed up with JPL, timed up with Curtizi. Gusto talaga nila ituloy galing sa pick-off. Tsaka maganda din dito, parang dito makikita yung prioritization ng mga players sa itemization or sa items sila kasi napaka-aga din nag-build dito nung saver ni Udil ng glowing wand. So, para ma-counter na agad dito, even matamaan lang or mapatapak lang dun sa Mystic Field, saglit si Vanix. Para na yung opportunity for them na makuha siyang kill. Makikita din natin yung probably final team fight. Akala natin ma-defend pa dito ng NIP Flash. Kaso si Udil, ang ganda ng positioning. Wow. And not just Udil, no, pati na rin si Sepat na talagang nauhuli paulit-ulit ang si JPL. And let's talk about JPL in this game. I think it was quite obvious na hindi naging maganda ang kanyang laro in this game number 1. Mahirap lang ba na Kaja game to o pinagtripan talaga siya ng koponan ng Homeboys? Para sa akin, mahirap na Kaja game to. If you're a Kaja going up against a Ruby, it's so difficult. Kada gusto mo na mag-dash in, hatak o flicker, hatak. Again, the Ruby skill set
may interrupt yun. Nakita naman natin na kapag pick off siya with Hades or with Curtizi, maganda yung combination ng Kaja with the 2 burst damage dealers dun sa gitna ng mapa. Oh, tsaka yung cooldown na binanggit nyo nga din kanina sa Ruby, if ever na hindi pa siya or makatakas man siya, pwede niya nga dalhin din dun sa Grok, tas sa diretso na agad. So wala talaga yung vision. If I'm not mistaken, dun din sa Lord fight na nakuha ni Sorn yung Lord, nauna pang napatay si JPL nung moment na yun. So yung potential sana na instant kill nila parang always lacking. Eh yun sana yung objective 1 nila. Oh, exactly. And other than the fact na mayroong Ruby sa kalaban mo, meron din silang Savior. Isa sa mga picks na iniisip natin para sa mid lane, I was thinking maybe Eve, but you wouldn't Eve. But the Savior, dahil nga sa zoning potential niya, hindi masyado makalapit lagi yung mga miyembro ng NIP Flash, meaning that pag nabawasan na sila onte, here comes the MVP, Chibi. And Chibi, as you said, the MVP of game number 1, ang aga ng kanyang Skypiercer pickup na nakapag-stacks in this game, at kitang-kita natin medyo mataba pa yung life bar, pero bigla na lang pumuputok ng 9999 damage na siguradong naaalala ng ating mga manonood kapag may nakakalaban silang assassin user na 14 years old na sobrang bilis ang kamay. Oo, parang kilala natin yan Tsaka yung kanina, yung performance dito ni Hayabusa, ni Chibi is that parang sasakto siya lagi na nasa gitna ng teamfight. So kung ikaw yung side ng NIP Flash, medyo rattled ka kung saan manggagaling at aabangan. Kasi once na pumasok siya, nandun na rin yung mga kakampi niya. So hindi na nila pwedeng i-predict na okay, dito natin kukuhanin or si JPL ba, siya yung kukuhanin or not. No, and looking at the stats coming in from game number 1, nakapag-objective naman kahit papano ang NIP Flash, but for the side of Homeboys, ibang usapan pala yung nakuha nila. Not just the turrets, but also almost all of the other objectives sila ang nakasecure. And do you think na naging malaking factor dito na meron silang Grok at Ruby? Yeah, definitely. Kasi vision pa lang nila. Again, kung tinignan mo yung lineup dito ng NIP Flash, medyo squishy talaga Parang yung Arlot, hindi mo pa talaga aasahan na siya yung magpo-front kasi depende pa yun sa naging rotation nila. So, vision natin at una mong pwesto, talagang Homeboys. Yeah, and of course, kung ikaw yung isang Kaja, tapos nakita mo yung Grok lumalapit sa jungle ng team mo, ayaw mo naman ihatak yung Grok So, kahit sabihin mo may burst damage ka, at majority of the game, kulang yung burst damage nyo para patayin yung Grok na kagad. Kasi pag sinubukan nyo siya i-burst, plus the Divine Judgment, high chance meron pa siya mga 20% health buhay, tapos makakalapag na siya ng wild charge. Oo. And that is one of the best traits of the Grok, no? Yung counter set na tinatawag nila. At ilang beses din naging nakakairita si Sorn sa NIP Flash. Parang kanina, napapadaan-daan tayo dito sa habang nanonood ng laro. Tapos sinasabi na lang natin na nakakairita yung ginagawa ni Sorn, na parang nilalapagan ba naman ng mga Guardian's Barrier o kanyang second skill. Yung mga tao nagre-recall, biruin mo, nananahimik yung buhay ni Curtizi, biglang lalapagan ng ganon. Of course, habang kami nag-aabang lamang ng game number 2, pwede muna kayong kumuha ng tubig dahil huwag kayong aalis, maikli lang ang break na to.
O diba sabi sa inyo, saglit lang, nagbabalik ang MSC 2024 knockout stage. Nandito pa rin tayo sa series between NIP Flash pati na rin Homeboys, kung saan nanguna na ang Homeboys dito sa best of 5. Renmar, Chantel, after that Game 1 victory from Homeboys, tingin nyo ba momentum na all the way to 2-0? I wouldn't say all the way. Nakita naman natin na NIP Flash, they know the key concept. Pagkalaban mo yung mga Malaysian teams, Indonesian teams, trade. Huwag kayong matakot lumaban. Kung may makukuha ng kill yung kalaban, dapat bumawi rin kayo ng isa. Oo, same with the Renmar kasi nakita natin yung potential din with the Vanix. Sobrang nag-shine din talaga siya doon sa laban na yun. Ganun yung naging play niya nung moment na akala natin tapos na yung laban. And I gotta say, siguro kung nagkaroon ng better na option or better hero for JPL na may front para sa kanya, it could have been a different story para sa NIP Flash. So feeling ko, palitan, tas Game 5. Yeah! Well, kahapon nakakita tayo ng Game 5 for our Series 2. Hindi na malayong makakita na naman tayo ng isang mahabang serye. And then, Mar, you said something kanina during off-broadcast na pag-usapan natin, no, na si Vanix ang hope ng Singapore. Bakit nga ba? Well, katulad lang ng broadcast feedback survey natin, based off of popular survey ng Singapore, yung mga fans talaga, tinitignan talaga nila yung performance ni Vanix. Ever since before pumasok sa MPLSG, he was a jungler that came out of nowhere. When he was picked up by the team, ang daming teams sa Singapore, players na sinasabi, ito yung next big thing sa bansa natin. So kung ikukumpara natin ang isang Vanix sa isang MPL-PH players, kanino siya pinakamalapit ngayon? Di ko alam. Mag-iisip muna ako. Mag-iisip muna ako. Options natin. Si Kenra, si Domeng, si... I would say parang Kelra ka siguro. Parang well, dun sa ginawa niya kanina na nakakuha siya ng 2 kill for the defense. Kelra. I agree. The kid that came out of nowhere that suddenly telling the world, ako ito, Kelra vibes. Kelra vibes. Kumbaga, si Vanix ang gold standard ng Singapore at this point. At again, the hope of Singaporean MLBB. Kumbaga, ang future generation, the golden kid at iba pa. Ano pa bang mga pwedeng ibigay na pangalan sa kanya? But this time, of course, they are still led by their jungler na si Hades na nagmumula din sa MPL-PH, one of the OGs in terms of years inside the MLBB scene. Panigurado magkikick in ang kanyang veterancy as we enter game number 2. NIP Flash ang nasa blue side this time around. Red side naman para sa Homeboys. Kanina ay nakita nating tinanggal ang Chip at Dewey on the red side pero mukhang sisimulan ng Homeboys with a Moscow ban. Consistent pa rin yung bans actually para dito sa mga teams natin. Not sure lang though kasi kanina, okay, pinagpalit lang nila pero andyan na din pa rin. Sabi ko sana baka i-open na nila yung ding eh. Yeah, they just kept it similar. By the way, if I'm NIP Flash, alam mo gusto ko makita ka sa kanila? Ano? Na pumili sila ng mga picks na mapapahirapan si Udil. Yung hindi lang siya nakakapag-free hit, nakakapag-skill. Kasi sa Homeboys, si Udil lang yung may MSC Championship. Wow. Yung MPL Indonesia Season 3, tas MSC 2019, doon siya nag-champion Doon lumabas yung Kage era ng Onyx Indonesia. So if I'm NIP Flash, you go for one of the yung tinatawag natin pillars or pundasyon ng Homeboys, which is yung presensya ni Udil. Oo nga, no? Kasi kanina wala eh. Parang napakadali na lang para sa kanya yung savior play. Tas Ruby Clock pa yung nasa harap niya. So oo nga. Okay, same ano tayo. Tama, same bans for both teams nung game number 1. Pinrioritize kanina is Roger? Harith. Harith. Tapos si Roger, ano dito? Sa red side niya. And let's see if it's going to be the Harith once again. Para kung sino mang nakakakuha ng Harith usually ay kayang manalo ng laro. But that was from the earlier series. Itong series na to kahit binigay ang Harith kay Vanix ay para bang prepared ang Homeboys labanan ito. Ang tanong this time around ay may magbabago pa sa draft ng Homeboys considering na parang parehas ang timpla ng NIP Flash dito. Yeah. Okay lang sa akin na prior nila ulit yung Ruby. Same pa rin, oo. Kasi kung babaguhin nila agad, parang it's as if naglabas na agad sila ng bagong baraha. Di ba kasi effective naman kanina eh. Tapos dito, ang magbabago bali ng sequence ng picks ay si NIP Flash. Yeah. Interesting, pinag-iisipan pa lang ang Homeboys. Oo nga eh. If I'm NIP Flash, go for the Edith and the Grok. Pag available siya. Wow! Nahaya. Confident sila.
Yan yung drafting na sinasabi nila, hindi, mananalo tayo. Grabe. Ito yung parang tayo na to eh. Oo. And wow, the Hayabusa in the Roger na napakaaga. Very confident pickups mula sa Homeboys. Pero parang sure naman kasi wala nang flex pick pa. Diretso na Ito agad. na yun eh. At ano naman sinabi ni Diablo dito? Sabi niya, pinaka-threatening daw for Homeboys is both Chibi and Sorn. Pero more on Chibi side because Sorn can be shut down basta wag lang bibigyan ng momentum. Wow. Speaking of, may nakita akong Ano? isang the bad na No. sobrang good. No. And I pay flash ito yung Martis na pwede or most likely pupunta sa mid lane kay Cortese. Nakakainis sabihin na flex pick itong Martis na to for MSC 2010. Guys, para sa mga nanonood ngayon, hindi po ito pang RG. Yung Martis mid. Ayan. Guys, pasintabi lang po para kay Cortese kung sakaling mid to. Pang 5 bats, siguro kung 5 kayo, huwag na kayo mandamay ng iba. Kayo na lang magtropa. Pawang ano lang po, pawang mga nagsiscream lang lagi. Diba? Sana. Ito kasi praktisado guys. Okay lang naman kung ilalabas niya yan. Basta praktisado at aware yung mga kakampi mo. Kasi hindi pa naman sure na mid lane to. No? Pero as you said, Renmar, most likely nga na mid lane ang Martis. At lalabas na nga ang isang Vexana na napaka-honest ng drop ng Homeboys. Hindi pwedeng magsinungaling. Alam mo na agad. Pero pwedeng maging double-edged sword yun for them. Not unless sobrang nakakabaliw yung last pick nila. Yeah. Yung maganda naman dito is papasok sila sa second phase ng drafting to focus na panalo sila sa Raw matchup tas EXP matchup. Yung NIP Flash naman, kailangan na nila mag-isip na i-counter yung mga Haya, yung mga Roger. Kaya sila nag-choose sa first phase, at least meron silang -1 na lockdown. So ngayon, mag-iisip pa yung NIP Flash. Parang ang dami nilang kailangan yung overthink. Imimid ba yung Martis? I-jungle ba? Yung Homeboy, simple lang. Sino roam natin, sino XP. Yun na lang. Kasi Vexana, hindi mo naman ilalagay sa ibang lane. And sometimes honesty is the best policy. No? Kapag alam mo naman na yan yung gusto mong laruin. Alam mo naman na kahit sinong kalaban mo, okay ka lang. Bakit hindi mo na lang kunin agad ng maaga para sure naman na sa'yo mapupunta? Papasok na tayo sa second banning phase. Very obvious yung mga roles na pwedeng ipitin against Homeboys. Kaya naman Edith ang kanilang tinanggal. Oo, kanina Edith back sa yung last 2 bans ng home. Nana! That would have been a good pickup. I'm not gonna lie, Homeboys. Kung nagnana yung NIP Flash, ang hirap para sa Roger Haya. That's true. So ano ka na lang dito? Ano pa bang, baka mag-forsa nga ulit sila eh. The Farsa, the Valentine. Hirap kasi. Kaya nga yung Valentina, kapag nag-Eve naman, parang ngingiti yung Roger sa'yo eh. Habang... Sorry, yeah, NIP Flash, I just want to say Ruby is still open. Ang hirap para siyang Cho kung may Ruby na kalaban. The Ruby, as you said, still open. Ano pa kaya ang in terms of ganong klaseng skill, is the Grok still an option here? If you hindi na may Cho na eh. Kumbaga parang kailangan XP laner na maraming crowd control. Yuzong with the Petrify. How does that sound? Yuzong with the Petrify, I like it. For Homeboys or NIP Flash? For Homeboys. Arlo. Okay. Ay, di pwede pa rin na i-roam to eh. Pero madalas nasa na lang si Arlot. Sides na lang siya. Hindi na talaga siya masyadong ginagamit sa post 5. Iba na rin kasi mas maganda na kapag may damage yung Vengeance niya, mas mataas yung heal at talagang nakakatulong na mas maaga siyang nakakabili ng Thunder Belt na nauuso na nga ngayon sa Arlot na talagang inuuna ang Thunder Belt para mas maaga kang makakuha ng stacks. Last 2 picks for NIP Flash. Dito na natin malalaman kung mid lane Martis nga ba ito. Sana may isa pa silang magic damage na malakas. Bagay ba burst tas magbaback siya sila? If ever. Ay kaso, pero pa... ganun. I-mid nila kaso mawalan sila ng burst if ever. Kailangan na ng diver sa likod. Ayan na nga. Ay, nag-Julian, okay. So this confirms na Ruby XP lane and a Martis mid for Cortese. Julian ang kanilang magiging jungler. And ito na ang kanina mo pa kinikwento, Renmar. The mid lane menace, Cortese on his Martis. Sana mag-Kufra na lang si Zorn. I'm okay with him picking up a Kufra.
Kasi nakakasira din ng tempo sa Martis yun eh. Tsaka kahit sa Ruby if ever, Oo. parang harangan lang niya para hindi na makapasok dun sa mga pwedeng hilahin pa nagkataon. And, Terisla. so ibig sabihin, balik Rome Arlot ang ating makikita for this time around. And wow, ang daming shake-up sa ating draft in game number 2. Manalo na nga ba ang NIP Flash with their signature Martis Mid? Malalaman na natin yan sa pagpasok natin sa game number 2. Casters, kayo na to. Talaga namang draft pa lang, nakakasabik na ang mga pwede mong asahan mula dito sa dalawang koponan. At gaya ng nabanggit ng ating panel, Ingan, this is it. The signature Martis Mid in action sa MSC ay makikita na rin natin. Tinatanong natin to kanina kung maglalabas nga ba ng kakaibang pick si Curtizzi. Game 2 pa lang eh, sinagot na niya kaagad yung tanong. Yun na, eto na, papakita na talaga ni Curtizzi kung ano talaga ang kakayahan niya bilang isang mid laner ng all-star team ng NIP Flash. But the problem is, Homeboys has game number 1. Kailangan makabawi ng NIP Flash ngayon. Maganda-ganda yung record ni Curtizzi using the Martis sa previous MPL Singapore Season 7. Parang 3-0 yung naging standing niya doon. At kinilala talaga ang NIP Flash na isa sa mga teams na may kakaibang mga naipapakita na heroes na hindi lang tumigil kay Diablo after the addition of their new players. So ngayon ay magiging kaabang-abang no, kung paano nila i-manage ito up against the very aggressive and confident players of Homeboys, lalo pat matapos ng kanilang panalo kanina. Grabe yung action dito sa mid kaagad. Ayun na, Curtizzi! First blood kaagad for this Martis na kahit alam mong mid laner to, Martis pa rin kasi to. So pag nakuha niya yung power spike niya, mahihirapan talaga yung Homeboys mag-regain ng control sa mid lane. At saka nakita mo naman kanina, sinayaw-sayawan lang naman dito ni Curtizzi. Si Sorn, alam naman natin si Sorn, mahilig talaga siyang gumanon. Pero ito na yung punto na kaya nang makipagsabayan ng mid duo lalo ng NIP Flash. Kahit ano pang kakulitan yung gawin ni Sorn using this Arlot Roam na by the way ay recently na lang din natin ulit makikita as or in the roam role. So ito na, ang abangan natin si Vanix ay baka medyo alanganin dito kasi dalawa ang nagmamata sa kanya. Safe naman si Udil dun sa mid pero dito sa baba. Benjamin. At ayun na nga, kalmot from Nets. Tutumba na nga si Vanex dito para si JPL. Pumasok, wala pa namang follow-up na makuha and Homeboys still. Alam kasi nila yung proper target na kailangan nilang i-prioritize which is si Vanex with the Harit. Again, one of the best early game to mid game heroes for the gold lane. Kaya Homeboys prioritizing talaga the right target and sets themselves up perfectly for the turtle. Pero parang cross-map play na lang kasi sabi ng NIP Flash, Vanix, sacrifice ka na, kukunin namin yung pagong. Grabe. At ayun na nga ay isang naging libre pagong pero dito sa top lane, penalty zone ay ginamit ako to Diablo pero meron pa naman siyang flicker para mabuhay. So kahit anong sabihin natin, once again, ay medyo pantay pa naman ang nagiging laban natin sa simula. Pero game fact, most picked hero ang Chu mula 2017 MSC hanggang ngayon. Hindi siya nawala kahit anong mangyari. Oo, kahit may mga adjustments na ginawa, again, mas pinaliit na nga lang yung sipa ni JPL, ni Cho. Tama siya naman. Kumbaga parang lumiit yung height ni Cho pero again, isa ito sa mga mga parang heroes na kinakailangan talaga ng bawat roamer. Parang non-negotiable yan. Kung gusto mo maging roamer sa high caliber play ng ML, kailangan marunong ka mag-show. And kakita lang natin, early pickup once again for Chibi ng Skypiercer. Baka maging same same game kung game number 1. Kung pagbibigyan at mukhang mapagbibigyan siya ng bahagya doon pero may flicker si Curtizzi so hindi pa naman magkakaroon ng additional stocks pa dito si Chibi. Ano pa? Ito, ramdam mo rin kaya nag-iingat ang NIP Flash or kaya rin mas nagli-lean towards yung makukunat na heroes yung kinailangan nilang i-pick up. Considering na specialty ng Homeboys or threat talaga ang snowball capabilities ng Homeboys kontra dito sa NIP Flash. Oh, kasi isa sa mga parang madaling na pick off nung game number 1 was JPL, pati na rin si Curtizzi nung nakakadya, tsaka Farsa sila. And ngayon, with the Smartest, nakita naman natin na kahit ginamit na nga yung Wiggy Shadow Kill, isang Mortal Coil out lang, tapos Flicker. Hindi ka agad nakuha ni Chibi yung kinakailangan talaga niyang kill for the stacks with Skypiercer. And at the same time, yung si JPL, mas mobile compared sa Kaja. So,
matatakasan at matatakasan talaga nila yung aggression na pinapakita ng Homeboys ngayon. Oh, kaya niyang gawin kung ano yung mga napaparamdam ni Sorn kanina using the Grok na ngayon naman mas peak of potential or magre-rely sa pick-offs ang NIP Flash. So, kailangan mo ng kapag medyo ihahati mo rin or itatry mo rin na antabayanan yung mga crucial heroes mo kung ikaw ang Homeboys dito pero JPL lang na bisunan at nakikita ngayon. Mag-aambahan na ba? Okay, si Hades pumasok na nga pero tinamaan na nga ng penalty zone doon. Ang ganda ng pag-zone ng Homeboys ngayon. Nakuha na nila yung turtle. Pero nagwawala din naman si Vanex. Tutumba si Soren doon. At mukhang next target nila ay si Nets. Yan na yung gustong sagot ng NIP. Sige, sa inyo na yung turtle. Sa amin naman yung dalawa yung kakambe. Napapaganda nga mukhang magtatatlo pa kung i-go talaga to ng tuluyan. Pero mukhang maaalanganin si JPL. May flicker pa naman siyang natitira. So magiging ligtas pa or maliligtas lang ang NIP Flash from any further trades na po pwedeng makuha ng Homeboys at hindi na nga din sila magpapabawi pa. At balik na lang tayo sa medyo kalmado na lang muna. Ito na ay siguro for me mas mabagal na takbo kumpara sa game number 1. Kasi kanina parang 7 minutes nasa 12 kills na tayo. Pero ngayon ay parang nag-iingat na rin naman yung parehong kupunan natin. Pero tingnan natin kasi kapag knowing naman ang dalawang roamers, ayun na nga. Nakasipa. Uy, tumama dun sa pader pero okay lang dahil apat naman kami nandito and NIP Flash secures a kill. Again on to Sorn. So talagang tama nga yung sinabi mo. Pinaparamdam ngayon ni JPL yung naramdaman niya kay Sorn ng game number 1 kasi start ngayon si Sorn with a 0-3-1 and the pickup na ng ng Skypiercer din for Courtesy. Ang difference dito, kung talaga bang nag-focus sila dito ng space and ng oras para makapag-farm. Dahil wait lang, meron na namang magiging laban dito sa taas. Sepat is down! Grabe, ayaw talaga tumigil ng NIP Flash pero sumagot naman si Sorn doon. Ang ganda ng pag-final slash niya on to JPL pero makakatakas pa rin naman. Grabe, ang linis maglaro ngayon ng NIP Flash compared nung unang game. Iba talaga yung epekto na nakuha nila ngayon yung show ni JPL, 104. Although hindi siya ganun katanky compared to a Grok, napaprovide pa rin kasi niya yung mga yung mga vision na kinakailangan ng NIP Flash na walang-wala talaga sila nung game number 1. And apart from that, tumatama kasi yung mga ultimates. Alam mong confident sila sa ganitong lineup Hindi siya yung tipo na nararamdaman nila, risky tong pinipik natin Ito yung okay to, komportable tayo dito. At naman. Sana namang sipa. Nilabas na nga yung elepante doon. Makapa-flicker out si Sepa. Di pa naman ginagamit yung penalty zone. Tumama na nga doon at nagkakagulo na ang dalawang kupunan. Makakaisa si Courtesy. He's gonna go on to Sepa. Pero nakapagwala din naman si Chibi. Ang dami niyang shadows pero naipit siya doon. Decimation lang ang kailangan ni Courtesy para patumbahin ang jungler ng Homeboys. Kahit sinong i-assign mo doon sa mga corners or doon sa mga pwedeng lipatan ni Chibi with the quad shadow. Ready sila na labanan dito yung Hayabusa na hindi pa natin sobrang nadarama yung damage display pero isa na naman magandang Hayabusa. Napakapogi mo talaga doon, Diablo! Wow! Nag-iinit ang NIP Flash! Sobrang bilis ng takbo or ng galawan nila kapag nagsimula sila, parang dire-diretso na. Sabi mo kasi, parang medyo may kabagalan compared nung game number 1. Narinig ng NIP. Oo nga. Narinig nila na mic check nila yung casters ng Pilipino. Dahil sabi nila, sabi ni Brigida, medyo mabagal daw. Bilisan natin! Sobrang bilis naman nun. Sobra naman. Hindi nga lang kills ang nakita nating nakuha doon maski mga tore. Agad-agad, tignan mo, wala na yung mga first tier outer turrets dito ng Homeboys. Mula at parang isang iglap lang talaga ay minake sure doon ng NIP Flash na hindi na sila or malilimitahan pa yung movements lalo ng Homeboys mamaya-maya. Pero isa na namang pick-off yata ang masesecure nila on to Sepat. At eto na ang delikadong sitwasyon for Homeboys. Kasi etong marami-raming fighter lineup na hawak-hawak ng NIP Flash ay hindi mo gugustuhin kalabanin ng wag-isa. Baga bardagulan kasi yung yung pinapakita ng NIP, willing na willing sila talagang mag-force ng clash. Kasi yung rotation nila, halos lahat sila sama-sama, 3 or 4 members at least. Just trying to take down one. Hindi talaga nila pinapalaro ngayon si Sepa at si Sorn
Looking at the KDA line, 0-3-1 si Sepat, si Sorn 0-4-1. Pero ang kagandahan kasi sa Homeboys, isa sila sa team na mataas yung mental fortitude dahil kahit sobrang behind sila, hindi sila takot mag-take ng risk. Oo. Alam mo, actually, pag pinapanood mo si Sorn, kahit behind na sila, may times na sila pa yung may lakas ng loob na mag-recall or mag-spam recalls, gaya ng sinasabi natin kanina. Pero hindi mo pa rin madedenay na still this game ay isang game na kontrolado talaga ng NIP Flash. Talagang pumapabor na sa kanila yung flow ng laro ng ito. 6-1-0 for Courtesy on the Martis. Napakalaking threat nun. Parang meron kang sure na taga-clean up na para sa NIP Flash. At hindi nagsha-shine ngayon yung Hayabusa na kanina. Tuloy-tuloy lang yung pag-stack doon sa Sky Piercer na ngayon ay meron at hawak-hawak na nga rin ni Chibi pero hindi natin nararamdaman pa yun mula dito sa side ng Homeboys. Yun din kasi yung kagandahan na nangyari sa drop pero teka lang, Diablo na naman. Sumagot din naman si Sorn. Sepat with the penalty zone. Nagkakagulo. Chibi going right after Courtesy pero masosustain niya yung Wiggy Shadow kill doon. Mapapala yung Homeboys pero doon ka JBL! Nahanap niya yung ninja! Nasipa pa nga niya si Chibi. And now NIP Flash, kinakalbo na ang mapa ng Homeboys. Grabe na si JPL! Nasaktuhan yung gustong mag-shadow lang na si Chibi on the Hayabusa. At imaginein mo, kung ibang hero dito si Courtesy, kung hindi siya nasaktan dun sa Ogi Shadow, di ba masasaktan na siya nun eh? Oo, masasaktan na talaga siya doon. Sure kill na talaga. JPL medyo malalim ngayon. Parang mapupuruhan nata siya dito. At makakadepensa naman ng Homeboys pero parang tutumba din ang kanilang inhibitor turret. Isang hit na lang. Sepat, hinahabol doon si Vanix sa likod. Nilapag na nga ang Zaman Force. Another outplay from NIP Flash. Tutumba na natin doon si Sepat. Pero gusto sumagot ang Homeboys ngayon. Chibi, shadow out, makakatakas. Wow, this is a bonus na for NIP Flash because that was just a level 1 Lord at nakakuha na sila ng inhibitor turret. Nakakatakot na yung decimate dito ni Courtesy kahit hindi pa naman sobrang low HP, parang kailangan mo na mag-out. Pero balikan natin ang STC replay na gaya ng na-mention ni Ingan ay may slight na pag-overextend na nangyari nga roon for JPL at may attempt din naman na talagang commit na lang yun ng Homeboys o magbawi na lang ng tuloy-tuloy. Pero one thing na consistently nating napapanood even from game 1 ay napakataas ng outplay potential ng isang Harith. So may kailangan ka talaga na additional na suporta lalo pa for this particular Harith na isang item na lang ang or dalawang item na lang ang kulang. May Holy Crystal pa na hinahawakan na. So you can already imagine yung amount of damage na pwede na niyang i-dish out kontra dito sa Homeboys na nag-iipon pa to this point na hindi nga natin nakikita sobrang nagiging kampante na mag-initiate more on counter final slash yung ginagawa. Kasi nga nasa point tayo na ramdam mo yung kalamangan na hawak ng NIP Flash. Kung i-compute natin to halos 7? Ayan pa to. Sabi mo ng 8. Sabi ng 8. Almost 8K. Pero kung mapapansin mo kasi yung item difference, so look at the gold lane matchup. The domination of Vanix, Thunderbelt pa lang tsaka Endless Battle yung meron na itong si Net. So in terms of damage, kakapusin talaga yung Homeboys. Mas lalo na pag spread out sila sa mapa. So Homeboys ngayon, mapipilitan talaga silang magsama-sama muna. Tsaka nakakatakot pala na meron ding Sky Piercer pick up si Courtesy. So kahit sabihin nating i-decimate ka niya nang hindi pa naman nandun sa threshold na pwede ka na talagang ma-execute nung decimate itself, meron pa palang Sky Piercer na pwede mong asahan to do just that. Pero we'll see ngayon dahil kinakailangan yata umabante ng kaunti ang Homeboys. Diablo So pinurse down agad yung lore natin. So defense ulit para dito sa Homeboys. So pwede pa naman madepensahan ng Homeboys ito, especially if walang mapipita sa kanila. Pero dito na natin titignan yung gameplay, yung kind of personality meron ng Homeboys. Tatambay talaga dyan si Sorn sa bush na yan. Hihintayin niya mag-push yung NIP Flash para gumawa siya ng miracle play from the back. Ilang beses na natin nakita to kay Sorn nung kalaban nila yung TLPH, especially with the Grok. At parati ang nauhuli niya yung gold laner. So kinakailangan talaga mag-ingat pa rin dito ni Vanix kasi tatargetin siya ni Sorn kahit may Lord pa meron ang NIP Flash. Kaya maganda na nakaserba pa rin yung Purify pero grabe dito yung damage ni Hades. Nararamdaman mo na din kahit ikaw si Sorn, kahit ikaw yung makunat. Pero ngayon may conceal na ginamit. Okay, JPL pumasok doon pero wala pa naman sila makakuha. Inhibitor turret sa gitna tutumba. At mukha nga gagawin nila ito with the Lord. Merong minions doon sa taas trying to transition on to the top lane. Madedepensahan pa kaya ito ng Homeboys na pa-Winter Crown na nga. Ay, bumalik pa kasi JB at dahil si JBL ang ganda 3-man knock-up. Pwede na mag-tower lock ang NIP Flash ngayon pero sabi ni Sepat, penalty zone muna
in. Zaman Force ginamit na nga. NIP Flash, the outplay potential is there. Curtis, buhay pa rin naman, pero nagwawala na nga doon si Nets. Hindi niya kakayanin yung damage ng 5. And NIP Flash evens out the series. Martis Mid wins games sa MSC 2024. The Curtis Special. Kanino mo pa niluluto to sa discussion natin, Renmar? Linabas na ng ni Flash. I mean, when you play heroes such as for game number 1, yung Homeboys, Ruby, Tempo Breaker, yung pinaka nakakagulat na Tempo Breaker sa lahat, yung sobrang iconic pick na sa NIP Flash, the Martis mid lane. Ang lakas lang kasi mag-punish ng mali sa early game. Kasi kung magmali ka sa early game, kawawa ka. Yung Martis yung sure magsusnowball. Oh, at saka yung Martis kasi parang nung jungle pa siya, ito yung sinasabi natin na mga heroes na malakas talaga level 1, level 2 pa lang. So dito, kung magkaiba na agad kayo na skill set as mid lane, parang ikaw mismo ay mahihirapan. Paano natin kakounterin yung isang Martis na biglang nga nang susuwag, tapos biglang tatakbo, maghahanap ng pwedeng patayin at i-decimate. And that's makikita natin yan sa highlights ng ating game number 2. And kung titignan nga natin, no, usually yung mga mid laners kasi may tinatawag na tayong match-up knowledge. Kumbaga parang okay, pagka fire sa katapat ko, ganito gagawin ko. Pero tuwing kailan ka lang ba may makakalaban na Martis mid para malaman ko ano yung tamang counterplay against it? Saka kung ikaw si Udil, parang sobrang hirap para sa'yo kanina na mag-clear, lumabas. Kasi pwede kang lapitan melee versus long range Yeah. Tapos yung combination ng Moskov, Martis, every time I mix them up. Martis at saka yung Cho sa gitna. Nakakainis, pang Bruce ko yan Pang-asar lang yan talaga sa mid lane. Tapos yung ginagawa dito ni JPL, parang sinesetupin din niya, hindi lang yung mid laner niya na ang easy lang i-setup para sa Martis, pero nasa-setup mo na rin yung jungle mo, and at the same time, ang sayo nung gold laner mo, parang yung domino effect na lahat nag-umpisa sa gitna dahil lang Martis yung nasa mid lane. And grabe, no, nakakadiri talaga yung damage ng Martis doon. By the way, nagpaalam na ako kay Curtisi para bago pa man mapagalitan ng mga Echo fans dati. Etong damage na pinakita ng Martis, 6-in-1 all the way from early to the mid game. Parang yung snowball factor ng isang Martis this game ay parang na-emphasize pa mas lalo considering na wala siyang retry. Ibang usapan din pala yung Martis na may ibang battle spell. Oo, kasi pag ikaw yung may retry, gusto mo play safe ka. Kung wala kang retry, sige, kung mahuli ako, basta maghahanap ako ng kill. And sobrang aggressive niyan dahil may kasabayan siya na ating MVP of game number 2. It's JPL on the show. May mga kakaiba siyang play kanina na hindi natin in-expect na kayang-kaya pala niyang gawin. Pinakatumatak sa akin yung naabangan niya yung Hayabusa, ginamit niya pa yung Cyclone Eye kasi nagamit niya na yung lahat ng skills niya hanggang Shunpo. Tapos diretso pa din na pagkalabas ng Hayabusa Sipa. So instincts ang pinapakita dito at saka yung sabihin na natin pagpapredict for JPL na ito yata yung gagawin ng side ng kanilang kalaban. So why not mauna na tayo dun sa pwesto na yon para pagdating doon, prepared na tayo sa mga pwede nilang gawin. Kung tinitignan natin ang post-game stats ngayon, hindi talaga na nagpatalo ang Singaporean All-Stars. Parang nag-share lang sila sa deaths, tig-pipiso at yung isa wala pa nga. Yeah, and buti nakita natin naman ngayon yung show ni JPL. Kasi dalawang approaches yan and it goes to show how different these two teams are. Homeboys are flashy. NIP Flash, may flash sila sa pangalan. Yes, flashy yung Martis mid, but may parang method sa madness nila. Methodical yung approach nila sa laban. At kita mo yun sa difference in show. Si JPL, di masyado nagtitipi. Trabaho lang ginagawa ni Emperor Akihiro. Wow, yung bang ano niya? Hopefully I got his name right. Naalala ko talaga Akihiro pangalan niya. Tapos naisip ko, ang angas, na itawag natin siya Emperor Akihiro. Ang angas ng dating parang K-drama na kalaban. J-drama, bro. J-drama, Japanese. Sorry, Kakantara sana dapat ako naman pang end credits ng Tama. Oo, Japanese naman yun, di ba? Itadakimasu. Tama naman. Tama naman. Watashiwa tamago.
Your name is Egg? Your name is Egg? Oy, shoutout kay Jessica Soho. Sana nanonood ka ng MSC 2024 ngayon. Tingnan natin tingnan natin ang individual stats. Of course, si Vanix, the hope of Singaporean MLBB. Ang ating mapapansin dito, ang taas ng GPM at damage dealt to heroes. Oh, ano to, dito natin makikita yung effectivity ni Vanix kasi hindi siya ganun kahabang game, pero yung damage dealt, so yung conversion nung na-farm niya, yun yung problema minsan sa mga gold kapag dumating na sa point na, sige, nabigyan ka ng space at lahat, pero pagdating na dun sa team fight na wala ka naman nadideal na damage, so sa kanya, nagawa niya yung kanyang role. Yeah, the man just did his job. Again, na-set up yung Harith dito. When you have your rogue, your mid, and even your jungle, na lahat sila malupitan mag-crowd control, di masaya yung isang Harith. That's true. At yung Harith, no, ilang beses na nga nating nakita. Pero ngayon, ilang beses na natin napansin at nakita na rin si Hans. Kaya bibisitahin na natin siya. Ano ba ang chismis ngayon sa MSC 2024? 5 taon na mula nung huling nakabalik si Udil sa international stage, and this time around sasali siya together with the homeboys para magbalik dito sa MSC 2024. He did mention na he was looking forward to facing against NIP Flash from Singapore, lalo na noong nakaraan ay hindi sila nagkaroon ng pagkakataon to join forces nung merger pa ang MPL Malaysia at ang MPL Singapore. Pero ngayon na magkahiwalay na, he is missing that sort of competition. Kung kaya naman this time around, he has the one and only chance to face NIP Flash from Singapore, and he is now representing Malaysia, kaya gugustuhin niya talaga na maipanalo itong best of 5 series na ito. Hindi lamang yon, he also knows that the pressure is on him being the only Indonesian present dito sa MSC, and this time mas gugustuhin niya na talagang paigtingin ang confidence at mas lalo pang pagkatiwalaan siya ng napakaraming Indonesian fans heading into the matchup. That's it for me. Back to you guys. Alam mo, big part of me, Hans, nakalimutan ko na wala na palang Indonesia sa MSC 2024 after what happened for the past few days. Grabe, no, umabot na dito sa punto na isa na lamang ang natitirang Indonesian sa entirety of MSC. Yeah, the last Kage at siya pa nga yung pinaka-maanghang na Kage. They call him the spicy Kage in the Spicy Boys sa Homeboys. So, may it's kind of poetic kasi yung Indonesian fans, naging Malaysian fans na rin eh. Oo, ikaw ba naman, susuportan pa rin nila ang kanilang natitirang representative. 1-1 na po ang ating score for the last series of knockout stage day 2. Huwag yung aalis, mabilis lang ang ating break.
Nagbabalik na nga tayo dito sa MSC 2024 Knockout Stage Day number 2. Final series na between NIP Flash pati na rin Homeboys. 1-1 na ang score of this best of 5 at kami pa rin ang inyong panelist. Ako pala si Umi, kasama dito pa si Renmar at pati na rin si Chantel. 1-1 na nga. Ano ba bang basa natin dito? 5 games pa rin ba? 5 games. 5 games. Parang kahapon lang. Alam mo naman kung ano yung nangyari kahapon. Naging mas intense habang tumatagal ang mga serye. At parang ako, personally speaking, even if masaya ako na ang mga Filipinos natin sa SRG ay nagwagi, parang ang lungkot makita ang full Turkish team na Fireflux na mawala sa torneyong ito. Yeah, and dahil nga sa nature kung paano sila natalo, it was literally one man who said, tatapusin ko na to. Sinabi ni Innocent on that Harith, I will end it here. I will make the most of a Fireflux mistake. Kaya medyo kahit graceful yung last attempt nila in the whole series, medyo nawala unti yung grace dahil dun sa one-man show na ginawa ni Innocent. Parang nag-ano talaga, parang sayang. Exactly. Sayang. We're almost there. Parang at saka yung ibang games nila, parang feeling ko merong iba doon na hindi na makakalimutan. Like yung game number 1. Game number 3 also. Mga back and forth. Yung Bosi, basta yung Bosi. And I think yung series na yon, classic na for MSC. It's one of those series na talagang babalikan ng mga tao. And this time around, itong series na to may potential na maging ganun din for everybody, especially for the Malaysian and the Singaporean fans. Let's not forget, kung si Vanix ang hope ng Singapore, itong buong team na to ang natitirang hope ng Singapore. Pinagsama-sama na nila lahat ng malakas sa kanilang rehiyon para i-represent ang Singapore sa laban na to. At ngayon magsisimula na nga, it's Homeboys in the blue side at red side naman para sa NIP Flash. And sa pagkakaalam ko, 2 games nag-blue side ang NIP Flash at ngayon lang sila maglalaro sa red. Pero parang same pa rin yata yung magiging bands ng mga players natin. By the way pala, if ever na manalo dito sa series na to yung Homeboys, same din siya nung sa side natin na Philippines versus Philippines, sila Malaysia versus Malaysia. Ay, nako, malungkot Kaya pala, ang gets ko na ngayon ang sinabi sa akin ni Lafel. Para sa mga hindi nakakaalam, si Lafel ay isa pong caster din sa Malaysia. Ang sinabi, ba naman niya sa akin ay depende sa kung anong mangyayari ngayong araw. Siyempre, in English siya sinabi, Depende daw kung anong mangyayari sa araw na to ay baka maging hindi daw siya masaya bukas. Kami rin, Lafel, kami rin. Wala dumating tayo sa gantong punto. And ganun pa nga rin yung banning natin for both Moscow tas Angela Chip, probably sabi ko sana Louie, nakaban na pala yung Louie kasi sinabi ko nga kanina, sorry. Wala nang Harith. Tanggalin niyo na yung Harith. Oo, tama na. Tama na ang Harith, guys. Parang pati sa RG dapat tinatanggal niya yan. Oo. And sa MPL or rather dito nga mas malala, MSC, mukhang bubuksan pa rin nila ang Harith. Si Nets ba ay may history of playing Harith in the wild card or group stages? Parang wala ako masyadong nakita. Yeah, madalas, kaya nga nag-end up siya sa paggamit ng Claude Claude at kaya nga yung Minsitar nga, 2 wins din Kasi again, undefeated in Malaysia, 6-0. So kung ikaw yung isang team dito sa MSC, wag mo na bigay yung Harith kay Nets. Oh no. Ayan na, nakita ko na siya. Oh no. Nakita na ng Homeboys na Harith is open at agaran nitong ni-lock in. At ngayon kailangan ng sagot ng NIP Flash. Kailangan ng panghuli sa isang Harith. Early show na naman ba ang ating pwedeng makita mula kay JPL? Feeling ko kaso purify lang yun Tapos after nun, siya yung delikado. Kasi yung shield, not unless mag-hard tank sila, pero Ruby, okay. Ayan na, nilabas na ang Ruro tandem, ang Ruby Roger na nilabas ng maaga. Ang Ruro Madrid na tandem. Good pickup. Of course, the Ruby. Alam mo, sa series na to, fan ako sa early Ruby pickup Bakit? Perfect hero talaga sa panggulo lang ng tempo ng kalaban mo. Kasi pareha silang dalawa, bugbugan kung bugbugan Yeah, and yung ganitong klaseng, I would say, playstyle,
madalas natin nakikita talaga from both Singapore and Malaysia. Like specifically around there. Indonesia used to be the same, but then again, parang nagkaroon ng system sa madness ng Indonesia dati sa team fighting nila. Nagkaroon ng mga obvious na rason kung bakit nga ba nila ginagawa yung mga ginagawa nila. And this time, Cho ay mapupunta sa kamay ni Sorn. And mukhang masaya si Sorn sa nakuha niya. Ito na yung classic TP Sorn na hero eh. Iba yung controls niya ng Cho kasama yung TP. Naka-macro. Naka-macro key. Naka-macro key yan eh. Kamay. Pag pinindot mo, automatic kasama yung TP. Okay, Hayabusa. Okay. Para dito sa side ng NIP Flash. Wow. Do you guys think makakita na naman ba tayo ng Martis in this game? Dahil nga wala pang mid laner ang side ng NIP Flash. Pwede pang tanggalin ng Homeboys. Kung after that game, if I were Homeboys, tatanggalin ko na yung Martis mid para lang sure. Oo. Just for safety. Pero kung mag-Martis mid, may ano pa eh. Kailangan pa ng magic ng NIP Flash. Sobrahan sa physical. Sobrahan sa physical. Kahit na execution type ability yun, ay baka mag-Martis pa ka tinanggal yung Paramis eh. Oh no! May chance mag-Martis, tapos mag-ano na lang sila. Mag-carry o mag-Nathan yung gold lane. Ay nga pala, kasi Roger, kulang na talaga naman. Hindi pwede Martis mid, boss. Hindi pwede Martis mid. Maliban na lang kung itatapon na nila lahat ng basic fundamental logic ng pagbuo ng mga composition. And para lang din sa mga nanonood na medyo baguhan na sa larangan ng MLBB, importante kasi na may maganda kang halo ng magical and physical damage sa mga composition mo para hindi naman isang Athena's shield lang. Lahat kayo, wala nang bawas. And again, the key thing is, kung isa lang yung magic damage dealer nyo, dapat may true damage, either carry or alpha. Kung isang burst yung gitna, yung mid laner nyo, burst magic damage, dapat meron kayong sustained magic damage katulad ng Edith. And teka lang, with the Faramis and the Vexana ban, I don't want to say this, pero may nararamdaman ako. Viable ba yung glue mid? May naggumagawa ba nun? Sa tingin nyo ba, medyo may ano na ba? May next level meta na ba? Fast clear. Dapat fast clear din yung room. Ay, hindi, wala. Medyo mabagal ang ano eh. Gloomy pagka nag-gloomy siya. Magaling. Medyo nagulat din kasi ako. Usually kasi, di ba, with the Vexana and Faramis bans, parang recta glue na yung ganyang, ganyang banning eh. Okay, so nag-fire sa sila. Parang safer route muna. Ayaw na muna siguro mag-experiment. Kabila, last 2 picks, ano kaya ang kanilang kukunin? Parang si Farsa pag nakatayo yung yung design ng trophy. Sorry, nakita ko lang kasi magkadikit sila kanina. Anyway. Parang nga pareha sila kasi ng itsura, no? Yung pakpak, tas yung pakpak. Oo nga, no? Bukas ba dito, Teresla? I think NIP Flash, they would rather lagay na lang yung Ruby sa room, tas XP laner na lang, Teresla. Kailangan nyo ng pang-hold eh. Okay. Barats! Barats and the Savior, and this will be an XP lane Barats. X-Borgin nyo na. Okay na lang ako sa X-Borg, pero problema lang dyan, wala talaga silang taga-front eh, kaya Teresla na lang may iwan. Unless... Kasi ba dito si Yura? Walang taga-basic attack eh. Lahat burst sila eh. That's true. Sustained damage ng konti doon sa Harith, pero technical speaking, burst damage pa rin yan ng early to the mid game. Ano kaya ang kanilang magiging choice of a frontliner here? Meron na silang Ruby, pero alam naman natin hindi sapat ang Ruby para tumangkin ang lahat ng damage. Edith, bukas pa. Edith. Aywan pa pala si Edith. Kasi CC. XP Ruby. Ruby. And that confirms it. XP lane Ruby ang ating makikita dahil Tigreal Rome ang kanilang ilalock in. 1-1 na ang ating score. Kung sino mang makakakuha ng panalo in this Game 3 will put this series to match point. Huwag na natin patagalin pa. Pumunta na tayo sa ating casters. Casters, kayo na. Hanggang kadulu-duluhan ng draft ay hindi tayo sigurado kung saan mapupunta yung mga napili na nilang heroes. Pero ngayon, alam na natin at ang hindi na lang natin sigurado ay kung ano ang mga pwedeng mangyari na naman dito sa game number 3. Walang assurance kung ano man ang magiging resulta. Dahil nakita naman natin sa dalawang performance sa the past 2 games
na any of the two teams could actually advance and eventually face off against the undefeated SRG. Oh, ito ay magiging isang kaabang-abang na laban na kung saan mamataan natin sino nga ba ang talagang aangat pagdating doon sa gulang factor na pwedeng dalhin dito sa laban. Dahil for the past 2 games, malaki yung nagiging influensya nung mga aura na ginagawa, especially nung dalawang roamers natin in particular na naging isa rin sa mga main discussions or points of discussion doon sa ating kaninang panel. So ngayon, ang isa siguro sa hindi na natin masyadong napapansin kasi nagiging common na siya. Napakadalas na talaga ng mga assassin dito sa matchup na to, pero wait, kamuntikan yon. Muntikan na. Ito, very, very common or consistent sa dalawang teams na to for the past 3 games. Parating may bardagulan kagad sa mid. Parating matik may isang uuwi kagad. Usually kung sinong lugi sa lineup, sila talaga kagad yung uuwi. And at the same time, agree ako sa sinabi mo this game, this 2 teams, all about aura. Murahan talaga, pero parang nagka-cancel out lang kasi parehong malakas yung aura ng dalawang teams na to Oo nga, yung tantsahan talaga dito ng kung kailan sila aamba at gaganyan. Katulad na lang ng naipapakita sa atin dyan. Unang minuto pa lang. Kaso ayun lang, tatlo-tatlo agad ang Romespo. Grabe! Soar na naman, ang ganda ng knock-up. Tapos nakauwi shadow kill pa rin si Hades doon. Kapalit naman ng kanyang buhay. 1-for-1 trade, dalawang junglers natin ang una makakuha ng kill. Kakasabi nga lang natin. Unang minuto, pagkikita agad at talagang nagkapalitan na ang ating dalawang koponan. Actually, sa totoo lang, ang tinitingnan ko na lang dito, gaano kabilis o kabagal yung magiging pacing. Kasi sure na ako na kung palitan lang at palitan, mangyayari siya dito sa dalawang teams na to. Nakakatakot yung combo ng Mystic Field tas biglang eventual fracture from Chibi. Napilitan si Curtizy na mag wings by wings, tsaka na rin mapop yung kanyang Purify. So that's a resource down for NIP Flash. And Sorn, zoning out 3 members. Tumama na nga doon yung Dawning Light, pero parang siya ata ang unang tuwa with a Wiggy Shadow kill. At nakapaglapag pa nga ng Feathered Airstrike at si Curtizy. Yung Dinosaur, huhulihin ulit ni Diablo. 1 more hit left, pero parang hindi na nga ata niya itutuloy. NIP Flash secures the turtle. Yun ang ating Ogi Shadow Kill Retribution combo in action by Hades, by the way, na ngayon ay siya ang humahawak ng ating Hayabusa. So balikan natin yung sa ating naging STC replay. Malaki nga yung naging impact nung Mystic Field, yes, once again. Pero papaano mo madedepensahan yung objective mula sa jungler na hindi mo nakikita, na hindi mo mahawakan. At yun yung naging ganap kanina doon sa objective take between Homeboys and NIP Flash. Pero at least dito naman sa ating bot lane ay parang tahimik lang naman yung nangyayari sa dalawang gold laners natin. Naka-pick up na nga ng Sky Piercer si Roger kanina si Vanix kanina nakita natin nag-flash siya dito. Whereas si Nets, of course, syempre magiging maingat muna yan. Si Nets kasi talagang naghihintay muna yan ng mga magiging kasama ng mga mag-engage for him. Pero speaking of engage, okay, kain, hintay ng Dawning Light, palo, Sepat. Ginamit na nga yung Don't Run Wolf King, pati I'm Offended. Makakatakas nga ba? Pero sabi ni Chibi, dyan ka lang. He secures a kill plus the pickup sa Hunter Strike. Napakahirap sayawan ng isang Nolan na walang kailangang ibang alalahanin. Sa'yo at sa'yo niya pwedeng ibuhos yung kanyang mga skills, yung mga fractures niya dyan. So walang tipid-tipid na magaganap. At ngayon naman, sabi ng NIP Flash, kailangan niya tayo makahanap tayo ng bawi, pero maganda na na-anticipate na rin ni Sorn kahit papaano yung mga binabalak nilang gawin. Pero ito nga, Makita at i-go ba? Okay, hindi tumama yung Mystic Field, so wala yung setup from Homeboys doon. Pero si Chibi, again, tahimik lang. Ayan na! Hinapos si Curtizy, pero makakatakas na. Ay! Yung emblem ni Chibi, sulit na sulit! Ito yung naging effective so far na lethal ignition dun si Curtizy kahit na nakapag-purify na rin siya and everything. Whereas yung Warcry though from Hades ay isa rin sa mga tinitingnan natin kasi nakakadagdag yun sa threat na meron ng Hayabusa jungler ng NIP Flash. Pero this is a turtle na mapapasakamay naman ng Homeboys this time. So, kung titignan mo, objective secured, gold na meron, pantay na naman. Pero ito yata magkakaroon ng hindi nga yun lamang pagkakapantay ulit in terms of kill score. Pinantay lang ulit. Sabi kasi pero tignan natin dito yung instant replay
Fracture tumama na nga, pero the lethal ignition. Parang kinanta mo. Oo. Ha? Anong kinanta ko? Lethal ignition. Nadistract ako doon. Pero looking at the items, I mean, dalawang naka-Sky Piercer for the side of Homeboys. That's Vanix, pati na rin Hades. So expect mo na gusto nila maging aggressive, pero mas agresibo nga dito ang Homeboys against Zorn. At the Dawning Light with the final blow onto JPL plus another one onto Curtizi. Grabe yung crowd control at nag-flicker in pa nga dito si Sepat para sana huliin si Hades. Pero okay lang sabi ng Homeboys, dalawa naman nakuha namin. Yun yung nagtanggal nung balance dito. Oh. Or yung pagkakapantay-pantay na nakikita natin for the longest time dito sa ating... imba na imba. Imbalance. Oo, yun na yun eh. Imbalance na siya right now. And probably dito ko din makikita yung... isa na naman itong instance na matapang talaga si Curtizi, magpa-farsa to kahit ano pa yung circumstances, pero doon yung paano mo yun papanindigan kung ang kalaban mo ay tipong Homeboys na talagang nag-all in kapag ka nakita ka nila na hindi magdadalawang isip, na talagang i-commit at ibuos lahat, ma-make sure lang na magkakaroon or nailaban nila yung mga teamfights at magkaka-advantage pa nga. So this time naman ay talagang sino naman nang mag-engage prior to the turtle na mga paglalabanan na pareho nating kupunan dahil nandito sila. Pero tingnan mo kasi yung pagharang ni Zorn. Chow yan na medyo binawasan yung durability niya in a sense, pero sa kamay ni Zorn, wala siyang pake. Hero na hero niya to, confident na confident, TPs are out. And I do agree sa sinabi mo about Curtizi na parang sobrang laking risk to pick a farsa up against a lineup that like Homeboys kasi sobrang dali mong pasukin, sobrang dali mong burst down. Katulad ng pag-burst down nila dito sa Turtle, and hindi na nga magko-contest ang NIP Flash. Kasi usually, iisipin mo na ang farsa parang immediate pick up siya sa mga marksman, yung mga Moskov, Nathan. Pero to think na against the Harit na napakalikot pero mamaya na yan. Daming stun talaga. Hindi na nga nakasan ni JPL yung kanyang implosion pero makakuha naman ng kill onto Sword. Hades pumasok na nga doon. Shadow out. That's a kill. JPL kapalit naman ng Sword. Roamer for a Roamer na Homeboys transitioning dito sa middle lane. Parang mabubutas na nga ata yung middle lane turret ng NIP Flash. At ang sakit ng damage na dito ni Udil Parang timing lang si Udil kanina pero unti-unti na niya naiipon yung isa sa mga magiging sources of damage talaga rito ng Homeboys apart from Nets, apart from Chibi na kung iisipin mo kasi, parang yung mas aabangan natin, of course, yung root na magagaling. Pero mamaya na yan na naman. May kamuntikang laban with the Dragon. Sipa na naman. Tapos dinala pa nga sa Mystic Field itong si Diablo. Kaya naman parang tutumba na siya. Napa-flicker out. Hahabulin pa kaya dito ng Homeboys. Ayan na, nag-flicker rin na. Sabi ni Sword, palakasan tayo ng Aura. Mas malakas Aura ko. At tumama pa nga yung Dawning Light doon. Sepat once again, flicker in. Gonna bring down Curtizi. And the clash is still not done. Pero si Vanix pumasok na nga din dito. Medyo nasal ng Mystic Field. Tumama din naman yung implosion. At naipit ng 4 na membro ng Homeboys pero makakatakas pa rin naman. At Dawning Light from the last Kage as they secure 4 kills. Nabuhay pa rin si Sepat kahit na napakarami, halos 4 yung nandun sa kanya. Shadow kill ginamit pero grabe umabot. Grabe, parang lumipad nga doon si Sword tapos nakatakas pa rin kahit binabagsakan na nga siya ng feathered airstrike doon. Ibang kumpiyansa, ibang confidence ang ating nararamdaman from Homeboys na tatandaan natin. Galing pa silang wildcard brigada. Nasaan yung hinihintay pang late game dahil may savior? Parang hindi naman ganun yung nakikita natin. Nasaan yung medyo mag-iingat-ingat tayo? Dahil parang mas magiging specialty natin na maghintay na lang ng mga magiging bawi dito sa engages na meron ng side ng NIP Flash. Parang hindi naman natin yung nakikita. Maski until this point na talagang akala natin mabibigyan at mababawian na si Sepat. Hindi siya tumambatas, may pahabol pang Dawning Light pero ito na naman. Live na ata to, live na nga to. Tapos si Zorn nasipa na naman doon si Hades. Pero makaka-shutdown sila konto Chibi pati Sepat. NIP Flash bumabawi ngayon. Pero sabi naman ng Homeboys, kailangan din namin mag-counter-engage dahil nakakill na naman dito si Net na. Ipit na nga doon si Hades. 3-4-3. Udil Nets na lamang ang natitira laban kay Curtizi and JPL. Kamuti ka na yun si Curtizi Nakakagulat kasi after ng instant replay, may nangyayari na pala Laban na agad So ito, balik tayo sa replay ulit.
So yun, nandito na tayo. Siyempre nagkaroon ng unting ambahan kasi magkakaroon ng Lord Objective. Pero napakakitid nung nakita nating labanan at naging masayang-masaya si Udil sa mga pangyayaring ito. Kasi kung titignan mo ay sakop na sakop yung Mystic Field. Oo, yun sa daanan. Yun nga yung sasabihin ko. Sabi kanina nila Renmar na yung Ruby, parang sira ng momentum yung Don't Run Wolf King, yung second skill. Mas lalong nakakasira actually yung Mystic Field. Ang dami nating instances na gustong-gusto na magwala ni Vanix pero tatapakan niya Mystic Field. Wala na nga dito at nakuha nga ng homeboys ang Lord. Courtesy ginamit pero look at that! Nakuha pa rin ni Zorn doon si Diablo. Makakapalag ba kaya dito ang NIP Flash? Pulado naman ang mga members ng homeboys na si Vanix nakawala doon. Sepat ay tutumba. NIP Flash, nahihirapan sila pero unti-unti silang nakakakuha ng mga trades na kinakailangan talaga nila eh. Ito yung point na dedepensa muna talaga ang NIP Flash. There is no other way dahil sobrang kumpiyansa na talaga ng homeboys dito. Hindi na nagiging hesitant si Zorn na mag-commit ng Wave to Dragon kahit kanino niya ibigay. Maski kay Chibi, maski kay Udil, maski kay Nets, meron na sila magiging enough damage para at least ay talagang halos ma-take down na yung mga mahanap dito na members ni Zorn. Pero magiging successful naman ng NIP Flash dito sa pagdepensa or sa pagkuha nung Lord na nagmarcha sa gitna. Pero ito na yung puntong pwede na talagang kontrolin ng homeboys yung mga gagalawang lugar ng NIP Flash. Ano yun eh, kahit kanina, basta maglalatag na ng feathered airstrike si Courtesy, may susugod at susugod na sa kanya eh. So parang at this point, kailangan nasa ligtas na lugar ka talaga bago mo ma-commit yung mga ultimates mo. Parang kailangan sobrang malalang distansya, amigo, yung kinakailangan ni Courtesy. Kasi kung hindi man si Zorn yung sisipa sa kanya, hindi takot kasi si Sepat mag-flicker rin eh. Di. Worth it sa kanya yung flicker rin. Daytona's welcome. Makain lang niya si Courtesy or si Vanix eh. For the past, for the past few minutes, lagi at laging pasugod yung flicker. Sepat eh. Tsaka ni Zorn. Grabe, kung maglaro yung homeboys, parang, ayun o, okay. Natagpuan nila. Ayun o, diba? Papaharap na naman yung flicker doon ni Zorn, tas combination with a fracture. NIP Flash, parang gusto kaagad nila sumagot eh. Napa-conceal, gusto nila mag-retaliate doon. Pero naabangan ng homeboys. Kakasabi mo lang lahat ng flicker, pasugod. Ayan, pinakitaan ni Zorn. Kahit nandun siya sa may... tabi na niya, flicker pa rin. Oo, nandun siya sa may tabing bush. Flicker, dinaan sa gulat para wala nang maging kawala dito si Hades na nag-attempt lang naman mag-balance ulit or magkuha ng trades para sa NIP Flash kasi nga naman yung wave management ay magiging problema especially kapag nakakuha na ng inhibitors dito ang homeboys later on at yung mga nakikita natin talaga na kills or overall gold and yung iba pang aspects ng ating laban all in favor of homeboys so far. Oo, talagang laki ng kalamangan nila. That's almost 5K. Tsaka kung mapapansin din natin, iba din talaga yung impact ni JPL sa NIP Flash eh. Kasi parang pag hindi talaga maganda yung laro niya, pag hindi talaga siya makapwesto, hirap na hirap gumawa ng play ang NIP Flash. Ang dami din namang moments na maganda yung mga huli ni Diablo. Pero kasi yung 1-2 punch kasi yan eh, Ruby Tigreal. Kailangan kumonekta din yung gustong plano gawin ni JPL. So, magiging efficient talaga yung composition na meron sila kapag nagtutugma. Yun siguro yung word. Etong mga gusto nilang gawin na plays against homeboys. But the problem is ay mahirap din kasing mahanap kung saan manggagaling, kung saan pumaporma dito yung homeboys. Kasi ngayon pa lang kung titignan mo na agad sa minimap, both Chibi and Zorn, wala naman sila dito sa may Lord. Eh yung NIP Flash, nandito sila nagtitipon-tipon para sa kung ano man yung mga posibleng mangyari. Pero nagiging maingat ang homeboys. Nag-aabang din sila na may posibilidad na may iba ring plano in mind dito yung NIP Flash. Pero ayun lang kita lahat. Ayan na, nag-commit na nga si Sepat. Ginamit yung Daytona's welcome, makakatakas pero hindi na nga kakayanin yung damage na binibigay ng NIP Flash ngayon. Pero ang kapalit naman ay buhay ni Vanix. Paparating na nga dito si Zorn, so magiging even ang ating ballgame, 4-on-4. Di ata nila alam kung saan nagtatago. Ayun. Nakita. Ay, pero ito yata kinumit. Pero napa-flicker out on si JPL. That's one resource down for NIP Flash. Meron pa naman Fury si Courtesy dito, pati na rin si Udil. Kino-continue pa rin ng homeboys ang Lord na ito at nahanap ni Zorn kung saan nagtatago si Hades. Biggy shadow kill doon. Diablo, hinuli. Yung kaura niya doon. Dawning Light tumama pero nakapag-ano pa rin doon si Zorn. Nakasipa. JPL, hindi na nga nakakayanin. Yung damage na binibigay ng homeboys.
mega kill coming in from Nets. Wiki shadow kill just to bring down Zorn. And that's one member down. Kapalit naman ng dalawang nawala sa NIP Flash. At wala ng Ogi shadow kill para kay Hades. So this will be a free lord para sa Homeboys. Kapalit ni Zorn ay dalawa ang natanggal doon na members ng NIP Flash. Parang at most yung nakita natin na implosion play from JPL was just to protect yung teammates niya. Hindi na siya yung tipong para maghanap ng mga setups, para magbigay sa kanila ng mga tatargetin and eventually mga i-commit. Talagang napipilitan na kayo ng NIP Flash na laruin na lang defensively kung ano man yung mga meron pa sila na kits. Pero right now ay titignan natin paano din nila i-manage this time kasi ang Lord ay nagmamarcha na dito sa bandang gitna. Mapapansin natin ang gagaling talaga yung setup coming in from Diablo. Tapos tama ka, no, defensive yung nagiging paggamit sa implosion. Pero ngayon, kinakailangan talaga ni JPL makasetup ng tama, right targets. But the problem is, Udel and Nets, they still have their purifies. Kayang-kaya pa rin nila mag-overextend dito as the Lord got bursted down. Yung top lane turret naman ang next target. Sword pumasok na nga at ang kanyang nahuli pa doon ay si JPL. Pumasok naman sila doon. Nakakabawi ngayon ng NIP Flash. Sepat, Chibi, Zorn is down but their base has no more inhibitor turrets left. Buhay pa rin ang NIP Flash. At para dun sa labang yon ang nagmatter, hindi yung I am offended. It's the don't run Wolf King para kay Diablo. Doon napigilan, naawat yung magiging follow-up para talagang nakapag-focus ang NIP Flash na pag-punch kay Zorn and everything went downhill for Homeboys magmula dun sa moment na yun. Pero mahanap yata nila si Nets mag-isa dito sa taas. Buong barkada, hinahabol nga doon si Nets. Courtesy, ginamit na kayong feathered airstrike. At parang tutumba ng ating siya sa kamay ng NIP Flash. Ito na yung sagot na hinihintay ng NIP. What a defense para dito sa NIP Flash. Naghintay lang talaga sila. Hindi sila nag-engage. So for Homeboys, ang magiging tricky ngayon ay talagang saan mo pipiliing i-commit yung mga laban mo, yung mga hahanapin mo, especially if ikaw si Zorn. Kasi meron kang kailangang isipin, nandiyan na lagi available si Diablo para talagang maging tulong or alalay dito sa kanyang mga kasama and maging tagapagpigil ng kung sino man yung mag-engage. Honestly, kasi wala namang parang super magko-commit doon sa backlines apart from Chibi na talaga magbababad such as usual, let's say, for Courtesy. Pero ito na naman, may hinahanap sila. Winter Crown, ginamit na doon. Watch yung Winter Crown, pero masyadong marami kasi doon yung NIP Flash. Look at that! Hades! First death ni Odil sa kamay ni Hades. At ngayon, NIP Flash naman. Ang parang may kalamangan dahil gusto pa nga nila pumasok dito. And in 20 seconds, pwedeng-pwede mapunta sa kanila yung Lord. Ngayon lang natin nakitang nagka-access ang NIP Flash kay Udil doon sa backlines ng Homeboys. Kasi hindi naman talaga naka-formation doon yung Homeboys nung nangyari yun. Binigla ng NIP Flash yung laban nung nangyari yung nakita natin na pick-offs prior to this Lord. Na by the way ay napaka-importante. Kasi talagang hindi makakaangat ng sobrang Homeboys na nakuha pa si Chibi dun sa taas. Kung napansin mo lang, kakabili lang niya ng Blade of Ephesus bago niya patayin si Udil. Tapos ngayon, bago niya patayin si Chibi, sulit na sulit ang bawat item na meron ngayon. Etong si Hades. Hindi ka na yung Dawning Light, pero sabi ng NIP Flash, wala na kaming inhibitor. Nakita mo yun? Ano nangyari? Lumipad yung mga butterfly from afar nung wishing lantern. Oo. Nakakatuwa naman yung mga butterfly natin. Malayo yung kayang liparin. Ang galing kay Udil. So ibig sabihin, ganun nakataas yung damage ng Dawning Light. Kaya na ma-activate yung ng isang hit lang. All the way from the base. Umabot yung mga paru-paro sa kanilang face. Pwede. Okay na. Pwede. So ngayon, Homeboys naman ang mapipilitang dumipensa. Although meron kasi lang kalamangan in terms of turrets, this Lord is very crucial dahil napakahirap na ito patumbahin. And with the power spike na meron ngayon ng NIP Flash, Hades naman. Nakakabigla ka naman! Nakakabigla ka naman, Hades! Pwede bang Chill ka lang. May sinasabi pa ako. Pwede bang hintayin natin yung Lord? Chill ka lang. Di tuloy natapos yung sinasabi na. Ayan na. Hindi, nakalimutan ko na Sige na, balik na tayo dito kasi yung Lord nagmamarcha na dito sa bandang itaas natin. At si Chibi ay manggagaling sa likod. Ano kaya ang pinaplano ngayong gawin ng Homeboys? Si Courtesy ata yung target! Ata yung target dito at tutumba na nga etong si Kurt.
So that was a successful plan for Homeboys, pero ang sagot ni Hades doon ay kukuha kami ng inhibitor turret sa baba, pati na rin sa taas. Ayun na naman. Even out na naman yung ball game natin, Brigida. Napakadikit talaga ng laro. Tapos tuwang-tuwa ako sa mga paru-parong nakikita ko. Oo, sa Wishing Lantern. No? Lumilipad talaga eh. Pero dahil doon sa ginawa ni Chibi, ay napigilan pa yung magiging dire-diretso sanang siege na gagawin ng NIP Flash. So, grabe ang close, Bre. Tuloy pa rin ang laban natin. Para dito sa game number 3, wala pa rin may klarong posibilidad na humawak nung ating match point. Oo, tsaka tignan mo, tag-isa na lang ng inhibitor turret. 18-17 yung score, dikit na dikit. NIP Flash may onting gold lead, pero dumadating na tayo sa punto na hindi na yun matter. Buy and sell na lang talaga. Alam mo, honestly, ito talaga yung match of the day. Ito talaga eh. Ito talaga eh. Grabe yung... Ito na laro! Grabe yung damage dealt ni Udil. Sobrang taas na kung titingnan mo yung items niya ay sapat na yung paliwanag kung bakit. At ano pa siya rito, naka winter crown. So may chance na kahit mahanap siya rito na NIP Flash, kung hindi sila maging aware, ay magkaroon pa ng chance ang Homeboys na makapag-outplay or makabawi talaga kontra dito sa mga members ng NIP Flash. Pero tingnan muna natin yan dahil so far ay sobrang ingat ng dalawang nating koponan. Lalo pa at meron tayong makikitang Lord in just 20 seconds. Pero base sa pwestuhang ginagawa nila, mukhang ibang gustong maging daanan o entry point ng Homeboys para mamaya. Again, Homeboys known sila for being a risky team. Always wanting those 50-50 skirmishes na kahit sinong may kalamangan, malakas ang loob nila gumawa ng play. Pagtingin nila yun yung kailangan nilang gawin para manalo, gagawin nila yon. Kaya naman si Sorn umaamba na dito. Hahanap ng target. Maraming pwedeng potential target. Either Courtesy, Vanix, or Hades. Oh, kinakabahan nga ako sa lugar ni Hades eh. Oo nga eh. Buti lang at si Sepat daw ang kanilang nalagay doon sa gilid. Kasi kung iba pang membro yon ay baka nahanap at nabigyan na siya ni Hades. Pero ito na, nandito na yung Lord. Yan si Courtesy. Kailangan mag-ingat dahil nandiyan si Sorn Chibi. Hindi naman nadadaanan kung saan nagtatago yung dalawa. Pero baka si Vanix eh. Baka si Vanix eh. Mini-mini mo eh. Nakatago naman si JPL though. So magiging risky rin na magpakita basta-basta. Pero si... Ay! Nagamit ang galing! At parang si Sorn, pinigilan yung implosion play doon. Pero nandiyan naman si Diablo with I'm offended play. Makapa-flicker out. Vanix, hinahabol na nga. Pero nakakalmot siya pala ay si Sepat. Makakatakas naman si Sorn. Mystic Field na doon. JPL, nagpop yung kanya immortality. Nakakain pa nga si Sepat na dito. Unas welcome. Dalawa tutong ba sa NIP Flash? And the risky play from Homeboys. The patience is worth it. Buhay pa rin ang posibilidad at yung mga nag-cheer for our Malaysian representatives. Courtesy, grabe naman ang tapang dito. Nag-wings by wings sa bandang harapan. Pero mukhang ise-secure na ng Homeboys ito. At hindi na hayaang makalapit pa yung ibang mga miyembro. Pero si Sorn may conceal. Gusto pa yatang maghanap ng laban. Uy, nakatikim ng Hindi na umabot. Pero yung paro-paro umabot. Okay, yung para-para umabot. Okay. Long distance kasi yun eh. LDR. Oo. Long distance. Wala na. Wag na. Ayan na. Pero okay, back to the ball game. Homeboys, na-secure nila ang Lord. Kung babalikan natin kung ano ba nangyari sa play na yon, it all started with the patience of Chibi and Sorn na kahit ginamit na yung pailaw ng NIP Flash at nalaman kung nasan sila. The heads up play from Sorn na gamitin yung Way of the Dragon para hindi makapag-setup doon si JPL ng kanyang implosion play was more than enough. Plus the follow-up coming in from Sepat na Daytona's welcome na gamit niya. Kaya naman na-disrupt talaga ang NIP Flash at eto na nga ang Lord. Ready nang pumasok sa base ng NIP. No Magic Sentry can stop Homeboys from getting and doing what they want. Nag-Iman Fended na pero na-burst down si Courtesy doon sa may gilid! Kasi pa doon si Hades pero ginamit na natin dito yung Summon Force. Vanix na wala na nga dito sa picture and Homeboys on an onslaught ngayon. Vanix, look at Nets! Napakasakit na nga doon pero makakadepensa pa rin naman Chibi. Nets na wala na pero sabi ng Homeboys, 2-1 na! Match point for Malaysia. Homeboys all the way from wildcard patungo dito sa ating knockout stage ay patuloy pa rin pinapaniwala sa buong mundo na kaya nilang pumalag sa best of the best. Sobrang ganda nung kanilang naging shift of energy right after that game kanina na ipinanalo sa kanila ng NIP Flash. At ito yung Homeboys na nakita natin na nanggaling sa wildcards. Parang mas nalaro nila yung usual
homeboy style. Yeah, typical homeboy storyline, dominate the early game, somehow, somewhere, magkamali sa mid game na almost nakambakan ng kalaban mo, pero at the end of the day, get the victory. Homeboys na homeboys, branded yung laban na to. Nakaka-entertain talagang manood ng mga homeboys games. So pati na rin sa NIP Flash dahil hindi tayo makaka-expect ng mga typical na metagame na laruan sa kanila. At kadalasan yung mga timing ng kanilang mga team fights ay talagang masasabi nating kakaiba. At mapapanood nga natin sa highlights kung bakit nga ba action-packed ang ating game number 3. Once again, match point na ang homeboys dahil sa laban na to. Oh, kitang-kita dito sa sa lineup din ng side ng NIP Flash na mahirap talaga yung hero dito ni JPL kasi gusto man niya mag-front, makakagawa man siya ng setup play, namatay na yung nasa likod or nasipa na ni Sorn yung dapat din na damage dealer nila kasi na-target na agad. And dun kasi kilala si Sorn, yung paghanap ng players na very crucial dun sa other team para manalo ng team fight. Wait lang, sino yung nagsabi sa inyong dalawa kanina na parang vintage yawi si Sorn? That was more you, Ate Shant. Oh, ako yan, nung entrance nila. Kasi parang bukod sa ugali na medyo may playful sa ating mga entrances ganun din kasi yung specialty ni Yawi during their M4 championship run. Yeah, and that's why medyo surprising nga sa akin yung nag-Tigreal pick sila. Even though we saw it eventually, doon nag-umpisa yung turnaround para sa homeboys na ang ganda nung counterplay na ginawa ni JPL. I think that was at yung pangalawang Lord ata ng laban na to, kung saan nag-set si Sword, conceal, nasipa si JPL, pero nabuhay pa si JPL, nakakuha siya ng 2 na knockback, tapos doon na paikot ng NIP Flash. The problem was, you needed a hero that could stop the dashes and at the same time makakasabay dun sa surprise factor na dinadala ng Cho. But I don't think with how JPL plays, I don't think he has the Kufra in him, kaya nag-Tigreal na lang sila. So hindi na natin ma-expect dito yung heroes na katulad ng Kufra. Which is weird kasi mechanics naman si JPL, lupit ng Cho niya Maganda sana nga yung Kufra dun sa hero ng kalaban nila. At least may pang-stop lang. Kasi kay Tigreal parang gusto mo magandang set tapos pasok lahat. Kaso kung meron kang gagawin na play, diba? Pero kung may entry point naman yung kalaban mo, walang magpa-follow up dun sa isiset ni JPL. Parang ganun yung nangyari kasi. And for JPL, buti nabanggit mo yung mechanics niya. And naalala ko pa rin, syempre tayo mga Pilipino, medyo maloko tayo. Pinansagan natin yung mga lumang play ni JPL bilang intergalactic play. Pero ngayon, yung intergalactic play parang napunta na sa lugar na masasabi nating ang laki ng in-improve niya for MSC 2024 pero hindi yun naging sapat sa mukha ng isang kage na si Homeboys Udil with an almost perfect KP at this game. Ito yung sinasabi ko, wag nyo bigyan ng hero dito si Udil or wag kayo gumawa ng draft na hindi nyo maaabot si Udil sa backline. Don't let him free hit. Again, Savior is one of those heroes na magaling maghinto ng tempo dahil yung mystic field na yan, pag na lumabas yan, a lot of teams hindi nila alam paano i-maniobre na maayos yun. Tsaka nagamit niya na yun kasi nung game na Bro1. Tapos same story din for them. If I'm not mistaken, there was a time na second Lord na yata or first Lord. Yeah, first Lord. Wala pang death at all si Udil. Parang 607 pa nga siya nung time na yun. So, the mere fact na ganun yung KDA niya most of the time, ibig sabihin, talagang hindi nahanap at hindi napupuntahan dito. So, kung hindi naman nila pipigilan yung Savior, wag na lang nilang bigyan ng chance to have Udil na gamitin Savior. At kung titignan nga natin ang ating post-game stats, matapos ng Martis performance ni Curtizy ng game number 2, this game number 3, parang nakahanap siya ng kanyang katapat sa kamay ni Udil on the Savior. And this Farsa Savior matchup, parehas malayo ang kanilang range. Pero parang mas nakalamanga, as you said, Renmar, sa mga mystic fields na nalalapag si Udil, panira ng buhay during team fights. Yeah, and at the same time, NIP Flash, hindi nila masyado na balanse yung tanong ng sino magpipil para kay Farsa. Parang yung nagpipil kay Curtizy, si Curtizy naman siya na lang din, I am my own help.
Ay, nakita nga natin no, ilang beses din siyang sinugod ni Sorn. At kung wala siyang Purify, parang hindi na ata niya matutulungan talaga sa sarili niya with wings by wings as well. So far, with that performance, Chibi as well as the richest man is dito sa ating matchup ay talagang mapupunta ang Homeboys to the match point na alam naman nating kadalasan ito na yun, wala pa tayong nakitang nakabawi. Feeling ko para dito sa side ng NIP Flash kung ano yung strongest points nila. For sure meron silang database na pag ito yung ginagamit natin ng heroes, nagiging better for us. So meron tayong mga tinatawag na parang it's more on the comfortability na rin ng mga players if they're up against a team na very chaotic. Doon na lang sila sa mas kabisado nila na hero na regardless kahit na napakahirap man ang sitwasyon, they can escape that threat. Yeah, yung gusto kong makita dito is for NIP Flash, pick up different heroes for JPL. Let my Emperor start the team fight. Siya yung mag-set ng tempo. I want to see him get his hands on Matilda. Draft a lineup kung saan pwede kayo mag-slot in ng 4th or 5th pick Matilda para kay JPL. It worked well for them nung MPL Singapore. The Minotaur as well. Yeah, nakakamiss na nga makakita ng Matilda, no? Parang madalas na open pero wala na nag-guiding wind. Pero ngayon ay lilipad muna tayo sa isang short break dahil hindi naman na magtatagal ito. Magbabalik ang MSC 2024. Welcome back to MSC 2024. Kakalanding lang namin ulit after ng maikling paglipad. At nandito na nga tayo sa 2-1 kung saan lamang ang Homeboys ng Malaysia. Nagbabalik kami nga pala si Umi, kasama dito si Renmar at pati na rin si Chantel. Men, kamusta yung short trip natin pabalik ng Manila, pabalik ng Riyadh ulit? Nakabalik ka ng Manila. Jet lag ako. Jet lag na. Ayan na nga, 2-1 ang ating score. It is Homeboys na nakalamang. We were talking off broadcast, no, Chantel, na parang nag-overthink ang side ng NIP Flash. Sorry, sumisinga ka kasi kanina noon, kaya hindi ka nasama sa usapan. Parang yung napag-usapan namin ni Umi is sa isang specific na team or worst case pagdating sa draft. May mga instances wherein parang may mga moments na pinipilit or mas ino-opt kung ano yung magandang hero for the other team's draft. When in fact, it's better na
ibigay mo na lang yung comfort hero. Let them loose. Parang ibigay mo kung saan sila sa tingin mo mas magiging maganda yung laro nila, yung magiging confident sila. Not yung parang kunwari, ano bang maganda sa kunwari, hindi ako marunong mag-kaja, pero maganda yung kaja. Tapos mabibikin mo ako ng kaja, hindi nga ako marunong mag-kaja, parang ganon. Kumbaga parang napipilitan na mga ibang tao na mag-adjust sa meta, whereas comfort is also a factor sa loob ng ating mga hero choices. And bonus na lang siguro no kung meta pick ang comfort mo, at yun na siguro yung isa sa mga rason kung bakit ang dalas natin makakita ngayon ng show both on Sorn and JPL. Dahil ba sabihin natin na hindi na pinakamalakas na roamer si Cho ngayon, isa pa rin sa pinaka-effective in terms of picking off. Yeah, so for NIP Flash, yung nakuha ko rin dito, and I feel like we're all in agreement here na dapat talaga mag-iba yung drafting strategy nila. Don't think so much as to makuha ba ng homeboys yung comfort nila o hindi is number one, again, start with the fundamentals. Make sure na meron kayong pang-abot kay Udil in the backline. Something na pwede manggulo sa team fighting nila. Hindi lang sa, and then most importantly, make sure na meron kayong dalawang source ng magic damage, hindi lang isa. So for NIP Flash, I agree with you guys na kailangan din talaga nila habulin yung comforts, but then at the same time, don't forget about the fundamentals of the game. Yeah, and in terms of the comfort picks, no, sana bumalik sila sa ating mga regular na Marty Smith. Hindi naman mali yun kung nananalo, bakit hindi? And looking at the sides this time around, NIP Flash ay magbabalik sa blue side and Homeboys naman ay nasa red side. Looking at what happened in game number 3, Chantel, the Savior was a massive pick para sa Homeboys. Tatanggalin na kaya ito ng NIP Flash? Kung iisipin mo, parang, pero kung if up against Odil, ano siya ban-worthy. Kaso kung gusto nila mag-ban ng ibang hero, hindi ko lang sure kung ginagamit siya. Ay, di, si Curtizy. Ginagamit siya ni Curtizy, pero sa playstyle yata nila, parang hindi yata ganun yung gusto nilang mangyari or direction. Kasi Harith, medyo scaling Harith Savior pag pinagsabang parang too much on the damage na. Kumbaga kahit naka-Athena sa Trajan ka na, ay magtatanong ka pa rin, bakit ang sakit? Oo. Kaso ano siya, but yeah, Harith pa din nga. So, I won't expect na kukuhanin dito ng NIP Flash yung Savior, not unless iba na nga lang nila for Odil. Kaso, ang sagot ay first pick Cho ata, pero may nakikita ako, may nasisilip ako, ayoko tingnan, pero may nakikita ako. Masaya ako. Masaya rin ako. Curtizy, sana sa'yo yan. ano yan, sakto yan kay, oo nga no. Oo nga, ito, sure na ako dyan. Tapos ano, sakto grok for JPL. Parang may hawak siyang speaker. And for the side of Homeboys naman, ay may makukuha siya na Cho for Homeboys. Sorn taking his comfort pick in the, I think ito yung isa sa mga pinakamaaga na Cho pick na nakita natin so far. Oh, comfort is key. Para sa kanilang dalawa, hinabol na lang yung comfort. Pero para sa akin na mas okay na prioritize na lang yung grok. At least may pangabot na sila dito sa Savior. Tapos pwede pa nilang gawin, mag-usang na lang din sila sa EXP lane. One for EXP lane for Diablo. O pre, bring out the classics, bro! Padang? Show me the padang! Show me the Khalid! Parang itong combo na agad ng Martis tsaka Grak, kaya na agad si Odil. Oo, kasi pareho sila may anti-crowd control na mechanic eh. Para kung ang Mystic Field ang problema, at least pwedeng lakaran through the Mortal Coil at pati na rin ang Wild Charger, even the Power of Nature, kung saan na habang nagpapalaki lamang ng totem ay madali lang makakalagpas doon sa Mystic Field. Banning phase pa rin ang ating tinitignan. Tinanggal na ng Homeboys ang Hayabusa. Mukhang iipitin ng Assassin Pool against NIP Flash. Ano pa ba yung mga Assassins na nakikita na? Will the Nolan be taken away as... Wow! Wow! No reaction. Ay! Walang reaction sa Homeboys, so feeling ko para sa kanila, okay. Okay, no problem. No problem. Nag-react ng mga casters para sa atin, kaya... Kaya na nila yan. Kaya na nila yan. At ngayon nakikita natin yung draft. This is what we want. Kanina pa natin hinihingi na maging kakaiba ang ating draft, and we're getting it. Ang aga ng show, Rekta Savior, Rekta Martis, may crack agad. And things are spicing up dahil nga match point na ang Homeboys. Ito yung lineup nila na sure silang mananalo na. Oo nga, no? Oo nga. Ito yung mga heroes nila na kung bakit... Sure, pang last G. Comfort at comfort lang din. Ito na talaga yun.
So kailangan dito ng panggulo ng NIP Flash just in case. I wonder if Roger jungle to. Oo nga, hindi pa sure. Kasi pwede rin siya jungle. Nag-ano ba? Nag-grock mid ba? Matagal na ako hindi Tagal na hindi. nakakita. O siguro magsiswitch pa sila kasi yung arrangement ngayon, Hades, Martis, tas Grock Curtis. Pero sobrang bilis kasi mag-clear ng level 1 wave yung Grock Martis. Grock na may concussive blast, isang power of nature, hindi na nga kailangan mag-mortal coil ng Martis doon para lang ma-clear. So it's gonna be very interesting on how they're gonna play this around in the early game because surely if Martis mid to na may kasamang Grock, NIP Flash will get mid prio. Comfort pa rin. Nakuha pa rin ni Sepat yung Ruby niya. Ano talaga, ito na yung mga parang signature heroes nila. So, Malala. Lord, magkokolot ba dito si Nets? Into what? Ay, oo. Yung next best pick niya eh. Ay, ang lip! Ayan na. Ayan na. Kakain ng mushroom. Nakakain na ng mushroom. Super Mario pa. Doon kasi ganun din nangyari. Anyway. Ay, nako. From Guinevere to Guinevere. Ayan ang ating makikita. At least kompleto na ang kanilang komposisyon. Ang daming crowd control. They have the Martis, Guinevere, and even the Grock. Parang kapag napunta ka sa crossfire ng labanan na yon, literal, wala nang galawan. Yeah. By the way, yung Guinevere pick na to for Hades, isa to sa mga most winningest heroes niya ng MPL Singapore. So comfort pick din to para kay Hades, yung Guinevere. Yung Hades din. Yung Guinevere din kasi parang madali siyang panggulo against a Chong. At nabanggit nyo ang Claude, full comfort lineup. At home ang Homeboys in their potential final game in this series. Depende na kung madadala ito sa kanilang pagkapanalo o kaya makakabawi ba ang NIP Flash. Malalaman na natin yan dahil ipapasa na namin kayo sa aming casters. Casters, kayo na to. Thank you so much sa aming panel at muli Brigida Ingan ang maghahatid sa inyo ng aksyon. Pero bago tayo magtungo sa ating laban, Ingan! Yes! Umupo ka ng komportable. Kasi katulad ba ng pag-upo mo na wala kang sapatos tapos naka-Indian seat ka sa gaming? Grabe naman, direpin mo lahat. Sasabihin ko pa lang kasi dahil puro comfort picks din yung gamit ng ating mga players. Kaya dapat tayo rin ay nakupo ng komportable dahil sigurado kung magiging mainit ang laban for this potential last game of the series. Mapapasakamay na nga ba ng Homeboys ang panalo sa serye o babawihin ito ni na Hades on the Jennifer for this game? Mga comfort picks na kasi ako tingin ko talaga honest opinion magge-game 5 tayo. Honest opinion yan? Honestly, kasi eto na naman yung usual mid lane matchup na nakikita natin. Gigil na gigil tong dalawang to eh. Ayan, demo. Oh, alam mo gusto ko makita tong apat na to sa hotel mamaya, pero si Curtizzi muna pumasok. Sakto, hindi ko naman level 4. Kung may decimation ka na, okay na sana. Pinauwi nyo kasi si JPL, papauwiin ko kayo. Kailang si Diablo! Okay. Oh, pinetrify na kaagad. Potential for double kill! For Diablo! Ayaw umuwi ng NIP Flash ngayon pero gusto sumagot ni Chibi. Pero sabi ni Curtizzi, tropa ko yan, pogi yan, hindi mo mahahawakan yan, Chibi. That's an early 2-0 para rito sa Benedetta ni Diablo na by the way ay nakalital ignition din kaya nung nagkaroon ng unting pagkabitin para i-take down si Sorn ay nasagot naman yon nung kanyang talent. At ngayon ay napaganda ang simula for NIP Flash. So mapapaisip ka na, di ba? Kailangan ng Homeboys na magdoble ingat, lalo pa at scaling ang kanilang lineup. Medyo masakit yung pinakita doon ni Chibi tsaka ni Udil. Napa-atras nga si Curtizzi. But then again, Martis to. Si Curtizzi lang isa sa mga mid laners na kaya talaga magpagana dito. Along with, masasabi ko din, si KLBJ, ganyan din yan eh. Kahit nung MDL pa, kakaibang mid laner. Naglapo-lapo mid din yun, so iilan lang talaga ang may skill set and mechanical prowess na makapag-pull off ng ganitong lineup. Kaya naman NIP Flash,
with their comfort picks, wanting to extend this game to game number 5. Nadarama mo na rin, no? Kung papaanong gusto talagang paabutin ng Game 5 ng NIP Flash itong laban natin. Pero dito naman sa Turtle, sino naman kaya makakakuha nito? Aling to final blow, ikinamit na. Pero Dawning Light nandoon, Hades pa rin ang makakaretry. Pero mukhang naghihingalo na yung mga miyembro ng Homeboys. Chibi tatakbo pa palayo, pero maaabutan yata ni Hades. Pinatuan ng Jolene, naabutan pa nga. At si Udil ay napapurify. Pero si Diablo, grabe naman ang kanyang pinapakita. Oh, Diablo, makakataas ba kaya? Para hindi na inabot. Si Hades polado din naman dito as they take the purple buff away from Homeboys. And tamang-tama nga talaga ang ating mga panelists na si Umi, Renmar, and Chantel. Action pack nga talaga ang kinakalabasan ng NIP Flash, pati Homeboys with their comfort picks. Kumpara sa first game natin, second game natin, third game natin. 3 minutes pa lang, meron na tayong ano yun? Wala, bagong composition lang. Sige, tama. Kasi diba sila din, yung composition nila ngayon, ano to eh. Iba talaga nagagawa sa'yo ng Riyadh. Grabe yung epekto talaga. Balita ko, nagbabasketball ka nga daw sa hallway. Oy. Ano yun? Signature moves natin yun sa Pilipinas. Pero Kasi, naman, comfortable ka din dito sa Riyadh. parang yung picks ng ating Dalawang teams. Hindi mo naman kasi, kahit anong sabihin natin, may mga may mga nahanap din dito na buwelo pa rin kahit paano ang Homeboys. Pero hindi natin maikakailan na mas napaganda talaga ng higit yung simula for NIP Flash at katulad na lamang yan. Mukhang si Sorn muli ang kanilang nabigyan. Kabisado maski yung timing, pero teka lang dahil si Nets iniipit dito ng 4 na members ng NIP Flash. Ganimitan na nga ng Retry, Blazing Duet nandoon pero hindi mo kakayanin ng decimation once again ni Kurt TZ. And looking at the place na pinapakita ng NIP Flash nung tumama yung Spatial Migration tsaka Violet Requiem onto, I believe it was Sorn. Kinasa ni JPL yung wild charge, saktong-sakto sa moment na tutumba na. Pero teka lang, dahil si Chibi sabi ni kay Diablo, bro, masyado ka nang kanina ka pa, 1v1 tayo dito sa Torre. Pero sabi ni Diablo, TP muna! Anay for Anay! Pero dito naman sa itaas, tuloy pala ang aksyon. Meron pang Mystic Field na magagamit dito mula kay Udil. Pero mabubuhay pa rin naman sina Hades and Curtizy na magta-transition agad patungo sa ating Turtle. So hindi pa rin tapos ang aksyon. Kalilipat lang natin ng tinitingnan yung observer natin. Paramdam ko kung ako yan. Hindi na rin ako sure kung saan ang aking pupuntahan. Pero ito ay isang Turtle na mapapasakamay ng NIP Flash. Magi-game number 5 talaga tayo with the performance na pinapakita ng NIP Flash. Kung tatandaan nyo yung sinasabi ni Manjin, pero teka lang ha, ang ganda talaga ng galawan ni Curtizy doon. Dapat talaga, ganyan na yung mga picks mo eh. Tansya ko, huwag ka na magparsa eh. Nakikita nyo po ngayon na nagsisigawan ang mga miyembro ng NIP Flash na nanonood sa kanilang mga lugar. At hindi mo naman yun maitatanggi na ang seryeng ito ay parang nagre-remind lang sa atin ng mga kaganapan kahapon. Isang second series na nag-game 5. Tapos yung mga palitan ay walang sawa, walang katapusan. Pero tulad niyan, Wild or Way of the Dragon, Wild Charge, lahat-lahat nagkasabay-sabay na. Pero nabuhay pa si Hades. Outplay pa si Zorn! Grabe naman yun! Nasabi pa nga ni Vanix. Kunin na din natin si JB. Pumasok na nga doon si Nets with the Blazing Duet. Pero kukulangin pa rin ang damage. And ngayon, NIP Flash. The composure, the confidence, but most importantly, using yung aggression ng Homeboys to their advantage. Kasi tingnan mo dito, talagang nagkabitin pa eh. For the second time around, actually, may mga nakikita tayong instances na hindi ka yata pwedeng masyadong mag-asim dito sa lamang ito. Kasi napakaraming punish. And nakita natin yung twice for NIP Flash na nananalo siya. Pero sepat dito, mabuhay pa nga ba? Dala-dalawang naghahabol at mukhang hindi na nga. So dito, kinakailangan talaga kung ikaw ang NIP Flash. Doble ingat. Kahit sino pa yan. Nakita natin si Diablo kanina, na-outplay niya. An eye for an eye, under the turret, nabaligtad. This time naman, si Hades na out-sustain pa. Talagang nabitin dun si Zorn. Kahit na yung pinag-uusapan nating adjustment dito sa Chu, mas nakikita mong kaya na niya na makapag-dish out ng damage or pokes using especially the Jeet Mundo. Pero it was a completely different story nung nakita natin yun kanina. Alam mo, agree ako sa sinabi mo na kahit hirap na hirap nga talaga dito. I mean, kahit naka-show itong si Zorn, he's not having a good game at 0-4-0. And I do like to comment, pero teka lang, ito na naman yung aksyon na
Non-stop, unstoppable na nga si Curtese. Gusto ko makita yung item check kung naka-Sky Piercer na ba yan. 503 guys. Grabe oh. 503 KDA for this Martis mid lane ng NIP Flash na so far ay nagiging sobrang ganda ng performance kapag ka nahahawakan nila. Pero of course, dahil nabanggit mo yan, meron na tayong item check, Hunter Strike, Sky Piercer, tama ka, hawak-hawak na nga dito ni Curtese. Kahit si Diablo meron oh. Napakaraming gigil Napakarami take out ng players dito for NIP Flash. Pero kung ikaw ang homeboys, one thing to note is of course scaling composition. So they would want to hold this game hanggang sa umabot dito sa puntong makakapalag na sila. Pero may mahanap doon. Etong si Zorn na hindi nga lang mafa-follow upan kasi hinarang na naman siya doon. Harang men, sinipa na ni Zorn eh, natalunan ng special migration. At ngayon si Diablo, ang dali-dali talaga makatakas. So far, maganda naman yung performance si Sepat with Ruby, with the Barats. But the problem is this game, wala talaga siyang mahuli. Hirap na hirap talaga magkaroon ng plays ang homeboys ngayon dahil ganyan oh, napaka-aggressive oh. May non-stop. Ginulat na lang si Udil na naglalakad lang, naghahanap-hanap lang ng impormasyon pero inalik to final blow sa mukha. At ngayon ay unti-unti nang nawawala ang mga outer turrets ng homeboys. So magiging tricky to kung paano sila mag-engage and maghanap ng pick-offs, lalo pa ngayon na very much behind ang kanilang mga players. Look at the level gap na nag-e-exist. Not just between yung junglers natin, but even doon sa iba pa nating mga players. Tingnan mo, lowest na lang dito, level 9 eh. Si JPL yung level 9, tapos yung ibang mga members ng homeboys, halos lahat level 9 pa lang. So doon mo palang makikita na yung disparity na meron dito sa pagitan ng dalawang teams natin. Opo, tingnan mo mismo si GB. Parang hindi na, wala na makakuha yung orange pop. Men, sabi ng NIP Flash, hindi na namin kayo papalaruin. Wala nang laro dito. Tingin nyo game number 4 to, hindi. Game number 5 na kaagad, tatapusin na namin kaagad to. O susulitin natin yung huling araw na mayroon tayong dalawang series for the knockout stage. Kasi from tomorrow onwards ay syempre ibibida na natin ang mga semifinals. So sila-sila lang, isa-isa lang, bawat araw. Pero si Zorn na naman yata ngayon ang mabibigyan. At na-decimate ni Curtese ng biglaan. Hirap na hirap talaga ngayon yung homeboys. Again, na-mention mo na their lineup scaling, especially with the Savior and the Claude. Pero paano mo papaabutin sa power spike mo kung si Hades ayaw din talaga tumigil sa kakatalon? Ayun na nga yung Electro-Final Blow. Makakakuha sila ng Torre doon, pero again, merong Lord ang NIP Flash, although level 1 pa lang to with the lead advantage that they have. Yep. Plus the XP ano yun tawag doon, basta XP difference. Baka makabasag na sila ng inhibitor turret dito eh. Yeah, at least for homeboys, they have decent wave clear talaga. They have the Savior, tapos nandiyan naman yung Claude. Pero medyo delikado kung magtatry silang maghanap na naman ng engage. At kaya naman si Zorn, parang bumuelo lang. Sabi niya nga, oo, alanganin yata. So, magsasama muna tayo ng recalls pero not necessarily maghahanap ng engage kontra sa NIP Flash, lalo pa dito sa puntong ito. Pero mag-engage na yata si Diablo. Ayun na, pumasok na. Pero may counter-engage ngayon ng homeboys. Nangangalmot na nga din dito etong si Chibi. Pero sabi naman ni Vanex, dalawa tutumbahin niya para sa homeboys doon. Dawning Light tumama pero hindi pa nga talaga magiging enough yung damage. And ang madedepensahan naman nila yung mga inhibitor turrets. But again, kinakailangan talaga nila problemahin yung reality ngayon eh, na isang Lord na lang, baka pwede nang matapos tong game number 4. Yep. Hindi ito yung pinaka-masayang game na nakikita natin for Zorn. Currently, ay 7 beses na siyang nabibigyan at na-take down ng NIP Flash. Parang kada silip yata ni Zorn ay minimake sure ng NIP Flash na nabibigyan siya. So kitang-kita mo, even in terms of gold, nagre-reflect yun sa kung bakit nahihirapan na rin siya makipagsabayan. Kasi kinakapos na siya ngayon ng pansagot sa damage na binabato sa kanya ng NIP Flash. Athena's Shield pa lang ang kanyang nabubuo. Pero nasa punto na tayo na ang laking threat, maski netong ni na Diablo, maski nila Curtese. So papaano mo rin sasagutin yun ng naka-antik kiras or hindi ka pa nga naka-antik kiras, naka-dreadnought pa lang yata siya to this point. So medyo mahirap yung gustong gawin ngayon ng homeboys, especially ni Zorn, na parang umangat na umangat. Parang malaki ang magiging role dito talaga ni Sepat using the Ruby sa mga counter engages and plays na gagawin nila. As much as possible, try to extend the game na lang talaga. Kung merong mga overextension ng pwede gawin ng NIP Flash, Sepat really needs to step up with a Don't Run Wolf King plays. Pati na rin yung mga Mystic Field na pwede manggaling kay Udil. So, ngayon, homeboys back against the wall. Okay lang naman dahil sila naman yung match point ngayon.
pwede pa sila mag-afford ng mistake. But then again, this is a game, best of 5 to. Usually, pag nakukuha mo yung game number 4, nasa iyo na talaga yung momentum. Oo, siya pag-usapan din yan ng ating panel kanina. Pero JPL, mahanap yata dito si JB! Ito talaga pinapalaro mga members ng Homeboys ngayon. Tapos look at that, Kurt Tizzy, habang ngayon si Sorn, hindi pa nga nakakasipa dahil wala na talagang magawa ang Homeboys ngayon eh. Kahit siguro makasetup si Sorn, kahit makasetup si Sepat at si Udil, kukulangin sila ng damage. At kahit nga setup ay nahihirapang hanapin eh. Para dito sa Homeboys. Kasi nagkakaroon na talaga ng napakagandang coverage ngayon ng NIP Flash sa kahit saan mang lugar o sa kahit saan mang lupa. Tatapak ngayon ang Homeboys, lalo pat pag mag-attempt na talaga sila lumabas dito sa base nila. So, ito na naman ay isang pagkakataon para sa NIP Flash na talagang magkaroon ng or tapusin na nga yung laban actually. Pero nakasalalay din yan sa depensa na ipapakita sa atin ngayon ng Homeboys at paano nila i-manage overall yung pressure na i-apply ng NIP Flash. Kasi mukhang magkakakitaan si Sorn na si Diablo dito sa baba. Parang ayaw na ata pauwi ni Diablo dahil Lord ng NIP Flash marching in the top lane. Matindi ang depensa ang kinakailangan dito from the wildcard team na Homeboys. Butas na ang kanilang base. Pumila na nga doon si Sepa. Tinamaan na nga ng Dawning Light. Pero umabot yung stun doon mula sa wild charge. Both roamers are down. At mukhang magiging matagumpay naman ang depensa ng Homeboys para doon sa Lord. Pero hindi pa tapos ang NIP Flash. Mukhang i-engage pa rin nila dito sa bandang gitna. Hades pumasok na nga din doon with Special Migration. Pero si Sepa nakahuli na naman. Net sa kalayo din naman. Nakapag-free hit. Winter Crown para sa NIP Flash. Pero nagwawala na nga sila doon. GB na lamang ang natitira. Wala na siyang nakakalmot. Makaka-survive pa rin naman siya, pero yung Tori nila sa gitna wala na. Merong minions ang NIP Flash. Malaysia, Indonesia combination buhay pa rin and extends it to a game number 5. The Singaporean All-Stars take it to game 5. Martis pa rin ni Kurt Tizzy ang nagbuhat. It's not over until it's over. Sabi dito ng NIP Flash, meron pa kaming pwedeng ilabas. Anong signature hero? May signature din sila. Oo, yan naman talaga ang kanilang signature. And so far, for that entire lineup, Renmar, pinag-usapan natin while watching, may na-discover kang stats na apparently undefeated lahat ng mga napik nila sa Singapore. Yeah, in MPL Singapore Season 7, Harith, 2 wins. Martis, 5 wins. Guinevere and Benedetta, 6 wins. At ito si Emperor Akihiro on that Grok, isang panalo. Still, 0 losses. Still 0 losses. Undefeated lineup ang ating natunghayan para sa kamay ng NIP Flash. At sa highlights mapapanood natin, I honestly think na early game pa lamang ay kontrolado na ito ng lineup ng NIP Flash. Ang ganda nun. Sorry habang talagang nakapitalize nga dito ng NIP Flash at nadikta pa. Kasi sinabi natin panggulo dito na hero na ni Hades, yung akala dito na side ng Homeboys, makapatay na siya. Hindi pa pala. So, very effective talaga. Tsaka meron pa tayong term na pinag-usapan kanina, parang signatory, parang nagnonotaryo na lang si Kuya Kurt Tizzy. Kasi sineselya na lang niya yung kills against Homeboys. Alam mo naman, kapag Martis na may flicker, people never expect the flicker decimate. Hindi mo, parang hardwired na ang utak natin bilang mga manlalaro ng MLBB. Na pag Martis, decimate. Ang decimate, mangyayari lang yan kapag nakalapit siya sa'yo. Pero yung biglang ganyan, tapos tatapusin. Biglang nasa harap mo na, tapos hulihin ka o pag naubos na yung mortal ko, tulad na nasabi mo sa akin like off-broadcast, nasa utak na rin natin na ay, wala na tong yung Martis na to, pero biglang may flicker pa pala. And honestly, kung paano nilaro ni Kurt Tizzy yung Martis niya, and most importantly, Hades yung Guinevere, grabe yung timing nilang dalawa. It takes a lot of timing to maximize yung knock-up at saka combo ng Guinevere. It takes a lot of timing to make sure na makakakuha ka ng chain of kills gamit yung Martis. Oh, and the entire combo coming in from NIP Flash, kitang-kita kung bakit nga ba sila nasabihan na Singaporean All-Stars at kung bakit nga ba sila ang pinaka-the best na team mula sa Singapore. Yung synergy na yon, sigurado ilang years na nilang niluluto o ilang buwan ng paghihirap. Kaya naman sa Game 5 na upcoming for Homeboys,
do you guys think na nasa kanila na ngayon ang pressure after that win from NIP Flash? Oo, kasi sinabi din natin na build up din natin na signature heroes din nila sa run nila dito for MSC 2024, yung mga heroes na nakuha nila, and doon pa lang sa kay Diablo pa lang ay nasira na agad yung pattern nila. How much more pag pinagsama-sama yung naging pinaka-play ng side ng NIP Flash kanina. Kaya na nga ang ating MVP, Hades, coming in from NIP Flash, ang Guinevere na nabanggit nyo na nga rin kanina dito sa panel, na grabe ang timing ng kanyang Violet Requiem na talagang 2 to 3 ang natatamaan parati. The spatial migration, when you're up against teams na masaya or gusto talaga nila mag-team fight, tapatan mo na lang, buhusan mo na lang ng crowd control yan. Yun yung naging core idea ng NIP Flash from the jungle all the way through every position. Siguro except for the Harith, pero yung Harith may slow na din eh. That's true. So, lahat ng mga crowd control na meron sila, parang ina-amplify yung ibang crowd control pa. Kasi mas madali mo pa malalapag yung crowd control mo kasi yung iba may crowd control rin. Parang nagpapatong-patong kung ang max ng crowd control mo 0.3 seconds lang, pwede niya isagad hanggang 2. Oo, parang ganun. Ang tagal talaga naman yung freeze time ng homeboys eh. And looking at the items in our post-lobby stats, naka-Sky Piercer pala dito ang Benedetta ni Diablo. I think this is also the first Benedetta na mapapanood natin sa knockout stage kung saan nakakuha siya ng early kills, dahil the last time that I saw Benedetta in MSC, naging mixture siya ng mga damage and tanky items. Ganda, okay, ang ganda dito ng combo ng Martis sa mid, tas may Benedetta na biglang dadaan. Yung pagka-clear mo ng minion, di ba parang magkakat ka, diretso ka ng mid, yung ngat ng Martis, nadaan-daanan niya lang. Kaya ka siya nakakuha ng double kill. Galing. And the overall synergy of this lineup coming in from NIP Flash is something na hindi in-expect ng homeboys. Kaya naman dito sa ating individual stats, kahit bang si Udil pa rin ang may pinakamataas na damage dealt, si JPL ang overall na mukhang naging MVP dito sa ating individual stats with a lot of damage taken at pati na rin assists. That's my Emperor, the Emperor of the Rising Moon. Kasi moon yung flag ng Singapore, hindi siya araw eh. Baliktad pala. So the Emperor of the Rising Moon, Emperor Akihiro, na initially I thought the Grok baka mahirapan dito, but then again the fact na napares na siya with the Guinevere, na kung meron tayong konsepto na dapat merong kasamang pang front, dito naman sa NIP Flash may kasama pang crowd control. So if ever ma-miss yung crowd control ko, meron pa tayo 1, 2, 3 pa nga. At dahil nga dyan ay hindi nakagalaw masyado ang homeboys, and si Sorn na tumitipi-tipi pa rin ay sadly kailangan mag-reset ng bahagya as we enter the 5th and final game of today. Kahapon sa knockout stage day 1 ay gantong-ganto din ang ating natunghayan. The last series going to the last game. But for this time around, 2 regions na naman ang ating makikita at 1 ang kailangan umuwi. Mag-scan kayo ng QR code dito sa ating yung graphics sa baba para pagandahin ang MLBB Esports ng magkakasama. Next time, lahat ng mga feedback nyo, hindi nyo alam, baka may makalusot at baka makita nyo sa susunod na broadcast ng MLBB Esports. Sa ngayon, hihintayin muna nating magpalamig ng saglit ang ating mga manlalaro dahil papasok na tayo ng game number 5. Muli ako nga pala si Umi, kasama dito si Redmar at Chantel. Magbabalik ang MSC 2024 knockout stage after a short break.
لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات، انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. يشغل وقته بشيء يفيده. الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا، عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارد معك وين ما تروح. Welcome to the final game of MSC 2024 Knockout Stage Day 2. Fifth game na of this best of 5 series between NIP Flash at pati na rin Homeboys. Kami pa rin ang inyong panelist. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Renmar at Shantel. Ito na talaga ang final pa sa final. Katulad na lamang kahapon, umabot tayo sa panglima. How you feeling? Feeling good. Let's go, my Flashers. I'm ready. Paano, boys, I'm ready. Kasi Ay, Flashers Homeboys kay. Oo, tapos parang pantay. Parang pantay. Okay. Ano ba yung mga pangalan ng mga fans ng Homeboys? Flame Boys. Mga Flame Boys. Flame Boys sila. Naalala ko during I think M5, merong mga ibang Flame Boys na present in Manila. Ang ingay pa nila. Ang ingay nila. Tapos parang meron pang mga nakaganon. And I feel like in Riyadh, no, kung sakaling napalad sana na nakalipad din sila, sigurado mag-iingay din. But right now, of course, yung mga nanonood dito sa Riyadh, yung mga locals din, nakakagulat, no, when we look at the fans of these teams, may mga ibang mga katulad na lamang nating mga kabayan na nanonood din, na yung mga nagtatrabaho din sa Riyadh o yung mga dito na lumaki, na same nationality ng ating mga nagko-compete na team. And right now, it's Singapore, pati na rin ang Malaysia. When we look at this matchup after all of the games, hindi ko kayo papalabagin ng predictions, pero sa tingin nyo ba, tatanggalin na ang Martes pick ng NIP? Sana hindi. Feeling ko hindi. Feeling ko hindi siya tatanggalin. Kaso parang anong pang pigil mo? Kukuha silang kadya? Yun lang kasi yung mahirap eh. It might actually get to the point na mind games na ng NIP Flash yung Homeboys. 2 games. Kung isipin mo, ever since MPL Singapore, undefeated yung Martes na yan, ha? Kasi sobrang niya, sa totoo lang parang ginawa niyang sira yung game. Oo. Kasi parang maling code siya. Oo. Na hindi, para siyang bug, na hindi pa nade-detect, ganon. Oh, pero hindi talaga bug. Ang lupit lang talaga ng kung sino man nag-isip ng Martes mid na yan. Alam mo, following the Martes mid suggestion, parang hindi na malayo makakita muli ng Teris Lamid. Ay, nagtatapat din naman sa XP lane, yung dalawa. Lipat lang pwesto. Lipat lang ng pwesto. Mid lane, parehas may wave clear, parehas malakas ng early game. Bahala na kayo kung sinong kukunin nyo. But this time around, of course, it's gonna be Homeboys in the blue side. At red side naman para sa NIP Flash. Tatanggalin na ang chip, pati na rin ang Luyi. Kaya normal na MLBB ang ating matutunghayan. Ay, Binan. Ni-respect. Ito yun. Ay. Respect the artist on a Thursday. Para sa akin sa NIP Flash though, if I would want to surprise first 2 picks sa Homeboys, maratel sila. Actually no, keep the Ruby. Sana NIP Flash first phase may Guinevere na sila. Let's see. The Harith taken away. The Roger is open para sa Homeboys. Kukunin kaya ito ng mga Malaysian boys natin dito? O kinuha nila yung Roger, bukas Guinea, bukas Bene, bukas Ruby. At this point, if I'm NIP Flash, and alam mo, isipin ko na dito yung draft ng NIP Flash na hindi naman ako nahiya sabihin, fan ako ng ng NIP Flash eh. So, kunin nyo na yung katulad ng drafting pattern ng Homeboys, kunin nyo. Kunin nyo yung comfort nyo. And this is it, the Ling
taken for Homeboys. That's going to the hands of Chibi, isang assassin specialist na nagmumula sa Malaysia. Renmar, na may mga nabanggit kang hero para sa NIP Flash, pero mukhang Valentina Cho ang magiging mapipili dito ng NIP Flash. Valentina on Curtisi. Hindi ko alam kung ilang beses ko nang nakita to, parang hindi gaanong madami. If I'm Curtisi here, gagawin ko yung ginawa ni Rosa kahapon. Kunin niya yung Tempest of Blades. Tempest of Blades, yes. Para pwede niya rin gamitin pang out. Pang micro kasi yun eh. Yung ikaw yung tina-target. At saka hindi lang pang out. Yung ginagawa ni Rosa kahapon ng Fire Flux is gagamitin yung Tempest of Blades para maabot yung backline. So paglapag niya, diretso siya. Hindi siya magbe-basic attack. Back to Valentina form, Shadow Strike, tas out. Oo. Pina-bypass niya yung front line. Oo. Dahil sa Tempest of Blades, na grabe, I wish I still see Rosa in this tournament. Pero ito na yun, Homeboys taking the far side, pati na rin ang Arlot. Looking good so far in terms of physical and magical damage. But then again, Benedetta backs against the wall. Ito talaga yung pag-XP lane. Bene ko na to, coach. Kasi parang pagka worst case na, pwede mo nang pang split push, tapos sakto pa siya sa Farsa. Parang kung ikaw yung Farsa dito sa side ng Homeboys, medyo mahihirapan ka, gagamitin ko na ba? Parehas pa naman din kami ng hairstyle ni Benedetta. Nakakailang din naman kasi mag-feather the airstrike kapag hindi mo pa nakikita yung Electro final blow. And I think for the last two bands of NIP Flash, naghahanap pa rin ng potential XP laner and marksman ang side ng Homeboys. NIP Flash, I wonder kung iniisip nila na kung pwede sila mag-Hellcurt jungle. Nanggal yung Haya. They'll still have the Nolan for burst if ever. They'll still have the Fanny. But in terms of dahil may Ling at Farsa sa kalaban mo, kung mag-Hellcurt jungle ka, perfect. Kailangan mo lang talaga tulungan na yung Hellcurt jungle na makapag-farm na maganda. Yung first clear pang level 4. Pagkatapos nun, pwede nyo na ituloy-tuloy yun. Para hindi din mabuli. Kasi yun yung problema minsan pag Hellcurt, pagka hindi nagawa yung mga unang-unang source of gold. May hirap kasi tira yung rotation. So, pwede pang surprise ngayon. That's true. Last two bands for NIP Flash and Homeboys. Habang nag-uusap kayo kanina, chinek ko din lang, kinonfirm ko, Selangor Red Giants na nag-aabang kung sino manalo dito sa Game 5 na to. And yung mga surprises na nilabas nila ngayon, parang hindi na gaanong surprise sa time na maglalaban sila ng SRG. Na-scout na sila ng Selangor Red Giants. Grabe din pala if ever yung run ng Homeboys, the Singaporean team. Again, going back to the history ng MLBB Esports, may panahon na MYSG yung region. Wala pang MPL MY, walang MPL SG. Yes. Magkasabay sila sa isang region. At nung panahon na yon, si Zorn, dun niya nakuha yung unang championship niya nung Season 3 when it was still MYSG. So kaya may rivalry sila. May Roger na nalungkot ako kasi walang Hellcurt. The Roger looks to be either the gold lane or the jungle. May chance pa rin naman, I would say, considering na wala pang gold laner ang NIP Flash. This is still very much a flex pick para sa kamay ng mga Singaporeans. And Homeboys, last two picks, naghahanap sila ng potential roamer or XP laner, pati na rin marksman. Problema na, kulang na sila na magic damage. All physical na naman yung NIP Flash dito. Valentina lang yung source of magic nila. Kung mag-isa pang magic damage dealer dito yung Homeboys, hirap na to para sa NIP Flash. Ano kaya ang pwede nilang kunin dito? May naiisip ka ba, Chantel? Joel, Nathan. Claude, okay. So fixated sila with the Claude. Joel though. Lason is real na. Baka ito yung Rome Joe Head Sky Piercer. Parang Saber. Yung parang nakita ko na sa RG ko, ayoko makita pa mamaya. Tsaka pwedeng pwedeng dumiretso sa Valentina just in case. Alam mo, sa marksman. Pwede siya mag-Warcry yung missiles kasi counted as one lang. Pero yung buong combo niya, counted na yun as 3. Panghuli ng combo mo, antas na ng damage mo. Ay, dito natin malalaman ko ano nga ba ang magiging jungle or gold laner. And it's going to be the Barats that confirms na gold lane ang Roger na to. Wow. Niisip ko talaga Parang ang daming variables.
Hades, Barats. Parang mahirap basahin. Mahirap basahin dahil nga may mga bago na naman tayo makikita. Ang malalaman na lamang natin ay kung sino nga ba ang tatapat sa SRG. This is the final game, the 5th game of this best of 5 of Knockouts Day 2. Punta na tayo sa ating casters. Casters, kayo na to. Thank you so much once again para sa aming napakalupit na panel at gaya ng sabi nila, totoo ang Game 5 at ngayon malalaman na natin kung ano nga ba ang magiging outcome ng sering ito. Sino ang tatapat sa Selangor Red Giants bukas? Malalaman na natin yan ngayon. Ingan at napakasaya! Merong panibagong hero! Ay bago na namang pasabog at siguradong nilabas na nila ang kanilang baon. Sakto kay Sorn pa yung huling baon ng Homeboys ngayon. The Jawhead na alam naman natin recently adjusted at sinabi na nga ng mga panelists na, men, medyo masakit tong Jawhead na to ngayon. Hindi lang yata medyo, Ingan, parang nagpa-flashback sa akin yung instance na nakalaban ko rin to agad-agad after nung patch na parang kada smart missile niya, ang laki nung chunk na nababawas sa HP ko. Katulad na lamang na nakikita natin ngayon. Mapapa-flicker out agad-agad si JPL. Yun yung very, very crucial ginawa doon ni Sorn. That was a resource expended by JPL with the Chopa. So clearly, nararamdaman na nga natin yung adjustment sa isang Jawhead na kasabi mo nga lang, smart missile pa lang yun, level 2 pa lang. Gumuguhit na laban sa Cho. Sorn specialty talaga ang mga roamers na may halong aggression, damage na nakaka-poke at nakaka-apply ng ganoong level of pressure sa early stages of the game pa lang. So makita natin at abangan kung ano rin yung kanyang magiging item builds later on, no, using this Jawhead. Dahil ito ay ang kumbaga siguro unang beses ulit na makikita natin ang Jawhead roam in a very, very, very long time. Parang ano pa yun, naka-conceal pa siya rito, not necessarily direct hit, so baka hindi naman siya mag-all out damage whatsoever. Pero mamaya pa yan tayo magkakaalaman dahil dito naman sa gitna, mukhang na-poke once again, etong si JPL. Uy, may kinain ka agad. Sinamahan pa nga ng Petrify. At si Sorn yun, sabi, anong Jawhead? Huwag ka basta-basta maglalabas sa isang crucial game ng bagong hero. Dahil baka yan yung ano mo, mapala mo. First blood will go to NIP Flash. Ginulat doon at hindi na rin nakatakbo papalayo etong si Sorn. At mukhang magkaka-advantage ang NIP Flash in securing the first turtle of the game. Napalilibutan si Udil ngayon. Gumamit na ng Electro Final Blow dito si Diablo. Naku, Tempest of Blades na force out din. Mula rito kay Chibi. Makakuha nga na NIP Flash ang unang turtle. At parang napato nga doon si JPL. Binato na nga, tinamaan pa ng Feathered Airstrike. At hindi pa tapos ang ating gera dahil NIP Flash maguti naman. Sepat ay tutumba. The action pack never stops. Kahit game number 5 na. Akala mo game number 1 pa lang kasi gigil ang ating dalawang teams. At ang saya makita nung ejector. Finally. Ulit. Nakita natin ulit at nakakatuwang isipin yun. Kung meron mang mga mapubok at madadamage dito talaga, sabihin na natin si Sorn and Udil, which kung titignan mo ay napakataas talaga ng potential damage output na maipakita sa atin during the early stages of the game. That could be a potential immediate pick-off, lalo pa at ang bilis rumespo ng kanilang jungler, which is an assassin link. Tingnan mo, ayan nga binueluhan lang yung Lito Wanderer, sabay nakaw mula sa NIP Flash. Mga chibi moves eh. Chibi-chibi lang siya eh. Chibi lang siya. Tinignan lang niya eh, sabi niya, kabisado ko na yan kahit kayo yung bumigay dyan, kukunin ko din yan with my retry. Yun na siguro yung reason kung bakit na gano'n din, no? Conceal etong si Sorn. Kasi hindi niya nga kailangan ng initial damage. Kahit si Udil, okay na. At kung makakatakas ba naman, nandyan naman si Chibi. Nandyan yung Ling eh. So yung mga heroes na medyo mataas yung win rate when it comes to MSC 2024, like the Ling and the Valentina, nailabas ng dalawang koponan. So I expect this game to be very, very close. And speaking of close, magkakalapit na nga yung mga miyembro dun sa taas. Kaso si Sepat yung medyo napupuk at nababurst down. Mukhang inabutan pa nga ng concussive blast, kaya naman si JPL pa ang makakakuha nung kill. Sabay lipat tayo dito sa purple buff ni Chibi. Mukhang pinipigilan talaga yung kanyang farming. Hoy, na-cancel. Na-cancel yung Feathered Airstrike at nakain pa nga dito itong si Udil, pero makakataas pa rin naman. So ngayon, unti-unting lumalayo ang NIP Flash. Sinong nakakuha ng purple buff? Si Uchibi pa rin. Nakuha pa rin naman. Ni Chibi na Chumi-Chibi-Chibi. Tama, Chumi-Chibi-Chibi lang. Actually ngayon, nabanggit mo, no, na... Anong binanggit ko? Etong si Chibi-Chibi. Oh, sige. Nabanggit din kasi ng ating panel kanina na kung sino man nga ang mananalo rito ay siya ang makakatapat ng Selangor Red Giants bukas. And by the way, sobrang interesting noon dahil si Sekais ay isang napakalaking fan daw ni Chibi. Magmula
So magkakaroon ulit sila ng pagkikita in an international setting naman this time, just in case ang Homeboys ang makakakuha ng panalo. Pero so far kasi, ang mas napapaganda ang ikot at early game ay clearly dito sa side ng NIP Flash. Oh, so minsan kasi ayaw mo din ma-meet yung mga idols mo, mga heroes mo, pero unstoppable force ginamit na. Nakasagot nga dito si JPL. Counter attack, nandun yung Sipa, pero yung Feather Airstrike coming in from Udil is gonna be enough to bring them down. Sword naman ang kapalit, laban sa dalawang members na nawala for NIP Flash. Napakabilis ng mga pangyayari, Ingan. Kapag ka merong nag-commit dito ay all out brawl ang ating mga pwedeng makita. At napakataas na naman ng ating kill score kung tutuusin, lalo pat sa current meta natin na ganito na naman yung nagiging palitan ng ating mga kupunan. Pero ang maganda for Homeboys, kahit na sabihin natin ang NIP Flash na nakakauna, teka lang, dito muna tayo sa itaas kasi may Tempest of Blades pa naman na magagamit si Chibi. Hindi niya sinaktuhan. Ay, final blow. At meron tayong unstoppable force na aasahan, pero makukuha pa rin yung kill ni Diablo bago siya tuluyang ma-shutdown netong si Sorn. Medyo worth it pa rin naman. Although na-shutdown nga itong si Diablo, so in terms of gold, mas may makukuha dun yung Homeboys. Pero that was a kill needed talaga to get Chibi to contain him, and now JPL, sinipa na nga dito si Nets, tapos kinalmot pa nga, and they will get the kill. Now, reinforcement from Homeboys, merong final slash dito si Sepata, medyo napalalim doon si JPL, pero Jit Kondo lang para makatakas, and now makukuha nila yung Tore ng Homeboys sa baba. Sinayaw-sayawan lang ni JPL doon eh. Oo. Sige, kunin ko yung atensyon nyo. At dahil doon ay nakakuha ng objective ang NIP Flash. Pero balikan natin yung ating STC replay doon nung mga micro na nanganap sa pagitan nung dalawang players natin sa top, which is si Chibi as well as si Diablo on the Benedetta. Talagang napaka-close call nun kung tutuusin. And if kung wala si Sorn, ay baka nga talagang outplay pa yun eh. Outplay pa yun kung tutuusin. Pero tingnan mo naman ngayon muna ang ating abangan for the next turtle sa pagitan ng dalawang teams natin. Ginamit na ang Feathered Airstrike. Pero mukhang magiging all-present naman ang attendance or mostly present ang attendance na NIP Flash para rito. At hindi yata yun na magiging pakay ng Homeboys. Pero si Chibi yan, na di na nga ata magko-contest. So all 3 turtles ay mapupunta sa kamay ng NIP Flash at sila din naman ay may kalamangan when it comes to kills. Pero ito na yung wall ng Homeboys ha. Okay, napalayo sila. Sabi nila parang masyado ata tayong maraming kalaban dito. Hindi natin kakayanin to. Sorn, mapapalayo doon. And NIP Flash, making sure walang sagot yung Homeboys sa kahit anong objective na gagawin nila. At wala talagang naging trade ang Homeboys doon. Sana kung isa lang yung dumaan sa bush, pero hindi lang isa, 3 yun. So unstoppable force ginamit na, so is the welcome ejector. Binato pabalik doon sa mga miyembro ng Homeboys. Na-takedown na si Hades dito, pero ang laban tuloy pa rin. Sakto sa Electo final blow yung Sipa. And the connection from NIP Flash is there. Kaya naman, papahirapan na nila itong si Chibi. Mag-e-invade at mag-e-invade na ito. Kayang-kaya naman nila. But at the same time, 4 members din naman ng Homeboys ay nandyan. Makukuha pa rin ni Chibi ang kanyang purple buff, but the problem is, ang daming kailangan kasing ilabas na resources ng Homeboys para lang makapitas ng isa. Compared naman sa NIP Flash na kahit hindi nila ilabas lahat, mapapatay at mapipitas talaga nila yung members ng Homeboys. At nawawala na rin yung unpredictability factor na meron dito, especially yung jawhead pickup dito ng Homeboys. Lalo pa at ang NIP Flash, yung mas nakapag-secure ng favorable na early game for themselves. So hindi na masyado nagiging threat yung presence ng jawhead. Though nandun naman talaga yung mga crowd control, yung mga kailangan mo talagang problemahin na potential setups and yung mga hindi may iwasang, let's say, unstoppable force. Pero napakataas na mobility na meron dito yung heroes ng NIP Flash para abalahin o isipin. Threat na yun. Purify ginamit ni Nets. Okay, nakatakas pa. Makatakas. Pero here comes trouble. Dahil si Chibi along with Sepat is there for the counter-engage. Si Hades ang kanilang next target, pero nakakain mo din dito Onas welcome. Nadelay nga nila dahil with the final slash. And now nasipa pa nga si Chibi. NIP Flash, 2 members will fall down. Homeboys, nakakasagot na nga ngayon. Napaka-tricky gumamit talaga ng precise na mga ejector kapag yung mga kalaban mo ay makulit. Nakita natin yung instance kanina na kamuntikan na sana yung pahabol na kill for Homeboys. But then, na-shun po lang yung ejector na gagamitin na rin sana ni Sorn at that moment. So, hindi na sila nakakuha pa ng mga higit na trades. Pero Vanix? Makakalayo ba kaya? Pero eto na ang X-Factor coming in from from Sorn. X-Sorn tuloy. Pwede na. X-Factor kasi si Sorn eh. Wala. Malaki ang kanyang magiging responsibilidad para sa mga teamfights na makikita natin later on kung magiging pabor nga ba yun sa Homeboys or kung matitake advantage ba ng NIP Flash. Pero speaking of, ito na naman ang unstoppable force. Sorn hindi nagamit dahil nakain siya with Daytona's welcome. Nets, blazing duet, nakakapag-free hit at ang unang tutumba doon ay si Hades.
Vanix wala pa rin sa picture, kaya naman Homeboys ang may kalamangan ngayon, pero nakaramdam itong si Chibi, makapalayo. Sepat, napapaligiran ng tatlo, pero here comes Nets. Binibigyan si JPL, pinapalayo ang NIP Flash. Walang nawala for Homeboys, pero kinailangan nila na mag-recall at mag-reset dahil marami pa rin silang na-expend just to take down the jungler of NIP Flash. Pero makakapag-transition na nga ba sila agad-agad dito sa ating Lord Objective? Dahil sinisimulan na naman ito ni Nets kahit papaano, and wala pa tayong nakikitang player from NIP Flash na nakapwesto na around this area. So this might just be a Lord na mapapasakamay ng Homeboys, and they will successfully secure this Lord na mukhang kailangan talaga nilang sulitin para balansehin ang nakikita natin na control ng NIP Flash for the early stages of this game. Sabi ng Homeboys, sa inyo na ang tatlong turtle dahil mas importante sa amin ang Lord at iyon ang nakuha nila. Evening out the score. Ngayon, nasa kanila lang actually ang kalamangan, pati na rin ang kills. Pero again, may Arlot kasi yung NIP Flash, pati na rin Valentina. So the crowd control and the outplay potential for NIP Flash is still there. So kinakailangan pa rin mag-ingat ng Homeboys. Alam natin napaka-risky sila gumalaw. Pero this time, kailangan talaga mag-ingat dahil medyo masakit na talaga yung pokes ng NIP Flash. Kamunti ka na yun, pero hindi na like and pounce dito naman sa itaas. Meron na dito na welcome. Si Sorn na napapag-isa na naman, makakatakas nga pa siya rito, mukhang hindi na. 4 na miyembro yun na humabol sa kanya. At ngayon, yung Lord ang susunod na kinakailangan nilang problemahin for NIP Flash. Pero that was still a pick-off na nasecure nila nonetheless. At hindi pa rin makaangat ng todo ang Homeboys, lalo pa ngayon, nabawasan sila ng isa. Oo, so bale hindi na nga talaga nila nagamit yung Lord. Pero here comes JPL Si Curtizy ang kanyang gustong target. Pero parang masyado masakit ang Homeboys doon. Napa-flicker out pa nga siya, pero hindi na matatakasan ng damage. But look at Nets with a blazing duet. Galing sa likod. Tutumba na nga doon si Chibi. Kapalit naman ang buhay ni JPL. At sabi naman ni Vanix, sama naman ako dyan. Gusto ko mangalmot. Papatumbayin niya. Dito si Sepat. Nararamdaman na natin paunti-unti yung damage na naiipon ni Nets on the Claude, na isa sa mga hindi gaanong napansin na heroes, na players ng Homeboys para dito sa ating 11-11 kill score na labang napasaksihan ngayon. And kung titignan naman ang ating items na nabuo na rin dito ni Nets, pabuo na talaga. Ang kulang. At tingin mo naman kung paano nila tunawid si Vanix ng ganun-ganun lamang. Hindi na rin nakagalaw at nakabuelo yung Roger ni Vanix. Basta-basta. Nagulat, men. Finligeran, tapos ejector. Hindi ka talaga makakatakas doon. And with the burst potential ng Homeboys, madalian nga nilang napitas itong si Vanix. Until now, di talaga tayo sure kung sinong lamang. Sobrang close ng ating laro. Naghahantay nga ako ng the return of the flicker ejector combo or the sabay the flicker and ejector combo. Kasi pwedeng ano yun eh. Yung kapag ka medyo naninibago ka pa sa jawhead, ano yun eh, kakasama na yung second, tapos mag-flicker ka bago mo i-ejector, parang bibuelo ko onte. Pero kapag kabisado mo na dati, napagsasabay mo yung flicker tsaka yung ejector eh. Pero dito na swell ka, maabot ba? Ay, mukhang hindi. Masyado na malayo. The trajectory of the jump of Chibi, the Finch Poise. Masyado malayo. Okay. So ngayon, Homeboys medyo nagre-regroup sila. And NIP Flash, ang plano nila is to take control of the mid dahil merong magkakaroon ng Lord Objective in a matter of 15 seconds. Both teams looking for an engage. Both teams looking for a pick-off. Pero ang importante dito, tignan yung position ni Sorna. Ay, nakita. Naku na, Magic Sentry na naman ang mga kalaban. Pero merong final slash, meron ding counter final slash. Pero sino nga bang lalamang dito? May nabatong isa! Si JPL nga ang unang tutumba doon. Pero nawala na si Net sa picture. So parang this is NIP Flash's opening. At nakadaytaon as welcome pa nga doon. Etong si Hades and Chibi will fall down. And NIP Flash all of a sudden, sila na makakuha ng second Lord. Hindi na to basta-basta mailalaban ng Homeboys. Wala ang kanilang retry holder. Wala rin yung kanilang gold laner. 2 major sources of damage para dito sa kanilang kupunan. Pero biglang-bigla na lang nawala. At sundan mo pa ng isa dahil si Sepat ay napatumba na rin ng NIP Flash. So this might just be a Lord na mapapasakamay na talaga ng NIP Flash. At kinakailangan munang mag-ingat ng dalawang natitirang miyembro ng Homeboys dahil up next, depensa para sa kanilang kupunan. Titignan natin dito yung replay. Very worth it doon yung sacrifice na ginawa ni JPL dahil siya lang naman ang nawala kapalit ng buhay ni Nets na unang napitas ng NIP Flash doon, which was very crucial dahil hindi na nga nasulit yung Blazing Duet for a counter-attack dito for Homeboys. At makikita nga natin ang kanilang reaction na medyo akala nila kasi sila na yung may kalamangan sa clash na yun pero napaikot pa rin ng NIP Flash. Sobrang taas na ng mga stakes dito sa ating game number 5. Kung sino man ang makakapanalo nito ay siyang mag-advance sa ating semifinals.
Pero ganun-ganun na lang ba bibitawan ng homeboys ito? Sila ang kinakailangan dumepensa, may Lord pa dito sa baba. At mukhang given yung composition na meron naman sila, they still have the Farsa as well as the Claude. Pero mag-engage na yata ang NIP Flash at maghahanap ng target. JPL though, hindi na yata makakahanap pa. Si Sorn parang atang gusto nilang puruhan dito. Makakataas pa rin naman. Wala pa rin yung Tempest of Blades at pwede nilang i-target etong si Chibi. Nabutas na nila yung Lord pero nabutas na nila yung inhibitor turret sa baba. At ma-burst down nila yung Lord. At si Vanix nakapag-free hit dito. Nakaramdam itong si Chibi. Medyo may kasakita na nga ang Roger. Kinailangan talaga nila na allot man lang ng isang wave na hindi makakasabay doon sa gustong gawin ng NIP Flash. And dito naman yung beauty na meron ng lineup ng homeboys. At least they still have the Ling na pwedeng gumawa ng ganoong mga plays. Pero still for NIP Flash, they also have the Benedetta na kaya at least makipagsabayan when it comes to those things. And magiging inevitable yung pagkawala talaga ng mga outer turrets dito ng homeboys sa ayaw at sa gusto nila. So tricky na tong sitwasyon na ito. Lalo pa at talagang ang NIP Flash kapag titignan mo sila ngayon, hindi na sila manghihinayang mag-engage sa mga teamfights kasi kayang-kaya na nila. Pero Sword pumasok na naman with the unstoppable force. At makapa-flicker out dahil napakasakit nga. Vanix like and bounce in! And look at that! Homeboys, unti-unti na sila mawawala. Tempest of Blades na naman, Nets. Blazing do it. Pero parang masakit ata. Ginamit ang Wind of Nature. Makakataas pa kaya pero nakalimutan ni Vanix. Dalawang members na lang ang natitira for homeboys. At mukhang magpa-pop yung Winter Crown doon ni Udil. One member down and a Mania coming in from Vanix. At nag-iingay na ang crowd para sa representatives ng Singapore. Sila ngayon ay kumakatok na sa base. Makakat ba ni Chibi yung wave? Habulin ng like and bounce. Pero mukhang hindi na siya papauwiin basta-basta. At kumakatok na talaga sila. Ingan nandito na sa base. The all-star team from Singapore soars high once again. NIP Flash ang nagwagi. The all-star Singaporean team ang magpapatuloy sa MSC 2024. Singapore is going to the semifinals. Our region that struggled for so long, sinabi nila, tatapusin na namin dito yung kahirapan namin. Bubuo kami ng all-star. And they took down the Season 12 champions of Malaysia and the runner-up of Season 13. Goodbye. Go home, boys. Talagang all-star performance para sa kanila kasi lahat ng mga players ay nag-shine individually doon sa laban na yun na napakaganda, napakalinis, and even the decision making na yung mga moments na hindi natin ina-expect na magagawa nila at matatimingan on point. And this is it. NIP Flash ang huling team na makakapasok ng semifinals. Inaabangan ngayon ng Selangor Red Giants. It's gonna be a matchup na aabangan ng mga madla dahil dito na rin natin malalaman the Selangor SRG versus NIP Flash kung sino ang tatapat sa mananalo ng PH versus PH matchup in the semis. It's on this side of the bracket. Yung storya is the revenge of SG kontra sa MY. But now up next we'll be facing a giant. But let's focus on the victory. Grabe talaga yung pinakita dito ng NIP Flash buong serye, hindi lang sa game number 5, the whole series. Unique drafting, unique approaches, and yung sinabi mo Ate Shans, grabe talaga yung timing nila pag in the zone. Oh, parang alam mo yun, parang alam nila kung kailan biglang lalabas yung Detonas welcome. At ayun na nga kakausapin natin si Kurt Teasy. Goes to the bitter end, to the final and 5th match of this series in the knockout stage for MSC. And NIP Flash send the homeboys on their way home, and they claim the 4th and final spot in our semifinals. And here with us today, Kurt, congratulations! You were able to send homeboys home, and you were able to match Singapore's best finish since Impunity SG back in MSC 2017. How do you feel about this competitive landscape and bringing Singapore back on the map? Masaya po kasi po kami yung magre-represent sa Singapore and first time ko din po makaapak ng gantong sa place po. He's really happy that they're able to represent Singapore, and it's his first time to be able to be here on the international stage. What about the competitive landscape? Mas dumali po kasi po wala siyang lower bracket.
parang kaya po naming malasan, ganun. He says it's easier now without the lower bracket because they're able to be the poison of the group. I like that. There's a surprise factor, a surprise element here at the MSC. And like we said, we started this with a wild card. Our homeboys managed to make it all the way to top 8. And then when we're looking towards the knockout stage, one opportunity only. And you guys managed to seize that. But I have a question for you. So now your next opponent is going to be Selangor Red Giants, the undefeated champions of MPL Malaysia. How do you feel going up against a team that hasn't lost a series in over 100 days? Feel ko po, kakayanin po namin. Since nabuild po kami ng momentum and Malaysian team po ulit sila. He feels that they're able to defeat them because Singapore was able to build momentum. And you know that you can beat another Malaysian team. And because of what you've done today, you will now receive your opponent's golden key. Homeboys, you may now proceed to Kurt to hand over your key. This symbolizes your success in this tournament. Thank you so much. And this symbolizes the end of the journey for homeboys and the continuation of the journey for none other than NIP Flash. And ladies and gentlemen, we finally have our top 4 teams. We have NIP Flash going up against Selangor Red Giants and Liquid Echo taking on yet another Filipino team, and that is going to be an incredible day, and I cannot wait. But don't forget this right here. This key, it's not going to be intact for much longer because you have another task ahead of you today. You get to apply 5 tons of pressure to that key in a few short moments. So tell me, how do you feel about that as well? That's going to be quite an interesting touch, I want to say, to this tournament as well. Anong pakiramdam na ngayon hawak mo to at mamaya dudurugin mo yan, yung golden key na yan? Hindi ko po alam. He can't express himself right now. He just knows that he's really happy. Congratulations, and we're looking forward to seeing you in the semifinal. NIP Flash, Singapore's dream team, have done it all. They're going to the top 4. Congratulations, and now we're gonna break it down for you. We're gonna head to our panel. Time to shine. Kitang-kita mo talaga kay Curtisi na ina-absorb niya yung surroundings niya. Wow, alam mo, sa tagal na nating nakita si Curtisi sa MLBB scene, parang ang hirap paniniwalaan na ngayon lang siya nakaabot ng ganito kalayo. Oo, nagulat ako nung sinabi niya na parang, totoo ba? So, kaya kitang-kita mo sa mukha niya na kanina nga bago lumipat sa atin, parang medyo teary-eyed na rin siya nung moment na yon. Deserve. Deserve na deserve. Yung the forgotten TZ of the forgotten region. You made the point, Ate Chantel, na nung nag-split yung Malaysia at Singapore into their own separate MPL regions, nakita mo talaga yung gap in terms of performance, yung kalakasan ng mga teams, their overall performances sa mga international tournaments. Pero ngayon, it's Singapore getting their revenge with 2 Filipino players na who have in their own ways parang naging forgotten na rin, but then now here they are making a splash with a Singaporean team. And wow, when we look at NIP Flash, yung all-star team nga na nagawa nila Renmar, parang now that I think of it, ilang taon na nahihirapan na talaga yung Singapore. Yeah. And yes, they needed a bit of like a Filipino imports, pero majority ng kanilang team ay Singaporean pa rin. And talagang makikita mo yung pride at yung bad trip, of course, ng homeboys na na-eliminate sila. And speaking of pride, that was the last hope of Indo Pride out. Oo nga pala si gone, Udil. there are no more Indonesian representatives. If I'm not mistaken, in MSC, I'll have to rethink. Pero alam ko siya yung... Pero alam ko siya na lang din. Siya na lang talaga. Oh no. A completely absent Indonesian representation pagpasok natin sa semifinals. Ang weird sa pakiramdam, for the longest time naging rival ng Pilipinas ang Indonesia, but this time around, wala. Malaysia, Singapore, Pilipinas ang ating makikita sa semifinals. Saka masaya dito, di ba hindi tayo sanay na walang Indonesia, pero dito sa mga players din ng Singapore and Malaysia, merong iba sa kanila, sila Diablo, sila JPL, sobrang tagal na rin nila sa international scene. So,
yun yung kinagandahan doon. Nagtiwala sila sa program. Sila LY4, wala na. Siguro Grabe. para sa mga Singaporean brothers naman nila na, bro, we made it finally for Singapore. Na-imagine ko rin, no? Si Potato din, di ba? Na Tito. Singapore din, all the way from... Seoul, pare! Si Seoul, pare, from M3 way back. Parang lahat siguro sila nanonood ngayon at Singapore finally reaching it back under the performance of Diablo. The XP laner coming in from NIP Flash. Honest Benedetta backs against the wall at nakatalikod din siya dito sa ating picture. Benedetta talaga ang kanyang kinapitan. Yeah, grabe yung performance na pinakita niya dito. Yung tamang asim. Yan. Yung mga moments na sobrang asim, pero malupit naman yung ginawa ng NIP Flash. Ni-rest ba kanila, naghanap sila ng trade. Nire-ready nila. At saka hindi ko makakalimutan yung alam na niya napatay na siya kasi tinatarget niya yung Ling. Oo. Tapos may padating na Johed. Ang ginawa niya, hindi ako pwedeng mamatay na hindi ko mapatay yung jungle nung kalaban. Bumalik siya sa Torre. Oo. Tapos sinecure niya yung kill. At 16 minutes lang pala yung laro na yon. Parang nung nanonood tayo, yung haba niya. Para siyang 25-minute game na talagang nakikita mong bigay todo na ang parehas na koponan. But looking at the post lobby, makikita mo na talagang nahirapan si Sepat on this Arlot game sa 5th game in this best of 5. Yeah, with the presence of the Barats sa laban na to in the jungle for NIP Flash, mas magiging selective ka talaga bilang isang Arlot in terms of what you can do. The fact na kung ikaw yung isang Arlot, naghahanap kayong magandang final/initiation, paano mo mahanap yung maganda at least 2-3 mahuhuli mo kung lahat ng mga miyembro ng NIP Flash parang nanggagaling sila sa ibang lugar? Oh, and Kurt TC, as far as I remember, may mga magaganda pa nga siyang final slash na parang pang-counter set na nangyayari in team fights. Looking at the individual stats, si Hades ay bumibida with the most damage taken and also assist. Parang siya yung tumangki ng napakadami. Oh, tsaka siya, dito kayo sa likod ko. Bantay lang kayo if ever. Tapos parang ang ganda nung addition dito ni Hades tsaka ni Curtizy sa pinaka-dynamic nung NIP Flash. Parang perfectly na type of team. Yung tamang asim. Tapos may, sabihin ko saan sobrang asim. Sobrang asim. Saktong timpla. Yun na lang. Saktong timpla. And man, ito, might I say, totoong dark horse na ba na run ang NIP Flash? Ito na ba yung true dark horse run nila? That's why I'm a proud Nip Flasher, bro! Sobrang bilib ako sa kanila. At the start of the series, I said NIP Flash. Sila na. Believe in them, man. Parang sinong nagsabi sa kanina na para silang yung run ng BTK nung M3? Kanina, during our Ganito first... sila ngayon. Ganun. And I think this time around, the dark horse of MSC 2024, who would have thought na Singapore ang magiging dark horse natin dito? Men, kakaiba ang knockout stage day 2 at maraming salamat sa mga kanina pang nanonood dito ng MSC 2024. Hindi magiging masaya ang Philippine broadcast kung hindi kayo nag-aaway sa comment section. And of course, ayusin nyo naman, saktong init lang. Wag naman yung sobrang asim ng comment mo. Yeah. Tamang timpla lang. Tamang timpla lang. Ayan. Kung may totoong comments kayo, dyan sa baba. Sa survey. Ayan. Kung masyado na kaming madaldal para sa inyo, sabihin nyo sa feedback. I want the casters to not talk during the game. Mga ganong klase. Pero of course, yung mga seryoso nating mga feedback ang ilagay nyo dyan para naman mapaganda natin ang MLBB Esports. By the way, meron din mga bagong skins si Hanabi at pati na rin si Amon. Available na yan in-game at bawat first draw nyo sa everyday na reset ng ating server ay may 50% off ang inyong draw. Kaya kung gusto nyo makuha ng discounted ang ating mga Amon and Hanabi skins, make sure to log in everyday sa MLBB app. Tapos na ang knockout stage day 2. Tapos na ang quarterfinals. Semifinals na muli tayo magkikita. Oh, ayan na yung PH versus PH sa semifinals. Pero isa lang sigurado tayo lahat. Sure tayo na merong Filipino representative sa finals. Hindi lang representative Filipino representation. Ayan. Kahit anong team tignan Oo nga pala. Oo nga. Filipino. May significant Filipino presence and nakaka-proud talaga. So, for the international orgs out there, don't buy Filipino, import Filipino. Ayun na yun. Hindi lang naman players kundi coaches excited na akong makita kung ano nga ba ang mga... Bakit? By the way, shoutout lang sa coach ng Eva's Glory. Yun lang po. Ayun! Shoutout ko lang. Shoutout mo lang. Import Filipino.
Ayan na, shoutout sa'yo, bossing. Minsan lang, promihit. Wala naman na kasing At this point, for Indonesia, of course, medyo malungkot tayo for such a big market region as Indonesia na nawalan na sila ng representation. Pero parang para sa akin, wake-up call ito para sa Indonesia na nakasunod na ang buong mundo. Yeah, man. I mean, like, to be real, nararamdaman din natin yung lungkot ng mga Indonesian casters natin na nandito rin. Like, kaibigan natin sila. And of course, we have Filipinos in those Indonesian teams. The elimination of Fnatic Onyx, masakit. The elimination of Eva's Glory, masakit. Kasi nandun din si Coach Leo. That's true. And overall, ano na ba ang mga naging favorite moments nyo for this day, in this entire Knockouts Day 2? Chantel, ikaw na muna. Parang hirap isipin ko nung favorite. Yung Martis, promise. Promise Promise masakit. Promise masakit, tsaka promise mababad trip ako if ever na may gagawa nun sa RG. Gawin na natin mamaya. Habang nasa Saudi server pa tayo, no? hindi nila ma-expect yan. Right. Surprise, Martis mid. Pero men, the Martis mid, I wouldn't mind at this point. Basta marunong yung Martis mid. Basta alam yung gagawin pagka mid. Kasi baka yung gawin ng iba, iba kasi siya sa usual na mid laner. So, pagka Martis mid ka, iba yung magiging rotation mo, iba yung magiging path mo, para makapitalize yung pagkakaroon. Baka mamaya nang Martis, clear ka na minion wave, tapos balik ka lang ulit sa lane mo, tapos clear ka ulit. Umikot ka. Umikot ka. Sana naglaro ka na lang ng Vexana, di ba? Pero men, bukas na pala talaga ang tapatan ng Liquid Echo, pati na rin ng Falcons AP Bren. Ang sinasabi nilang finals na sana, nagkita pa ng semifinals. Ano bang thoughts nyo dito? Sana makita lang natin yung grand finals performance na hindi natin nakita from Falcons AP Bren. Si Coach Ducky mismo na nagsabi, pointed out they were themselves disappointed sa performance na pinakita nila nung grand finals ng MPL Philippines Season 13. I'm really hoping 5 games, maximum kahit 20 to 30 minutes each game, masaya na ako dun. Oo, sakto din weekend ngayon na sa Riyadh. So for sure, madami din pupunta ng mga kabayan para manood bukas. So gusto ko lang din na 5 games kahit first time din natin ma-experience na magka 1 hour na laban. Pero partner kasi tayo. Kaya magiging caster. Caster pala ako bukas. Caster ka bukas. Man, just put on a show, no? Ito na yun. World Champions and current MPL PH Champions. Dalawa sa pinakamalakas na team sa buong mundo ay maglalaban bukas sa semifinals ng MSC 2024. Kung kabayan ka, nanonood ng Filipino broadcast ngayon sa mga bahay nyo dito sa Riyadh o kahit malapit lang sa Jeddah at iba pang malapit na mga lugar dito sa Riyadh, bukas na ang araw na dapat manood ka. Dahil isang laban lang ang papanoorin, isang laban between sa dalawang pinakamalakas na team sa buong mundo. 8 p.m. MPL na bukas. Ang laban ng Team Liquid PH, Liquid Echo at Falcons AP Bren. Excited ako makita talaga ang laban na to. Ito na yun kumbaga wala na talagang lalaban pa na ibang teams. Kung tutuusin, parang preview na sana to na magiging finals natin. But once again, ang ating PH versus PH para sa lahat ng mga nanonood na Pilipino dito ay semi-finals magkikita. Wala tayong choice, may isang mawawala. At saka ang kinagandahan dito is sa other group naman natin is dalawang team or dalawang bansa yung naglalaban para matuloy pa rin dito sa ating tournament. So for Malaysia, yung mga players doon ay first time din nila. Karamihan sa international, if I'm not mistaken, first time pala talaga nila sa MSC. And para naman dito sa Singapore, parang kung nandun na yung momentum nila, pwede na ituloy-tuloy. Oo nga, and NIP Flash, habang nagpapahinga sila bukas, panigurado, aabangan din nila kung sino ang mananalo in that matchup. Dahil kung sabihin na natin pala rin sila against Selangor Red Giants, ay lalabanan naman nila ang mananalo sa Falcons AP Bren and Liquid Echo. At panigurado, hindi magiging madali ang seryeng iyon. Pero men, ang hirap isipin na kung sino yung kakalabanin mo sa dalawang yon na may Selangor Red Giants ka pa sa harapan mo. Yeah, SRG, of course, they'll try to continue the unbeaten run. At this point, hindi ko nasasabihin na sure win to para sa SRG. Nahirapan sila against Fireflux. Again, Fireflux is the team that NIP Flash swept noong group stages.
if NIP Flash can sweep Fireflux in 2 very quick games, what more can they do to the Giants of Malaysia? Dito natin malalaman no, kung lason nga ba talaga ang NIP Flash. At nabanggit na nga rin naman ni Curtizzi sa interview nila mismo na ang dali daw, mas dumali ang bracket nila ngayon dahil walang lower bracket. Mas madali daw man lason. Oo, kasi mga heroes nga nila is parang hindi mo na i-expect. Yep. Tsaka parang ikaw din mismo ay mahihirapan ka isipin kung paano nga ba talaga kukontrahin yung ganong klase mga heroes na pinupull off nila. And what if meron pa palang ibang mga heroes unlike aside from Martis na pwede nilang ilabas? Kasi si Curtizzi, ang dami na niyang pinagdaanan din na di ba nag-jungler din siya before? Nag-umpisa siya as a jungler. So malawak ang kanyang hero pool, kaya mga ganong heroes kung playable naman or doable sa may middle lane, bakit hindi? At hindi lang yun, no? Ang dami na rin niyang pinagdaanan na team overall across the Philippines at pati na rin sa Singapore. And how far has Curtizzi gone at this point? Nakitang-kita talaga sa kanyang ngiti at sa kanyang pagtingin, sa pagtanong at pagsagot kung gaano siya kasaya. Minsan na lang tayo makita ng mga ganong mga manlalaro, yung mga unang beses na makakaangat ng ganitong level ng kompetisyon. Nakakatuwang makita at marinig ang kanilang mga sagot. From his days in Omega, nung karibal niya si Carl T. Ayan. He was one of the top junglers in the Philippines to suddenly parang nawala siya sa eksena, coming back with Echo, with Aura. Hindi siya nag-Aura, nag-Echo lang. Nag-MDL pa nga siya. 2-time MDL champion si Curtizzi din. So grabe talaga yung journey niya alongside Hades. Naging journeyman siya sa ibang bansa. He's still registered loan pa rin si Hades to NIP Flash from Geek Fam. So technically loan pa lang siya from Geek Fam, but now he's setting out on his own as a major player sa Singapore and major player in the world stage. Making their mark under the Singaporean flag and sa titulong All-Star ng Singapore. Nakakatuwang isipin na yung mga Filipino imports natin ay nagbibigay ng positibong impact sa mga regions na kailangan ng dagdag na lakas sa kanilang mga lineup until makahabol ang kanilang mga players. Tsaka maganda dyan na is nakikita natin na hindi lang naman yung mga regions na yung natutulungan kasi yung growth din talaga ng pinakaliga natin is lumalaki. So at the end of the day, mas gusto natin yung competition na talagang lahat ay darating na sa punto na hindi mo na malalaman kung sino nga ba talagang pinakamalakas, pero sana Pilipinas pa rin. Diba? And ang nakakatuwa dito yung cultural exchange. I wanna say as well na yung mga Filipino imports natin kapag bumabalik dito ay parang may mga natututunan na bago tungkol sa mga ibang bansa at nasi-share nila lahat ng yon sa buong MLBB community. Puntaan na natin ang Key Crush video for our second series. For Singapore, and here again for MSC 2024, making it into the top 4 all the way out from NIP Flash, I have Diablo. How does it feel after a game 5, a best of 5, going the full distance up against Homeboys and taking them down? What were the emotions going through your team's head? Definitely, we felt very happy at the end of the games, out of all the 5 games. And also, during the point where they were leading over us 2-1, to be honest, the first 3 games we were like trying out draws because it's a BO5, it's a marathon. We didn't want it to be a sprint. So during the last 2 games, although they had the lead over us, we thought ourselves we just play our best heroes. And if we lose on our best. If we win on our best, yeah. Very, very humble and a major victory for your team. Now, you have the keys to Homeboys. Are you ready to crush the key? To the Malaysian fans, I'm sorry. I have to crush it, yeah. All right, and to the fans out there for NIP Flash, what do you have to say to them? To Singapore, we finally did it. We are top 4 once again. So hope you guys are proud of us, and we will try our best tomorrow or the next day against SRG. All right, here we go. Time to crush the key. All right, and as the key is getting ready to be crushed, an amazing victory for NIP Flash, our hardest battle in MSC 2024, taking down Homeboys, the team that made it all the way through the wild cards, but stopped right before top 4. You see it right there inside the machine. Diablo, the one to insert it for NIP Flash. One small step for Diablo, one major step
for NIP Flash. As the key is in shambles, we're running lower and lower and lower on teams as we climb up that pedestal. And speaking of the key, there it is. So Diablo, it's your first time crushing a key. How does it feel? It feels great because it's not our key that got crushed. Yeah. Yeah, definitely hold on to your key for as long as you can. You've officially made it into top 4. How does that feel? Honestly, it's my first time going to top 4, so definitely excited, and also it's been one of my dreams in the international stage to go to top 4, and I finally did it right here. Yeah. Well, top 4 hopefully isn't the finish line for you. Who would you like to face in the grand finals? Definitely Liquid Echo, because I want to face off against Sanford. You'd like to crush Liquid Echo's key? Would you be the one to do it? I can't say that. Well, time will tell. We won't spoil that one, but congratulations again, Diablo. NIP Flash, one step closer to the grand finals. We look forward to your future matches. Totoo naman di ba? Parang bukod sa class act na first time maka-top 4 at iba pa, totoo naman na ang saya niya dahil hindi daw susi nila ang crinash sa video na yun. Oo, totoo naman. Tsaka kitang-kita mo yung kilig, parang hindi talaga natatago sa mga players. Parang lahat ng pagod, lahat ng puyat, doon napupunta yung sweet victory na may achievement ka na naman, not just for yourself, but for your countrymen. Yeah, ang tagal na ni Diablo din sa eksena ng MLBB Esports na to hear him say, I can't believe that, ito yung first time sa career niya, umabot siya ng top 4. And for him to say na out of all the players, it's him to say, hey, Singapore, we're in the top 4 again. Parang poetic, sobrang poetic talaga. Yeah, hits diff. Hits kumbaga. Buong ko yung taga-Singapore na sinabi. Ako rin parang lumambot bigla yung parang sana Singaporean ako. And, grabe no, ang hirap hindi maging fan ng NIP Flash after those interviews, after that entire series against Homeboys. And right now, I just have to say for Selangor Red Giants, entering this matchup mukhang mas lalo pang nasolidify yung pagiging Goliath ng Red Giants against the dark horses of our tournament, NIP Flash. Wow. Ilang araw pa bago natin mapapanood yan, pero bukas na po ang PH versus PH. Baka lang nagkakalimutan tayo dito. Kailangan na natin maging mentally prepared doon, kapatid. Grand Finals rematch, mag-iiba yung pag-analysis natin kasi parang nag-a-analyze tayo na sa MPL Philippines tayo. And it's poetic in a way na kasi matagal na natin sinasabi yung Philippine era, PH versus PH. But now, once again, here in MSC, makikita natin na PH versus a team from another region. And it's a perfect way to cap off the fact na yung PH era nag-evolve na. Welcome to the global era of Mobile Legends Bang Bang, where competitors can come from everywhere, but the greatest imports come from the Philippines. Shoutout ulit sa'yo. Kilala mo na kung sino ka. Pero ito na nga yun, guys. Natapos na ang knockout stage day 2. 4 na teams na lamang ang natitira para sa MSC 2024. Bukas, Pilipinas, ay huwag kayong maging absent dahil maglalaban na ang Liquid Echo at Falcons AP Bren sa isang best of 5. Isang serye lang ang papanoorin natin bukas. Muli kami ang inyong naging panelist para sa araw na to. Ako pala si Umi, kasama dito si Renmar, pati na rin si Chantel. And in behalf of our casters and field reporter na si Hans, magbabalik ang MSC 2024.